Honorable Mayor Awe Agustin kan Banwaanin Pamplona asin an sa iyang pamilya nakikisumaro sa maugmang pagselebrar kan pintakasi kan milagrosang patron kan Kabikolan Nuestra Señora de Peña Francia. Pagrukyaw asin magpasalamat kita sa gabos na mga biyaya na sa tong nakamtan. Padagos magitang mga G na sa tamang kan sa tong mahal na ina irayo nanggad kita sa mga peligro asin kalamidad. Sa liwat, si Mayor Awe Agustin kan Pamplona asin an sa iyang pamilya nagpapaabot nin Happy Fiesta.
sa gabos na devotos asin bisita sa kapistahan kan sa tong patron sa Kabikolan, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Diyos marhay na aldaw sa inyong gabos. Ini po si Dr. Marilisa Jimenez Ampuan, kang Mariners Polytechnic Colleges, nakikisumaro asin nagbabati ni maugmang kapistahan kang sa mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Si Honorable Councilor Jude Toto Jokno kan siyudad ni Naga asin an sa iyang pamilya nagpapaabot ng happy fiesta sa gabos na mga bisita asin devotos ni Nuestra Señora de Peña Francia. Maugman niya itong iselebrar ang pintakasi kan sa itong namumutan asin milagrosang patron sa Kabikolan. Sa tuyaman na pasalamatan ang mahal na ina sa mga biyaya na sa itong nakamtan. Agadon man niyato napadagos kitang pandungan kan sa iyang manto nin proteksyon sa anuman na peligro asin katibaadan. Hali kay Honorable City Councilor Toto Jokno asin sa iyang pamilya. Happy Fiesta, Siyudad ni Naga. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! An RMN DWNX Naga Peña Francia Fiesta Coverage 2025. Dara sa indo kan mga minasunod na mga sponsors. City Councilor Gail Abunal Gomez, Chairman kan Committee on Women, Family Relations and Gender Equality. Honorable Corazon Peña Flor, ang matibay asin mahigos na presidente kan Liga ng mga Barangay sa Naga. Honorable Efren Nepomuceno, ang todo baling kapitan kan Barangay San Francisco, Ciudad ni Naga, Mr. Mike Pawig and Dr. Gemma Morano Pawig and family. Honorable Juan Francis Mendoza, anak tibo, asin produktibong kapitan kan Barangay Concepcion Pequeña, Ciudad ni Naga. Dr. Carlo Batalla kan Batalla Cares Philippines. JG Triax Enterprise, Agriculture, Mining, Construction, CEO Proprietor, Retired Police Major General Gil Francis Tria, General Manager Raymond Jean-Francois Tria, Konsehal Aris Macaraig, kan Siyudad ni Naga. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ang aktibong Vice Alcalde kan Banwaan Lagunoy, Camarines Sur, Vice Mayor Jake Remoto, kaiba ang bilog niyang pamilya, nagpapaabot ng Happy Peña Francia Fiesta 2025 sa gabos ng mga taga-partidong area, mga deboto sa siyudad ni Naga, asin bilog ng Bicolandia. Welcome po sa mga deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia. Happy Fiesta! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! This Peña Francia Fiesta coverage is brought to you by the local government unit of San Fernando, Camarines Sur, headed by Municipal Mayor Team Danabar Polgentes and family. Viva la Virgen! Welcome sa mga debotos kan patron kan Bicolandia, Nuestra Señora de Peña Francia. Hali sa lokal na gobyerno kan Minalaba, Camarines Sur. Happy Peña Francia Fiesta! Hali kay Mayor James Lizardo and family. Viva la Virgen! po kamo sa probinsya ng Camarines Sur. Kaiba ang mga konsekwentes kan gabos na banwaan sa Primer Distrito Cancam Sur. Si 1st District Board Member Warren Senyar and family ang nakikisumaro sa kapiestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Hales sa mga taga-Rinconada area, maugmang selebrasyon kan Pintakasi ni Inang Virgen de Peña Francia. Mensahe haliki Provincial Board Member Attorney Shai Noble and family, kan 5th District of Camarines Sur.
Happy Peña Francia Fiesta 2025! Viva la Virgen! Happy Peña Francia Fiesta 2025 sa gabos na bisita na genyo asin sa gabos na mga Bicolano. Welcome po kamo sa Sevilla Skincare and Aesthetics Clinic located at Concepcion Pequeña, Naga City beside S&J Hardware, owned and managed by Attorney JC Jerez from Jerez Family and Sevilla Skincare and Aesthetics Clinic. Maugmang kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Maugmang selebrasyon kan pintakasi kan patron kan Bicolandia, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ang Peña Francia Fiesta 2025 coverage na ini atod sa Indocan Crown Hotel and Restaurant, Elias Angeles Corner, P. Burgos Street, Naga City. Dekada na pong nagseserbi sa syudad ni Naga asin sa mga devotos ni Ina. This Peña Francia Fiesta greetings also sponsored by Bimbo Construction and Supplies, Mr. Bimbo De Leon, Proprietor, located at Enriles Subdivision, Concepcion Pequeña, Naga City. This fiesta coverage is also brought to you by Philworks Construction and Supplies and B Sports. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! Sa kapistahan kasatuyang inang Peña Francia, tigaali mi ang taus-pusong debosyon para sa Reyna Campicolandia. Hibanan nindo ang LYR Deca Homes Naga asin Uma Hotel and Residences sa panoning paglaom, pagkasararo asin bendisyon. Diyos mabalos po sa Indog Gabos. ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! Maugmang aldaw sa Satuya Gabos. Sa liwat na pagsirang kang panibagong aldaw, ini sarong biyaya na dapat ipagpasalamat sa mahal na Diyos. Sa ngaran po kang bilog namong pamilya, kaiba ang mga kababayan ta. Sa banwaan ng Milaor, sakop kang segundo distrito kang Camarines. Kami po nakikisumaro sa selebrasyon asin pagrukyaw sa kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia asin El Divino Rostro. Sa gabos na mga bisita asin dibotos, kami po nagpapaabot ng Happy Fiesta sa Gabos. Viva la Virgen! Viva sa Gabos! Ini po si Anthony Labas Reyes kang Banwaan ng Milaor. Salamat po. Marami mang problemang dumating, Pasko'y maligayang ipagdiwang natin. Kasama mo ang RMN sa pagsalubong, sa pagsilang ng ating Panginoon. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. Sa pagsapit ng Kapaskuhan, ang RMN ay di kaiiwan. Walang sawang maglilingkod at maghahandog sa inyo ng balitang totoo. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. RMN ang kasama mo.
Ang oras ngunyan mga kasama, 20 minutes na, makaagi na po ang oras na alas 8 nin pag-aaga. Mayong baretang palalampason, gabos na isyu tutukaron sa RMN Doble Pasada. Kaibahan ang duwang multi-awarded broadcasters, Ed Ventura asing Grace Inocentes, alas 7:30 sagud alas 9 nin aga sa RMN Naga. Doble ang puwersa, wala tuo ang bantay, duwa-duwa ang ratsada, mayong dulagan sa Doble Pasada. Mga kasama, maraming pag-aga po sa Indugabos. Welcome po rin sa ito yung programa. Una may kinggray sasabihin ko ay. Puyata, magiribalang kita sa programa but pong alas 9 lang ngayon na pag-aaga. Taigwa kita ng Black Time program pagal daw nin Sabado. Sa giraray po at sa ito yung pagpaabot nin good morning and pangungumusta. Pag-welcome sa kadakol-dakol ng mga bisita digdi po sa Naga City, sa mga pilgrims, sa mga devotees, asin sa iba pa po na yaon ngunyan na nakikisumaro sa okasyon kan, selebrasyon kan fiesta sa Naga. Sari-saring mga kababayan ta, mga tauan, yaon ngunyan digdi po sa Naga City. Sa totoo lang, maski amay kasubaago, na traffic na tulos ako, influx kan devotees ngunyan, yaon po dyan sa may Metropolitan Cathedral. Tayaon pa po dyan si Ina, and then mas magiging matao naman po at siya nabanggi, duman na po sa Basilica Minore. Kaya sige, welcome po, and sana si kamawutan ta po na makarani, makapag-atender kan misa, siling ko po ang pinaka sustansya kan kasibutan tang ini, an makatender po nin misa, and kung kakayanon pa po kan schedule ta, maging parte kita kan taunan asin solemning fluvial procession at yan sa Bicol River. Kaya maray na pag-aaga po and welcome po giraray. Kamudig di po sa Naga City, sa paagi po kan mga nakantabay sa tuyingon niya, nakatutok kamo sa 91.1, 1296 sa Birikan kan sa Indong mga radyo. Garo Ed Tolps ngunyan sa mga harong-harong dyan sa Naga, labo-labo na garuan karakana na. May sutanghon na garo Tapos papartneran mo nin ibos ta may tsokolate. Wow, perfect. Yan ang garo traditional na breakfast pagpifiesta. May ibos, may latik, tapos may sutanghon ka o kaya bihon. And then may hot choco. Ay, kompleto na sa imong pamahawan. Kaya sa mga igwanin araw kayo na pamahawan ngunyan, ay naku, nakakaara, nagrayrahay na. Baka lamang mainbitaran kita kung igwang araw kayan dyan. Pero sa mga radyo man may invitation si SM Ed Ventura. Alas 11, bukasan sa iyang palasyo dyan sa may San Felipe. Garo pati ang mga putahe dyan, Ed Tolps. Base duman sa nako akong initial na informasyon, ang imbutido dyan, ining takyag mo ini pakadakula, araw gani. Maano ka sana kayan, mapidasuan ka kayan nin sarong pidaso sana, kasyahan na yan. Tapos igwa siya nin beef caldereta. Suba-suba ka kayan. Pero kayan, igwa siya nin mga pambihirang seafoods. May mga labas na mga sira. Si mga nagkabrakala, pampano, malasugi, lapu-lapu. Mga kabisado ko yan Tapos igwa siya nin lobster, igwa nin sugpo, mga kasama na pag nakakuha ka nin sarong pidaso, boundary na. Iyo baga? Kaya sa mga radyo man di ko malingaw, alas dakol na samsam, may mga samsam pang aasalon, inaasal na ngunyan. Sa ilang inaasal na ngunyan Kaya, yan po ang aram ko yan ang aram kong pwedeng malamuyuan at yan kan mga pagiriba. Malamuyo. Good morning ki Ate Winnie sa mga pagiriba dyan sa Pamilyang Ventura sa may San Felipe. Katong sa Ate Winnie yaon pa dyan sa may Kulgante. Haros taon-taon yaon ako dyan. Pirmi ko talagang assignment dyan sa may Kulgante. Bago pa man ako dyan mag-report, ay basog-basog na ako dyan sa may
ninda, pinag-istaran dyan sa may kulgante. Kaya sa totoo lang, napipitiw? Anong apod nga ni kayan? Iyo baga, garo kaya into bagang grabe ang takot ko na malaom ako sa traffic. Although garo amay pa man, iyo baga, hala ko digdi, pagkataas kang programa, madyan ako sentro. Tamay panahon kayo na naipit akong traffic, Radyo Man Ed. Primero, ito bagang nag-uli muna ako nin pakul. Tapos, naghalingan ako nin pakul mga 10:30. Tangan niya ako ma-cover nin fluvial. Ay ano ka nang di ko nakakabagtas dyan sa may intersection dyan sa may Francia Magsaysay, Liboton area. Intero kitang naipit kang traffic. Tapos si problema ta pa, kung saan mo igigilin na auto, kung saan ka ma-park, yan ang problema. Kaya ang plano ko, irayo-rayo sa sentro, lakawon ko na sa nakon, pwede sa naman lakawon. Kasud ba nga ni, dyan kita nag-park sa may avenue. Pag una mo guest di, inamayan ko di, nakainot ako nin parking dyan sa avenue. Kaya good morning, happy fiesta po sa Tuyaga Boss. Si may mga handaan po dyan, si may mga piglalauman ng mga bisita, yan, si ano yan, Radyo Man Ed, si taon-taon na talaga iguanin arogen na kasibutan. Kaya thank you so much sa mga kababayan ta na interong nagsisibot sa aroganing okasyon digdi po sa Naga City. Harani sa naman ang house ko kay SM Ed. Iyo man agad masarani talaga Ma'am Nana Science. Thank you so much. Maray ka niya, pitan na si Ma'am Nana. Yan, narani talaga, masarani talaga sa imong harong. Kaya thank you so much po maray na aga na lang and happy fiesta giraray digdi po sa Tuya Gabos mga kasama. Sa interong Kabikulan, interong Bikulan may fiesta ngunyan. Napuyat kaya kami. Pag dailagod planado, nangyayari, tamala kasunma, pagkatapos kan coverage, nagapon-apon baga si parada. Laog tulos kami dyan sa iWest, tamala, garo exclusive mi alas 4 pasana, nagkakanta na si Radyo Man Paulo. Tapos iraon si mga Radyo Man, si mga available kasuudma, yaon si Radyo Man Manny, si Radyo Man Kevin, isa pa to, si Kapitan Paul Santos, si Radyo Man Mike, and nakahabol si SM unami nga ni day na makakahabol, nakahabol duman, maski sibot-sibot sa preparasyon, nakahabol duman. An makonsuelo, si Raquel pala niya, on si Raquel Manhon, an makonsuelo, ta nagsurwain kami bago mag alas 12, duman sa E-West. Tapos nagpatudaw kay Radyo Man Paul, ta si auto ko nga niya, on duman sa Avenue. Ano daw to nagka-receive na, ano nga, gusto pa nindo maghapit ni bistro. Ay, madya na nga niya ako, ta kayang-kaya kami yan. Hapitan ming bistro. Ito talaga bagang literal na nakibayli lang kami. Paglaog mi sa bistro, paano nin tao? Mayong matukawan eh. Pero nagbabarayli sa dance floor, pakalaog ming iyan, dumanan mi sa dance floor. Napundo lang kami, kan mag-announce na si singer na. O magpunas-punas na muna ngayon kamot. But sabihin, paingalo na muna. O pakatawas baga, luwas girari kami, uli na kami. Tamang-tamang nakibayli lang dyan sa Bistro Roberto mga kasama. Ed Ventura asing Grace Inocentes. Doble pasada. Dua kita nin live report ngunyan. Radyo Man Report. Nasa linya sa Radyo Man Paulo pa. Para Radyo Man Pau, good morning. Via Zoom. Mga nagkasabay. Ang total location, tigtimis po sa gate kang Hawasan, Oray na Del Bico Landing, kang Arlene Opeña, Francia. Tigtiyat sa kalabahan kang Palatas Road. At the same time, nanonotaran man niya to ang kadakulon. Kadakulon ng mga peregrinos, kadakulon ng mga devotos nag-rorosok digdi sa Peña, Francia, Basilica Minore, nanganing pagbisita sa imahe kang Nuestra Señora de Peña, Francia. Mga hati pa sa manlaylay na parte kang Bicol, including provinces of Albay, mga taga-Ligaw, mga taga-Saraga, Rayao na dikita Radyo Man na Grace, dikita sa tuyang area, na pinampong ini, sarado na tabi Radyo Man na Grace, kaya dikita basta-basta nakapenetrate. Radyo Man Paul, linawon talang, yung kalabaan na yan kan Balatas Road, sarado na yan sa mga bihikulo, tama?
sabi radyo man na So pigtutugutan na lang diyan, ano na lang, ang mga tao pwede maglakaw-lakaw pero agwa pa bagang auto sa likodan mo, ano yan? Mga VIP car? Nalaom, sa mga nalaom na nakapark before pa na mag-impose kay itong closure. At the same time, yun sa mga lunadan manigbi, kang mga personahe kang PPG at iba pang mga pagkasabing na mga persona na ikuning katugdan aruhan dyan pagkabot pagtabas sa imahe kang MTV North Process West Procedure de Peña Francia. Sabi pa siya man na way, pabot ang impormasyon na ini sa mga nag-aantabay na pasiring pa sa Basilica Menores, especially sa mga nag-aantabay sa tayo ng mga auto biyahe dito sa Ciudad Dinaga. Igwatabik ng pagtalaan na nagkapir ang schedule para sa nobena o niya na pagkaldaw ng Sabado, ikasyam na ikasyam na aldaw sa nobenaryo para sa Kamawan sa Nuestra Señora de Peña Francia. Kasubagong 5:30 in the morning, kasubagong 6 o'clock in the morning, kasubagong alas 7, kasubagong sa Huanchan, alas 9. And igwa pang 10:30, sabi radyo man na Grace, igwa pang alas 11, igwa ng imposition of the month nobena, 11:50, at igwa pa ng 12:15 na nobena, sabi radyo man na Grace, adik niyo sa Basilica Menores ang Our Lady of Peña Francia. Radyo man Pao, so kumusta ang tao dyan sa imong area? Pigiling ko kadakol na di. Ano huna ko daw an influx kan mga devotees ngunyan. Yaon pa sa Metropolitan Cathedral, tayon pa baga duman si Ina. At yan palang ipupuli girari dyan sa Basilica. So base sa imong report, gulpi na palan ang mga nagdyan, nag-attender. Ano ang schedule kan misa dyan? Hourly na? Or pero katong pig-mention mong schedule kan novenaryo, ano ang schedule kan misa? Isa Pontifical Feast Day Mass 6:30 in the evening at siya sabi radyo man na Grace. Hindi ko pa ning alas 8 ng Pampanggi, nobena mas ini sabi radyo man na. Pero ano ngunyan na aldaw, Mayo na nin misa pigtalaan diyan. Tabi radyo man Pao. Ito na lang na Pontifical Mass na talaan po diyan pagkatapos kan gigibon ng fluvial procession, tama? Yes, sabi radyo man na GI. Mayo ng ibang regular na misa na pag-schedule din sa Basilica, kundi puro nobena masis sabi radyo man na Grace para sa ikasyam na aldaw nga ni kang nobena. Kunya na bispera kang Peña Francia. Okay, and na-mention mo kasubago na talagang sari-saring mga kababayan ta, anyaon dyan na nakikisumaro as in partikan kamautan ninda na maging partikan okasyon na ini sa Fiesta Digdi sa Naga. And kumbaga tabi radyo man na Pao, pag yaong ka digdi sa Naga, pag-araw kaning panahon, talagang sisiguradoon mo makasungko ka dyan sa simbahan, kung igwanin misa, makatender ka nin misa. Yes, radyo man na Grace. Tiring man sa Pegabiso, kang Our Lady of Peña Francia, Minor Basilica and National Shrine, sa mga schedules kayo ng mga aktibidades religyosa dito sa Basilica Menores. And then at the same time, ining mga motor, palaaw dito sa Basilica Menores, pati rin sa Prusol ng San Felipe asin na Kararayan, ay gwa, tabi radyo man na dyan kapag na notaran na nagmumotor digdi. Pero ito mga darakulang lunadan, araw kang mga four-wheel vehicles, nakastanbay na sa tabi radyo man na Grace. Dahil gayo, ito na notaran digdi na nag-aagis. So, buot sabihin pa, kung naarugin ang kamugtakan dyan, kumusta? Paglaog mo dyan, tabi radyo man Pao, kaning kalabaan kan Magsaysay, Magsaysay Avenue, kumusta ang tinampo dyan? Sabi radyo man na GI, sarado na digdi. Balatas ini sabi. Balatas, an Balatas Road ang sarado, pero ining kalabaan kan Magsaysay, kumusta ang traffic dyan? Bago ka makalog baga sa Balatas Road, maagi kanin Magsaysay. Kung nakaagi kanin Magsaysay, nakaagi ka ngunyan, dai? Hindi ako nakaagi Magsaysay ngunyan, tabi radyo man na GI. Tagaro halika ng halikang Kararayan. So, kung anuan kamugtakan kan Magsaysayan, i-check ta aratsan tabi radyo man Pao. Sige, nalagot sabi radyo man na GI.
pwede man ining nga imo maray pang lakaw-lakaw kita tabi radyo man na GI. Ano ko lang, ibabaliktad ko lang ang camera. Ano? Sige na. So pig, ano mo dyan, Radyo Man Pao, mayo pa dyan si pig text ko sa imo? Payo tabi radyo man na GI, sarado ang rayon digdi, ang puwersa kang Coast Guard auxiliary, sarado okay. digdi sa landingan, nina, ano? And then, lakaw-lakawon ta daw ini, kalabaan kang barangay o kang Balatas road, ano? Kung hain na hiling sa ano. Dai, bako, badali lang Pao, bago ka maglakaw-lakaw, i-check mo daw dyan sa laog, dai nagpapalog sa simbahan, baka yaon siya sa laog ng simbahan, dumanda sa may, anuwanin mga kandila. Nakalaog ka duman, tabaka naghahalat ito, nakalaog ka duman, dai. Dahil patabi radyo man na GI. Bago ka magduman sa ano to, magduman ka, itong booth na pig sabi ko sa imo, an sabi sa kuya, garo duman sa may haranida sa anuan ng kandila. Ano itong pigsusuluan ng kandila. Paki-check daw tabi radyo man Pao, tabaka naghahalat duman. Anyway, pagkatapos kang programa ko, mahapit man ako dyan. Okay, tabi radyo man na GI. Entering, digbiyo sa Basilica Minore. Talagang kadakol mga paratyenda dyan, no? Sari-sari, yung bagay, yung kanaki pa ko, gusto ko yung nagayo yung cotton candy baga. Pag di ko kan binabakal na Radyo Man Pao, naglulupa saya ko kayan. Yan. Masiram kaya ang cotton candy, nakaka-addict para sa rong bakaki, dawa kita, aminado man kita kayan, na addicting man talaga at mga panahon itong cotton candy, lalo na kung isip mo na fiesta, it's a special day, agaro deserve mo man na magkaigwan ng cotton candy, or ano man na pagkakanapig papabakal na usually nahihiling mo lang pagpipiesta tabi radyo man na Grace, lalo na fiesta nina. Iyo man ang gado, dyan sa pig lalakaw-lakawan mo, palaog dyan sa may Basilica Shrine, mana talagang nag-aaging bihikulo, anas na lang yan si mga pedestrian, si mga tao radyo man Paulo, na naglalaog dyan sa may simbahan ngunyan kan Peña Francia. Yes, radyo man na GI. And preparado naman ang altar, nagigibuon at dyan sa may luwas. Aram mo, Radyo Man Pao, yung mga naghahalat iyan dyan, talagang hanggang at yan na yan na gigibon na misa. Ang iba dyan, aram mo, nagbabalo niya ng kakanon. Dahil na yan dyan nagtutukol, lalo na dyan sa may tukawan na yan, maririsa mo yan, may mga daradara yan na kakanon na dyan na sila nagkakakan-kakan, kaibanan si mga kafamilya ninda. Oo, tabi radyo man na GI. And especially, tabi, sa mga pilgrims, subanggi paraya undigdi sa kalabaan kang Balatas, may mga tent na tabi radyo man na GI. And libat sa inda, sa lunada na mismo, excuse me, sa lunada na mismo tuturob kasubanggi. Nahiling na tabi radyo man GI, ang kang Kulay-ulay na muna kung saan pwedeng makulay dyan, ngarig alimbawa at yan, pwede ka magbalik na lang kung ma-check mo muna kung saan pwede magtaram and kung ano-ano pwede tang pag-urulayan. Makipag-coordinate ka muna and then kung in kaso igwanin mataram dyan, ilog ka na lang giraray. Tabaka kung mabigla kan pag-abot mo dyan, di ipapreparado. Kung sa'yo pati kung sa'yo pwede makaulay dyan. Ano yan? Parang first aid station? Ayun, garo first aid station ini. Igwa na kita kinakauli radyo man dyan. Approach kita. Pero, yaw na? Yan, sige, may ano dyan, first aid station na yaon dyan mismo sa may Bukana Kananukan, Peña Francia, dyan sa may ano to? Yan, dyan ka talaga sa may tent na yan, yan may alagang ano to? Unilab yaon da dyan tabi Radyo Man Pao. Yan, may may makakaulay ka dyan? Buwan na tabi Radyo Man. Sige. Dali lang. May big sige. Luya na. Madam, dito tayo, madam. Ayan. Si Radyo Man na Grace and Radyo Man na Radyo Man Grace lang po. Sinong ating makakausap ngayon, Radyo Man? Okay. Ano po pangalan niyo na, ma'am? Ako po si Claire Papa. Ako po yung co-head ng Corporate Planning Group at Social Partnership ng Unilab. Ako po si Radyo Paulo Papa ng RMN. Baka... Kumusta po kayo, madam?
Mabuti naman po at mula sa akin hanggang sa mga team members po sa Unilab, kami po ay masaya at bahagi kami ng pasyon ngayong araw na ito. Bago ipasa po yung linya ni Grace Radyo Man Grace. Ay, hello ma'am. Ma'am Claire. Ma'am Claire, good morning. Okay, magandang umaga. Opo. Good morning Good sa inyong morning. lahat. Tama ma'am yung napakinggan ko, ma'am. Opo, tama ma'am yung napakinggan ko, Claire Papa. Opo. Uy, alam mo yung kasama namin na kaharap mo ngayon, ang pangalan niya ay Paulo Papa. So malamang Paulo po magkamag-anak ko kayo. Ang color ni magkaiba. Opo. Opo, Ma'am Claire, sige po ba? Ano ba itong participation ngayon ng Unilab dito po sa ating Peña Francia celebration dito po sa Naga City? Nakita ko po may tent ho kayo diyan. At first aid station po ba? Ano ang tulong na maibibigay nito sa ating mga kababayan ngayon dito po sa Naga City? Opo, kami po ay naririto upang makiisa sa ating mga kababayan dito sa Naga. Kami po sa Unilab ay may tinatawag na programang Alagang Unilab. Mm-hmm. Ang Alagang Unilab po ay maraming klase ng initiative. Pero ngayong araw na ito, isang mahalagang initiative na ginagawa namin sa ilalim ng Alagang Unilab ay yung pagbibigay ng mga libreng serbisyo sa aming first aid booth. Sa mga panahon po kasi na katulad nito, na may malaki tayong pasyon sa simbahan, marami po tayong mga deboto na dumarating magmula sa malapit hanggang sa malalayong lugar. At pangkaraniwan po na nagkakaroon ng mga pasyente na tumataas ang blood pressure, masakit ang ulo, nahihilo. Yan po yung mga common na nararamdaman ng ating mga pasyente. Diyan po kami pumapasok. Kasi nagbibigay po kami ng serbisyo at meron din po tayong mga doktor para masuri ng maayos yung pasyente. Uy, napakaganda ma'am ng serbisyong ito na ibinibigay po ng Unilab. So ibig sabihin po, maliban doon sa ating may mga nurses ba, may mga doctor na pwede ho mag-assist sa mga kababayan namin na malamang kung hindi makaya yung weather natin, di po ba ang init-init kagaya ng nangyari po kahapon sa parade. Ang daming mga participants ang nahimatay dahil nga po sa sobrang init ng panahon. So doon po papasok ngayon ang ating Alagang Unilab? Opo, ma'am. Meron po tayong mga doktor at may mga nurses po tayo na handang tumulong para sa mga pasyente natin. Uy, so ito po ba ma'am ay hanggang ngayon, ano po ba yung schedule? Hanggang kailan po ba yung grupo nyo dyan sa Basilica? Hanggang mamayang gabi po ay naririto kami. Tapos bukas po uli kami dito sa simbahan. Bukas na, magmula umaga. Opo. So sige ma'am, your invitation po sa ating mga kababayan. Alam ko po na visible naman yung inyo pong tent at sa tingin ko po malaking tulong po ito sa aming mga kababayan ngayon dito po sa Naga City. Go ahead po Ma'am Claire Papas, yung invitation nyo po para sa ating mga kababayan na pwede po nilang ma-avail ang serbisyo po ng Unilab. Salamat po Ma'am Grace. Para sa ating mga kababayan, sa ating mga deboto, isang paalala lamang po, bago po tayo pumunta sa simbahan, kung meron tayong mga maintenance na gamot, huwag po tayong makakalimot na uminom para sa ating mga kababaihan, na yung iba sa kanila ay nagdadalang tao, kung may mga dalang bata. Paalala lang po, kasi mainit sa loob ng simbahan, kaya kung di na kailangan magdala kayo ng pamaypay o yung inyong mga mini electric fan, dalhin po ninyo. Sa panahon po na kayo'y sasamaan ng katawan, nandito lang po ang Alagang Unilab First Aid Booth na po pwede niyo pupuntahan. May doktor po tayo at may mga nurses po tayo para mag-assist po sa inyo. Huwag din po natin kakalimutan kumain at saka uminom kasi ang hydration ay very important po, lalo na ngayong mainit. Yes, ma'am. Maraming salamat, Ma'am Claire Papa, sa inyo pong napakagandang serbisyo ngayong fiesta dito po sa Naga City. Alam ko po na marami tayong matutulungan dahil po sa Alagang Unilab. Maraming salamat po at happy fiesta, ma'am. Happy fiesta po mula sa amin sa Unilab. Thank you so much, Radyoman Pau. Sabi, Radyoman na Grace, si Ma'am Claire Papa, ang natutuyang nakaulay ko niya na pagkaaga, alay sa sarong first aid station,
preparado tanganing magtaon ng asistensya. Ara mo na Sa dyan, tuyang Pao, nahiling mo to kasud ma, nakadakol-dakol hinimatay, ninulikan, sobrang init, tapos ara mo, mostly pati baga mga majoret, nagbabayli ka ito, tapos nagpapaikot-ikot kaya baga sinda. Pero ako duman nahiling na talagang garo pinipirit niyang tapuson si competition, duman na baga sa exit area, natutumba si mga participants. sabi radyo man na Grace, makairak-irak to kamugtak kaninda, payo pati ang nagtatama sa semento, sa tinampo mismo. Mapuwera duman sa side ng mga exposed na mga legs, tapos braso, na magano nagkakaigwa maning runga, dahil nga sa impact kapagkakagpay ng mga lawas. So, pero magayon igwa kita nin araw kani mga first aid station na talaga yupoan kay puhan dahil pag gulpi baga ang tao talagang di malilikayan si mga maluluyan resistensya sila kaya na makikater kan grupo ni Mama Claire. Pero medyo man na GI, and then nagpagirumdum, dapat maprepreskuhan lang, tubig, pamaypay, mainit na daan sa laog ng Our Lady of Peña Francia Basilica Menore mismo, sabi radyo man na Grace. And then ngunyan, bago pa kita sigin punas siyempre ang tutuyang gaanot, nagpupurulos ng impero, radyo man na Grace. Talaga sa tutuyang mga bisita, especially sinda Madam Claire, dahil tiginda init, makaserbi lang. And then, pumano naman ninda, pero panata naman ninda, para sa malay na radyo man na siya. Okay. So, sige Radyoman Pao. So yan, sabi radyo man na Grace, sa tuyang dagdag na report, gikan sa luwas, sa Basilica Grounds, Radyoman Paulo Papatatak, Arimen. Ariko. Radyoman Report. Nakalaog si Arayko pangyayari. Beno, thank you so much Radyoman Pao kan sa imong dagdag na report. Oras nga itong gawala kita nin 14 minutes na lang. Alas 9 nin pag-aaga. Radyoman Ed, mabalik pa kita chance sa ito yung programa. Patapos na haros ang programa ta. Pagkaliis lang po kan mga hanap buhay. Hey, this is Maha. For me, ang keratin dapat may plus. Sunflower oil plus rosemary oil sa Keratin Plus Gold with regular use. Ang ganda-ganda natin. Ang keratin na may plus. Keratin Plus. Ang keratin na may plus. Donnie Pangilinan here. Every day is a new adventure. That's why I armor up with Biogenic alcohol. So I can get in the game. Savor the moment. Food's here, guys! And feel the vibe. Best concert ever! All while staying protected. Armor for adventure with Biogenic. Isopropyl alcohol is the generic name of Biogenic. If symptoms persist, consult your doctor. Donnie Pangilinan here. Remember to armor up for adventure with Biogenic. Isopropyl alcohol is the generic name of Biogenic. If symptoms persist, consult your doctor. Armor up for adventure with Biogenic. Gusto mo bang makakuha ng malaking kwarta? ACS Kwarta Extravaganza. ACS Kwarta Extravaganza. ACS Kwarta Extravaganza. ACS Kwarta Extravaganza. Muling magbabalik ngayong Setyembre. Baka ikaw na ang swerteng manalo sa ACS Kwarta Extravaganza 2025. ACS Kwarta Extravaganza. Abangan! Promo period is from August 24, 2025 to December 20, 2025 for DOH FDA CCHUHSRR permit number 0137 series of 2025. Ang saindong pangiturugan na mag-star sa Europa magkakatotoo na through World Connect Student Visa Pathway to Malta or Spain. Study 2 to 3 times a week only. You are allowed to work while studying. Lessons are taught in English and a chance to become a resident of Malta or Spain. Visit World Connect Naga, 2nd floor Avenue Square, Magsaysay Avenue, Naga City. Text or call 0998-865-2746. World Connect is a Bicolano-owned company with 13 branches nationwide, celebrating 19 years of service to the Filipino. We are not a recruitment agency. We are World Connect, your visa to a better future. World Connect. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protect
before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Daipalagpason ang baretang agraryo kan Department of Agrarian Reform. Ang sindong kadagaan, ang sindong futuro, ang samuyang focus. Sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Dibilang sa kape asin baretang agraryo kada Biyernes alas 11:30 nin pagkaaga sa RMN stations nationwide. Madadalan man ini sa Facebook as in YouTube Live kan RMN Stations as in Signal TV Channel 309. Para sa iba pang updates, i-like, follow, and share ang official DAR Facebook, Instagram, and YouTube accounts na at DARGovPH Official sa Twitter, Viber o kaya man magpasiring sa official DAR website na www.dar.gov.ph.com. Dara sa Indo, kan Department of Agrarian Reform. Samphon Plus Gold. Ako si Morito na namamaga ang aking atay. Sa loob ng 2 linggo na paggamit ko ng Santon Plus Gold, nawala ang pamamaga sa aking atay. Maraming salamat sa Santon Plus Gold. Samphon Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Samphon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. An Embers Cafe and Restaurant nagpapaabot ng Happy Fiesta sa gabos na mga Bicolano asin devotos kan mahal asin namumutan na patron kan Kabikulan, Nuestra Señora de Peña Francia. Hagadon yato na padagos kitang protehiran kontra sa anuman na mga katibaadan. Maugmang kapiestahan, Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro, hali sa Embers Cafe and Restaurant. Sangaran kang lokal na gobyerno kang Banwaan kang Libmanan asin kang bilog kong pamilya. Ini po si Mayor Son Marpil nagpapaabot ng maugmang kapiestahan. Nuestra Señora de Peña Francia asin El Divino Rostro. Welcome sa gabos na bisita. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! As we celebrate the feast of Our Lady of Peña Francia, we join the Bicolano community in honoring Ina with gratitude and devotion. May this season bring blessings, unity, and continued strength to our region. From the family of Miss Grace De Leon of Philworks Construction, Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ang bulan ng Setyembre, bulan ng pag-asa para sa tuya sa Kabikulan. Yun ang panahon na ang satuyang ina, ang Virgen de Peña Francia, nagpapagirumdum na ano man na rimalaso dahil kita papabayaan. Magsabaha, magsabagyo, magsalinog, yaon siya, nasa likod ta, mataon yung proteksyon sa tuya gabos. Ang kaugmahan ta, pagsalakon ta sa tuyang pagtubod, sa tuyang magurang, sa tuyang ina, sa Peña Francia, asin duman sa Divino Rostro. Sa tuyag na pagkaselebrar. Lugod, ang pagtripon tangon yan, maging maugma, asin mayong marahin na mangyari. Pinapaabot mi, kan pamilya kan Rocco, kan Avila, kan Florendo, asin sa mga bilog ming pamilya na kasararo sa Samoya, ang maliputok na maray na pag-greet, pagpaabot ng Happy Peña Francia sa tuyang mga residentes, sa tuyang mga kaiba sa probinsya, sa tuyang mga kaiba sa Bicolandia, asin sa gabos ng mga Pilipino na nagsaselebrar din sa tuyang. Ilan po yan, Happy Fiesta Kirari sa gabos. Baratong presyo kan gasolina ba ang hanap mo? Mabayad ka ba kan sa imong bill sa kuryente, internet, government offices, load sa cellphone? Saro lang ang dudumanan sa pili. Fuel Booster, nasa Diversion Road, Barangay La Purisima. Barato talaga ang gasolina. Safe and secured pa ang mga online transactions. Bukas naman ang Fuel Booster sa Santo Domingo, Bula, Camarines Sur.
Kung magpasyar ka man sa Legazpi City, tumanan ang pamosong kakanan na Golden Steak Sizzlers na nasa Lacandula Drive, corner Peñaranda Street, Legazpi City. Maugmang kapestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Ale, kay Attorney Felix Brazil, ang sa iyang esposa na si Kathy, asin mabuot na aki na si Niña May. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! Sa kapistahan kasatuyang inang Peña Francia, tiga-alim mi ang taus-pusong debosyon para sa Reyna Campicolandia. Kibana nindo ang LYR Deca Homes Naga, asin Uma Hotel and Residences sa panahon ng paglaom, pagkasararo asin bendisyon. Diyos mabalis po sa Indog Gabos. ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva Patrona Canticulandia! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! Ang selebrasyon kan Peña Francia Fiesta simbolo kan pagkakasararo, hararom na pagtubod asin pusog na debosyon sa satoy mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Sa panahon na inidawa ano panistado sa buhay, dakon na mga kaymanwa niya tuan kay bahantang nakikisumaro para ipagrukyaw ang selebrasyon kan Peña Francia Fiesta. Sarong mensahe, hali sa negosyanteng si Simon D. asin kanan Jana Trading. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Si Honorable Mayor Awe Agustin kan Banwaanin Pamplona asin an sa iyang pamilya nakikisumaro sa maugmang pagselebrar kan pintakasi kan milagrosang patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peña Francia. Pagrukyaw asin magpasalamat kita sa gabos na mga biyaya na sa tung nakamtan. Padagos man kitang mga G na sa tamang kan sa tung mahal na ina, irayo nanggad kita sa mga peligro asin kalabidad. Sa liwat, si Mayor Awe Agustin kan Pamplona asin an sa iyang pamilya nagpapaabot nin Happy Fiesta sa gabos na devotos asin bisita sa kapestahan kan sa tong patron sa Kabikolan, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Roofing, hardware, electrical, and bathroom fixtures. We've got it all. Tiles, paints, tools, and plumbing accessories. We've got it all. From doors to walls and windows, your home furnishings. We've got it all. At Olivan Home Depot, your home. Your home, your style. Come and visit our new location behind Sea Oil Gas Station, Magsaysay Avenue, Naga City. Can your car turn heads? Mine can. Got a little help? From Sebros. Sebros has custom body kits that'll show off the curves. Yeah. Accessories that'll boost your car's looks. That's hot. That's hot. And sound setup that will blow you away. So if you want to make your car turn heads, turn to the one who has your needs. Sebros, genuine auto parts and accessories. Car alarms, car tint, sound setup, roof racks, bull bars, and more. All the accessories you need at low prices others can't give. Sebros, genuine auto parts and accessories. Diversion Road, Naga City, just beside Polo Grill. Sebros, car care that shows.
Cbros accepts all major credit cards. Yes, good morning. Good morning sa management kan Cbros Naga. Makuka po dyan sa Diversion Road, Barangay kan Triangulo, Naga City. Pwede mo-contact sa CP number 0927-510-9699. Sa auto supply ninda, 0977-6459976. Mga kasama, tano po tayo rekomendado mi ang Cbros. Sa Cbros, kompletong-kompleto na. May na po kitang hanapon pang iba. May mahiwas, malipot a customer lounge na habang nagalat-alat ka mo, automatic patan kape, unlimited pa. Asin sa Cbros, hands-on si Sir Jimmy, mahiling man po dito dyan, katsika-tsik ang mga kliyente po nila. Tadaw anong kabat kang problema ka na auto nindo, pagyaon na po Sir Jimmy, mga kasama, sigurado po magiging ayos na ayos. Ang mga angels po dyan, iguanin tablet, record ka po sa mga services na piga-avail ta para na-ready man kita kang taong maintenance ka sa tuya pong auto. Mga kasama, magalang sa pag-assist sa may waso na parking space kan Cbros Naga. Kaya ano pa pong pinigalat nindo, tara na sa Cbros Naga. Good morning kay Sir Chris Cabral and Mr. Jimmy Adayo. Happy Fiesta! And siriman happy Fiesta po palan kay Ma'am Mavic and kay Sir Donald Olivan. Uturong tagiraray sa announcement kan Olivan Home Depot, mga kasama. An Olivan Home Depot, yan Monday to Friday 8 to 6 p.m., Saturday to Sunday 8 to 5 p.m. Pero ngunyan, mga kasama, sarado po sinda ngunyan na aldaw sa good sa aga. Mabukas sinda sa Lunes, fet sa 22 kan bulan na Setyembre. Kaya sa gabos, dahil na muna magbarakal-bakal dyan, tamayo po sarado ang Olivan Home Depot, mabukas sinda sa Lunes na po, September 22. Bueno, mga kasama, kita ko niyan mapaaram na sa ngaran kan mga pagiriba, sa mga naging katuwang tas pagpaabotin mga report. Sa lado technical sa Radyo Man Ed Tulpo Espiritu, sa ngaran po ni Radyo Man Ed, ako po sa Radyo Man GI, Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. Magmang selebrasyon kan Peña Francia Fiesta 2025. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Mensahe alis sa pamilya Mabolo ang Banwaan ng San Fernando. Mayormenteng nakikisumaro sa kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, si San Fernando Camarines Sur, Municipal Councilor Nono Mabolo and family. Viva la Virgen! Sa kafiestahan kan patrona kan Kabikulan, Nuestra Señora de Peña Francia, an ina kan satong kagurangnan na si Jesu Kristo, asin sa tuya man na ina, igutang ipangadji, nalugod malampasanta ang mga problema asin mga kadifisilan nangunyan sa tuyang inaatubang. Tawan man lugod kita ning kusog ning buot na sabaton ang mga ini sa tabang kan Ama asin kan Aki asin Espiritu Santo sa paagi ni Nuestra Señora de Peña Francia. Amen. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ini po ang sendong lingkod, Gabi Bordado, Vice Alcalde kang Siyudad ning Naga, ang puso kan Kabikulan. An RMN DWNX Naga Peña Francia Fiesta Coverage 2025. Dara sa indo kan mga minasunod na mga sponsors. City Councilor Gail Abunal Gomez, Chairman kan Committee on Women, Family Relations and Gender Equality. Honorable Corazon Peña Flor, ang matibay asin mahigos na presidente kan Liga ng mga Barangay sa Naga. Honorable Efren Nepomuceno, ang todo baling kapitan kan Barangay San Francisco, Ciudad ni Naga, Mr. Mike Pawig and Dr. Gemma Morano Pawig and family. Honorable Juan Francis Mendoza, ang aktibo asin produktibong kapitan kan Barangay Concepcion Pequeña, Ciudad ni Naga. Dr. Carlo Batalla kan Batalla Cares Philippines. JG Triax Enterprise, Agriculture, Mining, Construction, CEO Proprietor, Retired Police Major General Gil Francis Tria, General Manager Raymond Jean-Francois Tria, Konsehal Aris Macaraig, kan Siyudad ni Naga. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!
An Embers Cafe and Restaurant nagpapaabot ding Happy Fiesta sa gabos na mga Bicolano asin devotos kan mahal asin namumutan na patron kan Kabikulan, Nuestra Señora de Peña Francia. Hagadon yato na padagos kitang protehiran kontra sa anuman na mga katibaadan. Maugmang kapiyastahan, Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro, hali sa Embers Cafe and Restaurant. Diyos marhay na aldaw sa inyong gabos. Ini po si Dr. Marilisa Jimenez Ampuan, kang Mariners Polytechnic Colleges, nakikisumaro asin nagbabati ni maugmang kapistahan kang sa mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Naikot ko na ang buong bayan, kung saan-saan na ang napuntahan. Naghahanap ng kasama, nandito ka na pala. Pinakikinggan kita, nakikipagkwentuhan pa kung meron mang problema. Sa iyo rin ang punta, kay sarap na kapag kasama mo ang RMN. Kay sarap na kapag kasama mo ang RMN, ang kasama mo. Dito na lagi ako, nakatutok lamang sa'yo kung meron mang problema. Sa iyo rin ang punta, kay sarap pala kapag kasama mo ang RMN. Kay sarap pala kapag kasama mo ang RMN, ang kasama mo. RMN, ang kasama mo. May boses! Kita! Magdangog ang tamayanan, ang programa kan masa, mga Bicolano, asin kan ordinaryong Pilipino. May boses kita! Urulay na imbwento ang mga ideya, alik sa mga hobenes, kaisipan kan mga kababaihan, manlain-lain na sektor asin kooperatiba. May boses kita! Mga istorya asin pagbuyagyag kan mga bagay na siyertong mataong inspirasyon sa lambang saro. May boses kita! Programa na may ubetong madangog, ang kaisipan asin nasasabuot kan gabos. Kamali ang mga personalidad na maambag kan sa indang eksperyensya na mapapusog kan sa
tuyang sadiri asin pagtubod niyato sa mahal na Dios. Mataong adal asin magiging basihan kan mga masunod na lakdang sa satong padagos na pagbuhay-buhay. May boses kita. Mananangog kada aldaw ning Sabado sa oras na alas 9 hasta alas 10 ning pagkaaga. Maaantabayanan sa DWNX FM 91.1 asin DWNX AM 1296. May boses kita. Sarong programa sa radyo, makakaibahan si kasamang Abang Mapolo asin ang bistadong abogada kan masa Attorney Miles Rakid Arroyo. May boses kita! Diyos, marhay na aga sa indong liwat mga tugang, ini si Abang Mabulo, ang sa indong lingkod. Sa programang May Boses Kita, supposed to be, kamakaiba ng tangon yan, si Atty. Miles Rakid Arroyo. Aron po kay Indo, amay ako nagpanaga. As in, alas 8:30, sabi ko, ma-shortcut na ako, tabaka niya ako, grading traffic. Digdi sa may sentro, taali po ko yan sa may Concepcion. Makonsilo po ta. So sa kuyang shortcut, gano'n na parayo, nakabot ako digdi sa Binalabak. Kaya ngaling dahil kita maabala sa tuyang programa, patibihan sa kuyang technician, si Ed Tulfo Espiritu, na ipigkunin kita, maski nagbibiyahe pa. Kaya kung medyo po may putol-putol kita sa boses, tangon yan, traveling po kita, digdi sa Binalabak, ma-shortcut digdi sa Milaor. Agaro na parayo lugod, nagparaikot po ako. Nagparaikot po ako, nahuri kita digdi sa tuyang programa. Pero kung ano kita masayang sa tuyang oras, ganyan po, maski nagbibiyahe kita, nagpaabot kita nin pangungumusta sa gabos ng mga devotos kina. Sa ngayon pong aldaw, ayo ang kapiestahan ni sa tuyang Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya at siya na hapon, mapo na po sa tuyang fluvial procession. Sarong simana po, since na ilipata si mahal na ina, halig duman sa iyang basilika, pasiring po dyan sa katedral. Sarong simana na po, kang Biyernes o dyan Sabado, naghahanda po ang gabos. Ihiling kang papadumanan, digdi sa tuyang traslasyon. Ibibiyahe po liwat ang sa tuyang mahal na ina, pasiring digdi sa iyang dating istaran diyan po sa Basilika. Sa katunayan po baka kaya si ina, yaon siya diyan nag-i-star sa iyang dambana sa shrine, Peña Francia Shrine, na kan panahon po da sa na simbahan iyan, kaya ang mga tao nganing pagdagsakan mga deboto sa pagnonovena, dinadara siya diyan sa tuyang katedral, tayo po ang pinakadakula, ipobagan simbahan ka sa tuyang arsobispo. Lilipat sa diyan, nga ni ang siyam na aldaw na novena, dakol po ang nakaka-attender, as in mga devotos all over the Bicol region and the Philippines, nakaka-attender po. Kaya pagkatapos kang novena, dadarhon sa liwat. Pero ipo ang naiiba, diretso siya digdi sa tuyang sa iyang istaran, digdi sa shrine, pero pinapaagi po sa salog. Ini po ang naiibang maray na may fluvial procession sa pagsagwan kang mga devotos na kadakol po na agyan nga ni ko naghahanda na sa indang mga baruto na ibibiyahe, pasiring po sa salog kang Bicol River na ngunyan po sa tuyang pigahandaan. Kadakol na maray na mga baruto na kadakol iba-ibang mga kolor. Makulor na maray po ang pagsagwan ni Parakisin Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya po, naugma kita sa aldaw na ini na i-welcome at pasalamatan sa gabos ng mga devoto na nagiging party po kaning sa tuyang kapiestahan. Medyo po padakol po baga sa tuyang mga tao, kadakol na maray ng mga traffic, kadakol na maray ni nagraralakaw. Kaya po sa tuyang isilibrar, pasalamatan ang sa tuyang malayana, Nuestra Señora de Peña Francia. Tinuri po tinatauan kita nin maray na panahon, tinatauan kita nin maray na buhay, maray na salud, para po
katuyang isilibrar ining liwat taon-taon na kafiestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Tagapos pong nagtutubod sa mahal na ina dahil especially sa mga Katoliko, special po ang role ng katuyang ina si Nuestra Señora de Peña Francia sa satuyang buhay in pagtubod. Minhuli po sabi nga ni kayan, numero unong disipulos kan satuyang kagurangnan na si Jesucristo, si Nuestra Señora de Peña Francia. Ta siya mismo nagdara sa iyang tulak na iyo ang inot na naging katuyang namumutan na kagurangnan na nanitaw minhuli sa yes sa iyang fiat sa iyang yes ni Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya sabi nga ni kayan sa nagtutubod, kadako na bagay ang mayo sa laog kang Biblia, pero nagsasabi na si Nuestra Señora de Peña Francia dakula pong marayan sa iyang role sa tuyang pagtubod. Kaya kita po na nagtutubod si Nuestra Señora de Peña Francia dahil sa iyang role sa tuyang simbahan, kita po nagpapasalamat, as in nagtutubod kita na ang sa iyang presensya, ang sa iyang pagdusay kan sa iyang buhay na naging parte kan sa tuyang buhay pagtubod, istorya nin kaligtasan, yaon po ang sa tuyang mahal na ina na padagos at papadangat sa tuya. Kaya kung niya sa iyang kapistahan, kitang gabos at tutubod sa iya na siya may intersesyon, may kapangyarihan na maghagad sa iyang aki, nakitaman sa iyang bendisyonan at sintawan sa tuyang mga hinahagad na mga biyaya. Kaya yan po, nagpapasalamat kita. Aldaw na yan na sa katunayan po nagbabarabago ang satuyang mga petsa. Dinhuli po taan sa tuyang tapiyastahan nanunood sa ikatulong Sabado kan simana. Kaya ganyan po nakabot po ko digdi sa station. Kaya magamit ako po kadi sa tuyang mikropono. Kaya maranada po iswat giharay sa inyo. Okay. Yaon na po ako niyan sa tuyang i-off ko lang sa kuyang radyo. So okay po, piga-adalan ta pa po ining sa tuyang kung paano yan. Okay na. Nakuha ko na po. Yaon ako dito sa radio station. Pagkatapos yung praikot. Nagali po ko naman sa kuyang pigdumanan. 45 minutes sa palan si dalagang ko. Nagra-radyo po kita. Yaon ako sa kuyan. Yaon ako sa auto. Kaya baka makontakta siya sa kuyang partner. Makontak ko po siya sa kuyang partner. Nganing yaon na kita digdi sa yaon. Sige. Good morning. Mayo pa po sa kuyang bisita, pero pigahalata po na maging makonektar ta po at sa tuyang mga kaulay ngunyan. Diyos maray na aga giraray. Iyo po kaya sabi ko subago, ining sa tuyang kapiyastahan, dakulang maray na biyaya na tawang kita nin oportunidad, lalong-lalong na po ang mga Bicolano na igwa kita nin sabi kaya nin ina. Kaya po magayuno na maray kang nakaaging simana bago magtraslasyon, ang samuya pong grupo na Camino de Peña Francia, nagpumpo kami kang actually halawig si Lakaw, tangunyan po kaya, iting Camino de Peña Francia, nagpuna po sinda duman sa Albay, actually po duman sa simbahan kang Daraga. Kaya magayunong pong maray na nagkaiguanan nin ang plano po kaning ibang grupo garo mag-arog ka tong dumampo baga sa Camino de Santiago de Compostela na haloy-haloy na pong maray na nagkaiguan din pilgrimage. Ito po bagang paglakaw. Ta sa katunayan po baga kita gabos naglalakaw malang kita naglalakbay sa buhay na ini. Asin ang dakulang maray na ehemplo nin paglalakbay. Hindi pong paglalakaw. Kita po mga peregrino sana nag-aagi lang kita digdi sa kinaaba na ini. Si isay man masabi na ika-permanente digdi. Kadakol na po bagang maging mga hadi, kadakol nin mga
nainot sa tuya, may mga kapangyarihan, ay gabos binaagi sana. Aro po ba kayan ang mga nangyayari ngunyan? Kaya dahil kita maka sabi na ang buhay ta mayong katapusan, maging may kapangyarihan, maging kung ano kapaman. Sagod nga ngunyan, itong mga nagbibenepisyo kang mga flood control projects na nagruluwas, ninhuli sa mga transaksyon kanakaagi. Kunyan po, baga naglataw na maray, medyo makuyan iyan, medyo mamundo iyan na iguanin mga una tadayang katapusan ang pagbenepisyo kan sa tuyang mga nakukuha sa gobyerno. Pero paano na ini ngunyan nabuksan, sumayo igong katapusan ang gabustang mga kasibutan sa buhay, maagi sana iyang gabos, inaagihan sana. Kaya po kita sabi nga akin, kung ikasarong peregrino na ika nagaagi sana, dahil mo pwede dapat ipag-urgulyo ang gabos na bagay, mawawara yan sa imo. Kaya kita po na tinauan kaining buhay na ini na maski ngani sabiyon ta, pati buhay ta regalo man sana, itinao sana sa tuya kan mahal na Diyos. Ayusun ta na sa tuyang paglalakbay. Kaya po nagaro ehemplo kaning Camino de Peña Francia na naisipan kan sa rupong leader ta na nag-experiensya po duman sa Camino de Santiago, na habang siya naglalakaw-lakaw duman, na hurup-hurup niya na daigabos kayang magdumampo sa Camino de Santiago de Compostela, dumampo sa Espanya, daigabos pwedeng tauanin oportunidad. Pero sabi niya, ano daw nga niya kung gibuhon ta iyan, digdi man sa tuyang runa, arog kang kabikulan. Kaya po naog ba kung maray na ipigpuunan sa digdi sa tuyang lugar ining Camino de Peña Francia sa pamamayo ni kan sa tuyang founder na si Dennis Marpuri, na kan siya naglalakaw-lakaw do manggar 2016, na hurup-hurup niya ta ito po ginibo niya kompleto pong marayan sa iyang paglakaw. Diretso siya duman from boundary kang France, diretso po sa Cathedral kang Santiago, St. James the Great, the Apostle. 1,800 kilometros po iyan, nakompleto niya iyan. Pero sabi niya, habang naglalakaw siya, nagsabong sa isip niya, nakakaduman lang po baga, siyempre, sa imong pamasahe, sa imong paragastos, pagduman, dapat igwa kang awad-awad na kwarta. Takon, ang sa imong buhay, tamang-tama sana, sa pagkakaan, sa pamasahe, sa gabos, dahil ka makakaduman sa ibang lugar. Kaya nakakaduman, si itong may oportunidad lang. As in, si may mga kakayahan, physically, as in financially, igwa po pigahandaan ninda yan, na magkaigosinda nin eksperyensya yan sa Camino de Santiago. Kaya naisipan ni Sir Dennis, sabi niya, araw po magkaroon kayo ng mga biyaya, nagpupuon malang sa mga inspirasyon na maglibot ka mo para habang naglalakaw ka, may biyaya, may inspirasyon. Sabi niya, pwede ning gibuhon digdi sa Peña Francia. Kaya kan 2002 po, pinurbaran niya, nagpaaram ko ta siya sa simbahan, sa 16 po sinda ka to, or 13 ito. Bawal pa ka ito iguanin pandemic, pero naglibot po sinda, siyempre naglalakaw man sana, as in naglibot digdi sa 100 kilometers route na ini. Sinda po ang inot na inot, ining grupo ni Sir Dennis Marpuri dyan sa Ocampo. Tano po sa Ocampo, sinda po mga taga Ocampo. Pagkatapos po sa Ocampo, mapundo iyan, duman sa first station, duman po sa San Jose. After San Jose, madiretso iyan, duman po sa Goa. After Goa, madiretso sa Tinambak. From Tinambak, diretsong Bumbon, as in, malakaw na po iyan, taharan nilang Bumbon, matraslasyon, diretso sinda sa Our Lady, Shrine, Our Lady of Peña Francia Shrine. Pero alagad po, kada taon nagbabago, as in, may naitatabang na bago at mga suggestions. As in, ang iba po nag-i-evolve. Kaya po, nakaaging simana,
pagkatapos po ang samuyang pagtraslasyon, bago magtraslasyon, nag-urulay po as nag-ilihir ng bagong sets of officers. Taano po, may bagong sets of officers, inhulita si mga inot na mga leaders, may kanya-kanya man po silang engagements. Kanya-kanyang engagements, kaya igwasindanin mga ginigiribong mga activities, kaya dahil sinda pwede. Kaya ako po ngunyan, sabi mi, tawantang panahon ang kagayunan kan sa tuyang nangyaring paglakaw. Kaya po, may bisita kita. Actually, kakapir ako arang po ito, na-traffic na ba rin ako? Na-traffic man. Naugma po ako ngunyan, naigwa kitang saro sa first-timer na nag-attender sa Camino de Peña Francia 2025. Pero bago ko po siya introduce, medyo nagahangos-hangos pa lang po siya. Gusto ko pong i-mention kaya na nagibo na itong inot na lakaw ninda ni Sir Dennis kan sa iyang grupo, ngani po magkaiguan ng recognition kan sa tuyang arsobispo. Igo po na nagtarabang na ma-recognize. Iyan, kabali dyan si Father Don Federico nang kunyan suspendido. Sabi niya, suspended siya, pero nagtatabang po siya. Taano po sa bunbun kami ka ito nagtapos. Sinhulita parish priest siya parish priest siya duman, sinansayang pastoral council, full support duman po sa Camino de Peña Francia. Tayo po pala si Sir Dennis, patapos si Father Don, magkabistuhan sinda, magkapartidaryo. Alagad si Father Don, man siyang ibang makukuha mga barkada, kinuha niya si Bong Rodriguez, saka ito pong Dante Adan na Attorney Dante Adan. Pero po, yan, halik ko na yung para discuss di kabali ko si Bong tungkol duman sa very emotional na pagbiyahin ninda kung saan si paglibot para sa masunod na paglakaw after 2022, itong 2023, medyo po ito very personal. Sa kuya po, barkada ko si Atty. Dante Adan, barkada ko si Bong, barkada ko si Father Federico. As nagkabiristuhan na lang kami ni Sir Dennis. Kaya po, na-recognize kan simbahan. Igo po kita ng mga local government units nagsuporta sa tuya sa gabustang inaaragihan na ini. Nihuli po sa suportaman kan iba-ibang mga tao. Kabali po si Bong Rodriguez saka si Father Don Federico. Kabali po nga ni digdi si Mel Abonita. Kaya po, nagdadakol, linhuli po sa suporta kang mga tao. So, ikaw po, magayon na maray kaming mga eksperyensya, digdi po sa samuyang paglalakaw. Sa kunya pong aldaw, may mga bisita ko kita, pero anyaon digdi ko niya, ugbahon akong maray. Special po ini, ninhuli po ta siya first timer, and ansaya pong mga reflection sa kuya, I was so touched. Tasabi ko nga ni, ang paglalakaw, it's a pilgrimage. Ang sa tuyang buhay in itself is a pilgrimage. May agiang kang mga paikot-ikot, patukad-tukad, may kadipisilan, may kaugmahan, may makakasabay kang mga tao sa buhay mo, may masurwayan ka mo, may permanent and may temporary separation. Pero po, maugmang maray, ini sa tuyang pilgrimage, like a miniature of our buhay sa lalong-lalo na sa buhay pagtubod. Kaya po, naugma kong maray ngunyan as we celebrate the kapiyastahan, bisita ko po ngunyan, maing iba si Attorney Pichi. Good morning, Ma'am Pichi. Good morning po, Mayor Abang. Good morning po sa gabos na nagdadamog sa NX ngunya na pagkaaga. Happy Fiesta po sa gabos na mga devotos, peregrinos kang sa tong mahal na inang Peña Francia. Okay, salamat naman. Siguro, maski sa kadakol din kasibutan niya ang kamanggiraray. Hopefully, si duwatang opisyal na bagong mga hoben makaabot. Pero maski arog kayan, naugma ako na yaong ka, and maski na kita sabay pero yung maglakaw, I begin to discover that the many reflections that happened because aram ko kadakol na nangyari. Siguro, punanta as a first-timer, sa paglakaw, what motivated you? Ano nag-encourage sa iyo na mag-attender sa Camino de Peña Francia 2025? Sa totoo lang po, ang dahilan ko lang talaga
was to prepare myself for Camino de Santiago de Compostela. So, iyon lang talaga to si pinaka-primary reason ko. Sabi ko, I wanted to see kung physically kaya kong maglakaw ng mga 20 kilometers per day. Gusto kong maaraman kung duman po kaya sa Camino de Santiago, may dara-dara mo ang backpack mo. Gusto kong maaraman na kung ipipara sa diri ko kung ano ang mga dapat darahon, may backpack. So talagang it was more of a preparation. Ito sinagpon ako as a preparation. Actually, last year pa po dapat, kundi dahil nadagos itong last year, very busy, talagang iningo ako, pig-clear up ko talaga sa schedule ko na makaiba po ako sa Camino this year. Ayan. Yeah, kaya ugmaw na kung maray na yaong ka ito. Ano kung silo nga ni, kabalian sa kuyang pagmasid sa kapag kahirak sa imo. Dahil mo aram dadarahon pa lang talaga, mayong turugan. Actually po, talagday ko aram. Siguro sabi ko nga ni, maybe next year, saro po yan kang mga dapat i-improve na matawanin talagang bird's eye view kung ano ang mga options para sa mga peregrino. Taini po, magayon na, sabi ko, this is a lot, I think I would even say a kinder Camino than the Santiago, because it is convenient even to senior citizens, even to those that cannot walk very far. Okay po siya. Medyo ginibo siyang medyo conveniente. Sa gabos na klase, maghubin ka, maggurang ka, ginibo siyang convenient. Kaya, day talaga kong idea kung anong dadarahon ko. Day ko kung madara akong turugan, day ko maintindihan kung ano. But anyway, kang inot po nga ning banggi, talagang sa floor lang ako nagturog. Mamaya may dara akong tamong. Tapos, sisyol ko iyo ang sa kuyang blanket. Bako man malipot. Hindi, sabi nila manamok. Pero dahil man ako nakamati ning manamok. Tapos, igwa man akong daradarang pillow na itong inflatable. So, medyo may certain degree of convenience man ko. Dahil man ako na, sabi nila, may mga nagsusnore. Dahil man ako na-store mo kang nagsusnore. Baka nga ako sa nagsusnore. Kaya, okay man po iyo po yan, nagpon arog kay yan, day ko anong dadarahon ko. Yeah. Totoo po yan, ang medyo sa mga organizers, may mga shortcomings pa po. Nagpupuong pa lang kita, this is the fourth. Actually, but officially, sabi ka yan, recognized by the church is the third. Siguro po, yan ang sa mga organizers, kabali pa po ako dyan, itong mga lapses na akuon, tagaros itong dati nang nagkakamino, garo, okay na yan, garo, nagkakairintindihan. Pero kung baguhan ako, paano ako palan? Igwa nga ni duman, saro sa mga officers na ngayon, nagsabi siya, ang Goa to Tinambak was the longest and the loneliest walk I ever experienced. Dinhuli po sulo na lang da siya. Dahil niya aram kung tama pa ang direksyon. Yaon sa inang isikaibanang kuma lang yung nag-check sa ko. Pwede pong masabi mga lapses. Itong orientation, what to expect, ano mangyayari. Ito pong mga dati, ang pag-una ninda, garo okay na yan. Kaya po, magayon na maray na ay bago kita mga officers na pwedeng mapadagos kayo ni. Pero, sabi nga ni kayan, dumanda sa Camino de Santiago de Compostela, kung ano ang mga tinatakutan mo sa buhay sa paglalakaw, iyo ang daradara mo. Kaya magkapadaan dara mo, kung kadakol kang natatakutan, halimbawa, takot kang magutom, madara kang dakol na kakanon, takot kang malipot, dakol na pampalipot, dahil ka ba umabasa, may pampandong ka, gusto mo marin na turugan, may paasang ka. Pagkatapos, habang naglalakaw ka da, magabato ng marayan. May barkada ako, nabisto ko from Germany. Dakulang babae, maray maglakaw. Sabi niya, after a week ngaya, I sent back half of my luggage to Germany. Saro po yan kaya sa mga naglaralakaw, nagabos mong daradara,
yaon na dyan gabos. Diyan ka na maturog, diyan ang kakanon mo, yaon dyan. Especially po kung dumang ka sa the longest, which is the 40 days or 30, depende sa speed. 800 po. Ito 800. Camino de Frances. Camino Frances, from France to Camino de Santiago. So, yan po yan, pinakaharayo yan. Yan pa lang kung dadarahon mo gabos talaga, it's a big challenge. Ano po. Pero iba po ning pagbabago, medyo sa kuya, ako naka-experience duman, the last 100 kilometers from Saria, igwa po kami nin matang orientation, bago ka mahali, in-expect mo, saan ang pwedeng makakanan, saan ang patukad, saan ang pababa, saan ka pwedeng magpahingalo, may anong pwedeng diversion dyan, pwede ka dyan may prutas, igwa nga yan attraction, kung ano-ano, may nag-orient. Pero si gabos mong luggage, dadarahon sa sunod mong station. Sa sunod na station po, depende, iba-ibang klase po, igwang albergues na itong mga garo barato hostel, lang. dorm. Mga dorm. Igwang man, yung garo hotel, ipapapackage mo na yan, igwang mga guide sa endo. Ayan, garo modernong dahil ka mapasang ka sa imong daradara. Kaya ako pong pwedeng experience, duman ako sa medyo moderno, tamay nag-treat sa kuya. Kaya garo lakaw-lakaw ka lang, mayo kang dara, sisay mo lang na payong, kaputi, tubig, yung sandara mo sa likod. Pag abot sa next station, igwa ka pong bubulusan, may tuturugan ng magayon, ay magayon ito. Kaya siguro sa sunod, iba garo ang plano mo kaya. Ako po kaya, so talagang tamakusog pa man po ako. I mean, plano ko talaga sa Camino Santiago de Compostela. Talagang ma-backpackers kami ni Agom. Yan. And then talagang experience me talagang dapat ma-experience dahil kunyan pati mas barato dato. Mas barato. Yung barato yan. itong package, nagkaroon ka talaga turista type, pero malakaw ka. Pero siguro, bakong false experience. Garo, sabi nga ni Agom, mayo man yang excuse nakikita, dahil magdata kaya tapaman ngayang magdara ng gamit. Kundi talagang the key is, ako po kaya overpacker ako eh. Talagang sabi mo nga ni dakol na fears. So talagang gabos na fears mo yaon sa backpack mo. So kung magkulang kang tubig, magkantuturugan, nagkaigwa kang mga lugad-lugad ang first aid kit mo. So talagang you prepare. So sabi ni Agom, depende na ngayon sa faith mo. Kung ano ang kakusugan kang faith mo na itatao mo na lang talaga sa kamino itong kakulangan mo, itong sa tingin mo dai mo dara-dara, itatao kang kamino because sabi nga ni the Camino provides. Yeah. Actually, si sa imong reflection katong yaong kita duman sa Bumbunta. Kami po kaya may mga stations, pwede ka kung anong pwede mong gibuhon, both spiritual and social, pagkikipag-ulay, pagpralano. Tapag naglalakaw po ka mo, kadakal kong pag-uurulayan, pagkatapos po may panahon pa man, may pag-uulayang giraray. Kaya po, kadakal lang maray ng sharing, both itong sa imong involvement sa buhay, itong sa imong mga issue sa buhay, mga problema mo man, then pag may nahangusan ka po, bagakan mga issues mo sa buhay, maugma kayo po naglalakaw po talaga is real experience of faith. Nasa kuya po, sa paglakaw ko, I'm 65, and ugmaon po ako, I call it a Thanksgiving walk. From the very beginning, I thank the Lord for all the blessings. Kabali po si sa kuya man yung paghagad tawad sa 65 years ko. Kadakol pa akong makalabisan, kadakol akong pagkukulang, Diyos ko niya ako. Every step na painful ang paglakaw, sabi ko, this is just, I'm sharing just this as an offering sa imo kagurangnan. And salamat kay ina at pinapahiling ang magayon na kapalibutan. Kasi po, may guide man kami, at yan, tutukarumini ko may time pa kami. Pero ang hurimi po, the last night, yaon po kami duman sa Bumbon, yaon kami sa laog kang simbahan, ikaw po kami nin sharing about our own experiences, itong samuyang naagihan na paglalakbay. Ako po, saro sa na-touch, ining experience ni ni Pichi. Siguro it's really a real experience of faith and pagtubod kina. Siguro it's worth telling your story. Okay po.
Siguro po, ipinuunan ko na Subago na nagduman ako sa Camino, sa Camino de Peña Francia. Ang motivasyon ko, magpipara physically and then logistically. Yan, tanganing maaraman ko, pirang bado ang kaipuan, mga things like that, no? Siyempre sa isip ko kaya, kung di ako makapag-Camino de Peña Francia, di ako makaka-Compostela. So, dapat nga kaibahan ko si Agum, kundi si Agum po titake bar. So, medyo day po talaga siya pwede makaiba. So, ako lang nagduman. And then, on the first day, syempre excited ka. Sabi ko, mayo ka man na mamatian. So, excited ka. Mabigas maglakaw. Although late po ako. Late ako kang aldaw na ito. Talagang, pag-abot ko po sa St. Bernard Abot sa Ocampo, paluwas na siguro po. Pero, naabutan ko pa manggiraray. And nangalas ako na, si gamit ko, kinoa. Linaag naman sa jeep. So sabi ko, convenient. Kasi talagang makang dara, so on the first day, it was, nagngalas ako. Ang pinaka-touching po duman, kang inot po, naglalakaw kami, magbabarkada lang, istoryahan, kumustahan. Biglang duman po sa San Jose. Igwa sa mong nagpundo, nauna ako ngani, hulda pong kami. Nakamotor. And then, nagpundo siya, nagapot siya. Kamu po ngaya atong mga nagpipinitin siya para kay Inang Peña Francia. Isimbag mo kami, iyo po. Pero pigarandal kami. At least ako, hinarandal. Apat kaming magkaibanan. Si Sir Mel, si JP Palma, si Father Don, ako. So, apat kami. Tapos nagpundo siya, tinats niya subado ni Sir Mel. Abonita. Pigtouch niya subado, nangadji siya. Silinsyon kami. Gets me tulos na nangangadji siya. Silinsyon kami. Haloy. Medyo sabihin to siguro mga 3 to 5 minutes haloy. Oh, haloy yan. And then, mati ko sugabat, magabat so pigpapangadji niya. And then, nagsakay siya ulit sa motor niya. Nagali siya. When nagsakay siya sa motor niya, medyo nagluluha-luha po. So, lalaki. Sabi ko, very unexpected ito dahil ang itsura niya po, garo talaga, hulda pong kami. Itong medyo may barabas, nakulang lalaking garo tambay. Nasak ako. So, ang reflection ko kanto niya ko, kay puhan mi niya akong tapuso nining Camino. Tamay daradara na kaming mga pangadji ng ibang tao. Day mi man aram, kung ano man specific sa indang ipinangadji. Kumbaga, pero may mga daradara na kaming prayers, nakaipuhan mi itong madaraduman sa kiina, no? Mailapit namin kay ina. So, dapat tapuson ta. So, iyo po yan, so day 1, no? The realization na, pirigrino kami pala, pinitin siya pala niya ako ining linaobta. And number 2, itong, natouch man po ako duman sa Abu part, na iguang mga kandila si mga harong. Nasabi ko, prosesyon ini. Sabi ning prosesyon, kita po baga, siyempre sigurado ko inabutan mo yan. Ako inabutan ko yan. Na pag nagpo-prosesyon, pag Holy Week, ang mga harong nagsusulong kandila along the way. So, iyo po yan, sabi ko, prosesyon na ini, and at the same time, we are nagpipinitin siya. No? So, kasi ang term na pinitensya sa kuyang lay na pagkakaintindi, nag-aako kaning sakripisyo para tamay pigahagad ka or para ma-redeem ang sadiri mo sa mga kasalan, no? So yan ang pagkakaintindi ko kang penitensya. So sabi ko niya, nagkaigwa akong bagong POV na sinasabi, bagong point of view. Katong lakaw-lakaw ko. Di talagang nagpuon na talaga na siyempre, katong inot po, right from the start, nangangadji, no? Tapos siyempre, kaibanan niya na mangadji ka, pero iba na sa nature kang pangadji, no? Habang naglalakaw kami, nag-restoryahan. So, yan po ang day 1. No? Ang day 2 po, abo kong i-detail ang mga, what are the details? But in a nutshell, I realized that we are all sinners. We are all sinners. Siyempre, aram ta na yan. Basic yan. We are all sinners. But, duman pa lang sa pagiging in our sins, so in our lack, in our limitations, dumanta mas nabibisto ang mahal na Diyos, dumanta nahihiling ang grasya kang mahal na Diyos,
tanganing mawara ang burden kan sa tong mga sins, no? And it's really the itong ang katotohanan kang pag forgive kang mahal na Diyos sa mga sins ta. Iyo to ang that is what will make us whole again, no? It will heal us, no? So siguro day 2 was a day of healing for me. Halawig si istoryahan mi katong mga kairibanan ko. Tapos hanggang sa nag-abot sa puntong dakol ng istoryan hanggang sa sharing me went to that direction. And so again, magayon sila kami, it brought us more, it gave us more energy to walk because it gave the Camino that kind of element na we can be forgiven, no? Na we can be forgiven kang mahal na Diyos, no? Ihagad mo lang, and it's a grace, no? And then yon, so that's day 2, so tagungtong. So actually po, so day 3 itong Goa to tinambak, dahil ko na to nalakaw because I had to, may importanteng gibo sa trabaho, dahil ko talaga pwedeng payaan. So next year, yun po yan tatapuson ko, itong Goa to tinambak portion. Babalikan mo yan. Babalikan ko, kaya obligado na naman ako bumalik. So day 3, bako na itong day 2 ko po makulog it's physically, it was painful. Painful talaga. So day 1, siyempre makukulog apiad gabos-gabos. Siyempre pain on pain. So day 2 to So makukulog ng dati, linalakaw mo pa. So grabe si kulog sa day 2. Day 3 nagpaingalo sulawas ko. Pero day 4 po okay na naman. Gabo mana si kulog, blister naman na, blister. Yan ang day 3 ko. And then ito, so physical pain. Ang day 4 ko po na ang na-encounter ko sa day 4, ito pong makakatapos ka pala. I mean, you can get to the destination maski makandara-dara. Ito, I think the day 4 was the most meaningful for me. Dahil ako po ang taong mapiparar, organisado, talagang, I prepare a lot. And there was that portion, hali po sa Mangiring, hanggang pong Bumbon. Na binalat mi si mga gamit mi sa auto. Nothing. I have nothing. No cellphone, no money, no payong, no nothing. Kaya kami kung mayong tubig. So kung magutom kami, mayong kwarta. Kung mapa kami, mayong tubig. Kung kaipuan mi ning asistensya, mayong cellphone. So in a way, medyo may anxiety akong kadikit dahil paano kita kainin. Pero tulungan kami. Sabi ko, day bali, kung magka-problema man, dakol kami. may mga, tsaka talaga pong nag-abot kami sa Kalabanga, dahil kami nakakantultul, itinurog ko na lang talaga duman sa simbahan. Nakakakan kami sa Bumbon. Dahil kasalanan ni Man, late kami. Alas 4 na ka mo nag-abot. Alas 4 na po kami nag-abot. Actually, supposedly, ang Kalabanga was, dapat 11 o'clock yaon na kami. Nakaabot kami 2:30. Tapos, ang Kalabanga to Bumbon, madali na lang. I think, mga around 1 hour or 1 hour and a half. Kami nakuha aming 1 hour and a half. Pero itong nahaloy po kami dahil, blister ko po, talagang kaipuan na siyang asikasuhon. Makulog na. Tapos ito pong kairibanan ko, medyo si mga tuhod, nagpupurotok naman. Kaya kaipuan ng, very slow po talaga kami. And pag nagpaingalo kami, mga 15 to 30 minutes. Kaya naaloy po kaming maray. So, iyo po yan, ang sharing ko. Medyo, it might be, sabi ko nga the Camino de Peña Francia made me a better person, made me a listener, to listen more, to pray more, to find God in everything, all the more. So, and utang ko gabos yan kay Mahal Inang Peña Francia. It is through her that I was able to experience that. Kaya sabi ko nga sometimes when I think about it, talagang I still get teary-eyed because pag iniistorya ko, pigingisihan ako, attorney ta naglakaw ka ngayon ning 80 kilometros, kakapay niya nga, dahil ninda aram. Yeah. I mean, I just smile and laugh
And tell them, at least ako kaya ko, kamo kaya daw nindo. Yeah, actually, I was really so touched by such an experience. Kaya, ugmaon akong maray na nakasabay mi ika sa paglakaw. Do iba-iba kitang face, iba-ibang lakaw. May marikas sa itong maglakaw, may maluyang maglakaw. Pero sabi nga ni kaya, this is your own camino. Depende sa imong kakayahan, sa imong may mabilis, may maluyang maglakaw. Pero may nakuha lang po ako, naugma lang po ako, apwera katong sa tuyang experience na pag-istoryahan, paglakaw, si Father Francis Tordilla po, may ginibo siyang stations na pwede mo kang mag-reflect on the different stations na bago po nahali, binabasa kan sa mong leader. Opo, okay. Oo, kaya station number 1 po, Ina hears the cry of the poor. Kaya may mga pangaji po dyan, may mga sinasabi. English po ini, pero basahon ko na lang siguro yung prayer on the first station. Depende kung saan ka nagpuon. Pwede kang magsunod kay station. 7 stations ini. O Mother of Compassion, you heard the cries of the poor long before they become visible to the world. Have mercy on those who suffer without voice, without home, without light. Wrap your mantle around the abandoned, the sorrowful, and the weak. Then we pray the Hail Mary. So, every day po may different theme na pwede mong i-develop or pwede mong mag-skip, pwede ka, depende sa paglalakaw mo. Pero, ini po, mga guide lang, depende kung ano ang gusto mong ma-experience yan, maagihan, sa imong paglalakaw, dahil po nakagaro box. Ninhuli po, ako nga, sabi ko, it was my Thanksgiving walk. Nagpasalamat ako sa mahal na Diyos. Para po kayo mong idea, the second station po, Ina walks with the families in pain. May mga pamilya po kita na in pain, may mga struggles pigaagyan sa buhay. Ang prayer mi po duman, most loving mother, walk beside every broken family, every separated couple, every struggling parent. Turn emptiness into joy, being healing into homes tired of shouting, silence, or scarcity. May your presence restore what has run dry. So, binasa po kayo dito, bagang wedding at Cana, day naalang, and masiram na arak. Yan po, may mga araw po kani hanggang kapirapang mga prayers, pero about po sa kalikasan. Habang naglalakaw, nahihiling mo po ang kalikasan. There is so much beauty around around Isarog po, magayuno na maray ang Mount Isarog, may tubig gabos, but sometimes may maririsaka po na may mga basura na naglalataw-lataw, may mga problema, kaya medyo may mga challenge po. Kaya kung kay barang mo sila, masabi si Ina, Nunoy, Nini, ilingon mo ang palibot mo, mayamano na maray, pero kay po ang kitang giribuhon. Ano po, especially ngun yan, iba po nin challenge on plastic, because the microplastics kinakaturo na plastic, pwede ta pong ma-ingest, makalaog sa buhay ta, makagapo kita ng problema. So, mga araw po kayan ang mga samuyang na experience. Kaya, wayaman pong maray, kaya si Atty. Pitchy, abo siyang maging partikan sa muyang mga officers, pero yaon po siya nag-usuporta para sa kaminong ini. Siya nagsusupport sa mga legal matters. Ang binolunteer ko po, so gabos na mga documentation, legal matters, ako na po ang nag-ako na ito pong mga kadakol po kaya gusto, syempre kung ma-organize po ning association o kung tapos syempre si registration itong dapat ang pag-urulayan kung dapat bang may waiver na pirmahan, yung mga arog po kaya, kadakol pa po. So yan po, actually, yan nga na habang naglalakaw, ito si mga pag-iisip ko na, I think I am already tied
tied, bonded to the Camino Salamat. de Peña Francia. Tas sabi ko, maski niya kung anong sabi, kita po baga, so mga nag-prex, si mga nag-prex, si mga nag-singles for Christ, ako po singles for Christ, ako kan single pa. Itong nag-graduate na batch, Yeah, itong become batch, isinda ang responsible ma-serve sa masunod. sa masunod na batch. So sabi ko niya ako, gawin niya ako kada Camino. Gawin ito po ang spirit na gawin niya ako matabang ako. So igwa ng kaulay ko si JP. JP who is an internationally, kumbaga siya, nurse siya sa Doctors Without Borders, no? Si JP Oo. Palma. So sabi ko, nako JP, magibo na kitang EMT next year. So yun na to, sama na to kang mga naisip may magibo kaming EMT na mabantay. Although po, siguro i-mention ta po hindi pong kami nung sabi ko magayon nung tamay nakasunod sa mong DRRM, may mga pulis na nakasunod sa mo. Di ba itong tangani pong kung may mangyari man na aberya along the way. Talagang actually po sa Ocampo LGU, sinabat kang Tigaon LGU, tapos sinabat kang San Jose LGU. Talaga pong kumbaga magayon po, no? Dahil maganda yung Tinambak LGU. Tinambak LGU from Goa, Tinambak LGU. Talaga pong inalagaan po kami, inasikaso ang pagkakan, masiram, dahil actually mayong gasto. Mayong gasto, malakaw ka lang. Kaya siguro po ang gasto ko para inom ka, tamabakal kang alak. Pero kaya po, talaga, garo, pinitang pasalamatan, ninhulit, iningani, it's really an effort, both of the civic groups and Yes. religious groups. Ang mga parokya po na inaragihan mi, salamat pong maray, especially ito Pigturugan, bakit atya may guwakang pasalamatan. Ito mga local government po, kaya po igwanin mga barangay na naghahanda man sa dalan, pigbabantayan kami, igwa pangani nin painom tubig, igwanin mga snakan, igwanin pag blood pressure, kabali po yan, local government, both the munisipyo and the barangays. Digdi sa Ocampo, diretso po sa Tigawon, sa San Jose, sa Goa, sa Tinambak, sa Magarao, Bumbun, Calabanga. Ay salamat pong maray sa mga local government units na involved. Kabus pong parokya, 24 parokya po ang pig-agian mi. Salamat pong maray sa mga parish priests na nagtarabang sa OLPA. Our Lady of Peña Francia Association. May makonsilo po. Paghali mi duman sa Sierra Nevada, si grupo po duman na nagpakakan plus one family, one person na nagpakakan. Sinda po nagsabay diretso duman sa Tinambak. Naglakaw si Olpa from Sierra Nevada, Tinambak. Nakaabot po duman sa sentro ka Tinambak. Harayo pa po yan. Harayo pa lakaw yan. Salamat pong maray sa Indo. Kaya this is the challenge to the new sets of officers. Bago po basahan ko ng new sets of officers, kami po katuba ko man talaga makaming special na positions, kundi garo very informal organization. Si Sir Dennis, ang sabi mo yung chairperson, Sir Dennis Marpuri, taga Ocampo, pero nag-star po sa Naga. Pero po, siya po based sa US. Nagtatabang sa yung aki, si Iris. Tapos po, kami, si Bong Rodriguez, dahil po duman sa plano ninda ka ito, kabali po siya, bago siya naging politiko. Yeah. Ako po, sa kuya, involvement ko ma'am, personal ito. First Camino, itong 3 years ago, kabali po ako duman. Si Father Don. Kami po, garo ko compose nin grupo, but we expanded that to another group, yaon si Mel, Abunita. Yaon po si Father Francis Tordilla, ta siya po ang point person na tinukdo ni Archbishop, both Archbishop Emeritus Tirona and the new Archbishop Rex Alarcon. Kaya salamat pong maray, Father isa nagibo katong kaya to, Father Francis Kaya digdi sa mga bagong mga bagong opisyalis, ang sa tuya pong chairperson ngunyan, yung si Christine Aina Arroyo. Ang vice chairperson po si Iris Limpiado. Ang secretary po si David Con Rivero, ang treasurer si Nancy Felices. Ang members po si Ma'am Cleo Padilla, Sir Dennis Marpuri, as in si Princess Jane Casahes. Ang nagkumit po kutango niya na ma-attender si
maeristoryahan si David, si Bon, bako po siyang officer, pero nakakamino na po siya. Di tsaka sa siya kang mga pusog na pillars man, ta siya ang documentarist. Oo, saka nag-a-assist siya, matibay siya sa first aid. Oo, so saka si Princess sabi maabot, inihobin po ini pero halawig matibay ini maglakaw, mababagsik pang barga. Siguro po ini ang pagmati ko, Attorney Pichi, things that should be considered sa masurunod partikan trabaho kayo ni. As in, si gusto pa pong mag-aratinder sa masunod na challenge kang Camino de Peña Francia na magiging yearly na po ini. Siguro Attorney Pitch ang pwede mong mahiling. One is for the organizers. Opo. Then itong mga potential na pwedeng maging participants in the future. Sa iling ko po, kung madakula ang feeling ko talaga madakulang mining Camino. It will even be bigger than all of those who organize it. I think pwedeng, ang mga naiiling ko pong potential na in the future, pwede po kayang ang mga schools mag-iba. Ano, sarong station, sarong leg lang, sarong stage, no? Pwede yan. Or mga organizations, sarong stage. Dahil man po kaipuhan na, sa iling ko, kung gusto mong mag-iba, ma-experience mo lang. Maski one day lang, actually may mga nag-iba po sa na one day lang eh. Itong si Mr. Gumbok, estudyante ko sa College of Law, from Ocampo to Tigawon siya. Tapos may trabaho kayo siya, dahil na siya nakaiba for the rest of the ano. Pero, magayon po ining experience para sa mga estudyante, sa mga young professionals na makukusog palalo. Pwede man po sa naiiling ko sa mga organizations. Itong mga senior na, sa iling ko, kung dakul ka mo, kung halimbawa magbabarkada ka mo mga seniors, mga mother butlers na sa sabong parokya, gusto nindong magkamino, pwede po. Actually, dahil na-mention ni Mayor Abang, na igwa kaming inaapod na Carmino. Carmino, yeah. Carmino. Kasi nasa lunadan, taday naman talaga makakalako. In fact, sabi ko nga kung aram ko lang na pwede mag-Carmino, iniba ko si Mother. Yeah. Siguro next year, God willing, kung makusog pa ang sakuyang, my mother is already 76 na siya. Kung medyo maluya na maglakaw, pero makusog pa man, sabi ko niya ako, pwede siyang iiba ko sa Carmino next year. Yeah, pero bagay dito, because si Sakuyang Agum, 9 years ago, na stroke, si Milen, mama, nagadaw ka naman garo, na-stroke siya. Pagkatapos ka ito, dumampu sa heart center, may nagbugtak po sa iyanin suunod ni itong Mantonina. Sabi kang gabos ng mga doctors, it's all over. Because after triple bypass, na-stroke pa siya. But she survived. Siya, Carmino, nag-attender po siya. Na-attender siyang misa pagkabanggi, pagkatapos pagkaaga masabay. She is praying with us all along, nagsasanto Rosario, hanggang makatapos sa first leg, second leg, hanggang makatapos. Doon po sa pag-abot sa Bumbon, nag-share man siya, huna mo talaga, naglakaw man na harayo, pero she walked with us in a different way. Kaya pwede po yan, si gusto mag-iba, you join us in this pilgrimage. Igwa man guide na pwede kitang magpangaji, igwa po ning party na pwede kitang magrani sa simbahan, magrani for confession, as ano pa po na something spiritual, ipinoprovide po digdi sa Camino, kaya invited po kamo sa masurunod. Dahil po garong matukar mo yan, takadakol kami pag-uulayan. Siguro po, pwede pa po kitang pwede another session. Opo, okay. Yaon na talaga si ibatang mga officers na talagang makashare man po. Peña Francia kayo. Pero gusto ko ni Atty. Pichi na sabihin kaya na dahil sa kapistahan ni Ina, isiginibo tayo sa about Camino de Peña Francia. Mahal na ina, sa muya po ito gabos Debosyon ta sa mahal na ina. Oo, kaya imbitado mi po kamugiraray. Salamat po sa samuyang mahal na ina, pagiging pagpadangat sa samuyang grupo, sa samuyang individual, sa samuyang family. Thank you so much, Mama Mary. For your parting words, mas kinita na sabi ka po sa gusto ng Orlayan. For this segment, salamat na maray, Atty. Pichi. Siguro po, iniimbitaran mi next year ang magabos na interesadong deboto na mag-iba sa muya sa Camino de Peña Francia 2026. Maray po yan sa mong taon ng sa indong preparasyon. So, ini po, mahali na da sa Sorsogon next year, no? Pero dahil man required na magali. So, kung gusto mong digdi na lang sa bonbon, basta
ang importante po, mai-manifest mo or mai-share mo ang sa imong devotion kay mahal na ina. Dakula po siyang grasya, sabong dakulang blessing ang makaiba sa Camino de Peña Francia. And of course, gusto ko pong bation gabos ning Happy Fiesta and Viva Virgen de Peña Francia. Viva El Divino Rostro. Wow, salamat. Salamat ta maray. Nakaabot ka ngunyan. Maski si ribot-sibot ang kapalibutan, si managdararog po sa muya, nagasabi lang po kami na pwede man kamong magsabay sa Camino de Peña Francia. Dahil man kaipuhan na magpanata kita na magsakat sa andas, asin magduta sa andas. Yaon po si ina, pero may nagbabantay sa to diyan sa Basilica, sa Francia. Sa Francia, diyan po sa shrine. Permi po nagahalat sa to si ina aral daw. Pero po kung espesyal na gusto ta na igwang kabali ang pilgrimage experience, pwedeng sabi mong sa sakripisyo, ini pong Camino, pwede ta pong ibali yan. As in, makakatabang mo sa to physically, sa paglalakaw para sa tuyang buhay, as in spiritually, para kita po padagos magpangaji, as in maging dayupot sa tuyang mahal na ina. Yan pong sa yung kapistahan, pinapaabot mi po ang Happy Fiesta sa Indogabos, kay Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Salamat mong maray sa tuyang lado teknikal, si Ed Tulfo Espiritu. Hindi po sa inyong lingkod, kaibanan si Atty. Miles Raquel Arroyo, ang programa tang May Boses Kita, si Abang Mabulo. Salamat na maray, Atty. Pichi Alfelor. Thank you, Dan po. Selebrasyon kan Peña Francia Fiesta 2025. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Mensahe alis sa pamilya Mabolo kan Banwaan ng San Fernando. Mayormenteng nakikisumaro sa kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, si San Fernando Camarines Sur, Municipal Councilor Nono Mabolo and family. Viva la Virgen! Boses kita, kaibahan, sinda dating Alkalde Abang Mabolo, asin dating Naga City Councilor, Attorney Miles Raquel Arroyo. Ini an May Boses Kita, May Boses Kita, May Boses Kita. Ini an May Boses Kita. Sa kafiestahan kan patrona kan Kabikulan, Nuestra Señora di Peña Francia, an ina kan satong kagurangnan na si Hesu Kristo, asin sa tuya man na ina, igutang ipangadji na lugod malampasanta an mga problema asin mga kadifisilan nangunyan sa tuyang inaatubang. Tawan man lugod kita ning kusog ning buot na sabaton ang mga ini sa tabang kan Ama, asin kan Aki, asin Espiritu Santo sa paagi ni Nuestra Señora di Peña Francia. Amen. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ini po ang sendong lingkod, Gabi Bordado, Vice Alkalde kang Siyudad ning Naga, ang puso kan Kabikulan. Na aldaw sa Indogabos. Ini po si Dr. Marilisa Jimenez Ampuan, kang Mariners Polytechnic Colleges, nakikisumaro asin nagbabati ni maugmang kapistahan kang sa mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Si Honorable Councilor Jude Toto Jokno kan Siyudad ni Naga, asin an sa iyang pamilya, nagpapaabot ng Happy Fiesta sa gabos na mga bisita asin devotos ni Nuestra Señora de Peña Francia. Maugman niya itong iselebrar ang pintakasi kan sa itong namumutan asin milagrosang patron sa Kabikulan. Sa tuya man napasalamatan ang mahal na ina sa mga biyaya na sa itong nakamtan. Agadon man niya to napadagos kitang pandungan kan sa iyang manto nin proteksyon sa anuman na peligro
milagro asin katibaadan. Hali kay Honorable City Councilor Toto Jokno asin sa iyang pamilya. Happy Fiesta, Ciudad Ninaga. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Marami mang problemang dumating, Pasko'y maligayang ipagdiwang natin. Kasama mo ang RMN sa pagsalubong, sa pagsilang ng ating Panginoon. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. Sa pagsapit ng Kapaskuhan, ang RMN ay di maiiwan. Walang sawang maglilingkod at maghandog sa inyo ng balitang totoo. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. RMN ang kasama mo. Mga kasama dagang tabay po kamo sa RMN DWNX FM 91.1 MHz, RMN NX AM 1296 kHz. Live man po kita sa Facebook, naka-streaming. Mga kasama sa dila magmahaloy na panahon ang tabayanan ang programang Iyuna Ini. This is it. Oras 11 minutos makalihis ang alas 10. Iyuna Ini. Iyuna ini. This is it. Ang tambalang Nap and Elmer. Elmer and Nap. Tampok ang mga pangyayari, positibong kaisipan, mga bagay na may pakinabang, asin ikaw makan kadaklan. Madya na kita, mag-iribahan kada Sabado, alas 10 ning aga sa RMN DWNX Naga. Iyuna ini. This is it. Mainit, asin nagsasagitsit. Mga kasama, maray na aga po sa Indo. Good morning, welcome po sa satuyang pansabadong programa. Yan, Iyuna Ini. This is it. Mainit asin nagsasagitsit. Yan po. Ang programang ini dinadara bilang serbisyo publiko kan Barrio Azul Cafe asin man kan Mariners Polytechnic Colleges Foundation. Okay? Bueno mga kasama, ngunyan pong pagkaaga, solo flight kita. Alagad any moment makakaiba niya to sa linya si kasamang Nap Manghente. Ayan. Bueno, welcome po sa programang ini. Oradyan, may bisita kita. Hali po sa Mariners Polytechnic Colleges Naga Campus. Uy, sarong lady pilot na nag-graduate po sa BS Tourism Management batch 2024. Alagad nagpadagos po ng pag-adal. Ayan, orachan, sa tuya pong ipifeature siya. Alagad, siyempre, ini po si Radyoman Elmer Abad. Good morning, kasamang Nap. Maski nasa linya, sige po, go ahead, kasamang Nap. Hi, good morning, kasamang Elmer. Viva la Virgen. Viva la Virgen. Iyan. Ako, Diyos maraming na aga po sa mga paranakog asin sa mga peregrino, mga bisitan niya to, digdi sa Naga City, iyon po niyang kapistahan. Ang ngunyan na Sabado, kaya kung yaon man po kamusayin ngunyan, sana magayon, maugma ang stay nindo, dahil
yaong kamudigdi bako kung kisay pa man kundi kay Nuestra Señora de Peña Francia. Kasugma kasamang Elmer, kaniguan si mga kasiributan kan mga eskwelahan, and gusto tang i-congratulate ang Mariners Polytechnic Colleges Foundation Legazpi City. Natagan nila ng Best Marching ROTC, sugod iba pang award. Mas nga ni medyo nag-uran-uran, dai na tinag si mga partisipantes. Kasamang Elmer, kada ko naghahapot ko kunda na ta ang Mariners da bakong competing. Kasamang Elmer. Hello. Go ahead. Gusto mo pong ipaliwanag sa Indo na ang Mariners po dahil naman nag-compete sa mga ibang colleges and universities sa ipaunrata naman sa iba kasamang Elmer. Ang mga kung ano pa man na awards blockbuster baga ang Mariners kanaan. Iyo kumbaga sa mga awardees kasamang napa itong Hall of Famer na but at any rate na nagpartisipar para sa sarong exhibition performance. Okay. Yes. Na dahil kita nagpa-kuyan dahil in honor of ina Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya yan ang sarap na obserbaran ta kasamang Elmer magayon as in magayon sa partisipasyon kan mga eskwelahan. Ang namalisya ko po duman si taga Sorsogon dakol man na inakot na award. Kundi dahil na nagparakat sa stage siguro arayo na. Dahil pagkatapos kang okasyon nagdiretso na sa Sorsogon. Kaya yan po kasamang Elmer. Gusto kong i-welcome ang mga bisita, ang mga partisipantes kang 2025 festival aning pagkunyan kang Nuestra Señora de Peña Francia. Kasamang Elmer. Okay. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Okay. Salamat kasamang nap. May bisita kita. Oratyan lamang apudan tana after your intro hali sa Mariners o sarong graduate kan Mariners Polytechnic Colleges Incorporated Naga Campus na sigundigdi saro siyang private pilot na So oratyan lamang. Wow. Okay. Oratyan lamang. Gusto ko congratulate ang graduate na dyan sa Mariners Naga na tagalibmanan si Miss Dimano. Dapat introduce na ini dyan, pag-interview ta na. Dyan sa station ta. Yaon siya ngunyan sa NAIA, Ninoy Aquino International Airport. Nasa dispatching. Kaya si Miss kunyan, ang pangarang ito si Janelle Dimano. Dimano sa graduate kang Mariners dyan sa Mariners Naga. Kasamang Elmer, mabalik ka para dyan sa programa ng Yunay ni and Buhay Marinero. Mabulta kami Urachan na magkakasama sa programa. Okay? Buhay Marinero. Magantabay sa programang malantad kan oportunidad para sa mga estudyante na naghahanap ng karera na halangkaw ang kita asin naghahalat ang trabaho pag natapos ang kurso. Alas 11 ning aga kada Sabado sa RMN DWNX Naga. Buhay Marinero. Mariners Polytechnic Colleges Las Foundation, Panaman, Camarines Sur, and Legazpi City, and Mariners Polytechnic Colleges, Pangaliban Drive, Naga City. Darahon na nasenso sa pamilya asin pagiriba, magkaigwa ning sarong marinero sa kada pamilyang Bicolano. Mga kasama, ini pong programang ini dinadaraman bilang serbisyo publiko kan Barrio Azul Cafe.
For a superb food trip, try Barrio Azul and Cafe by Napoleon. We now accept bookings for special occasions and catering. Barrio Azul and Cafe by Napoleon is located in front of Manghentes Beach Resort, Pararao, Balatan, Camarines Sur. Okay, mga kasama, yan po ang satuyang mga katuwang sa programang ini. Batiun niya to ning happy birthday, 8th birthday si Mona Lisa Reyes Alfilor Moraleda. Yan, siya may nickname na Kisses. Happy birthday. Hali po sa imong mami, haliman sa DWNX. Okay? Happy birthday. Bueno, mga kasama, ang satuya pong primerong tampok na bisita niya, iyo si Miss Alicia K. Naron, graduate po ni BS Tourism Management Batch 2024 kan Mariners Polytechnic Colleges Incorporated, Naga Campus. Okay, Ma'am Alice K., good morning. On the air na po kita sa DWNX. Please go ahead. Good morning po. Ay, good morning. Okay, tama-tama. Ika po si itinaon na featured guest mo niyan bilang sarong graduate ka na Mariners Polytechnic Colleges Naga Campus. Yan, sabi po, you are a private pilot. Okay? Yes po. Ay, wow naman. Bihira po yan na babae o lady na nagiging pilot. But then, before everything, mabati mo po muna sa imong mga naging classmates, mga naging instructors, sin ma'am na mga pag-iriba dati sa Mariners Polytechnic Colleges Naga Campus. Sige po, please go ahead. Okay po. Good morning po and sa lahat po nakikinig and nakikinig right now. So, I want to thank din po Mariners for inviting me and then the DWNX. Thank you po. Opo, okay. Saan ka pong haling lugar? Parang maimpormaran yata ang mga paraan tabay. Ano po ang hometown mo? I'm from Naga City po. Naga City mismo. Okay. Yes. So, tama-tama. Uy, dahil ka nagpuli. Peña Francia Festival bagang ngunyan. Ayan, Ako po, nandyan lang ako and right now I'm in Subic na. Okay. Okay. Dahil sa trabaho. Alright. Yes. Sinasabi po sa informasyon, you graduated and took the course Bachelor of Science in Tourism Management. And now, in the first place, taano po ini ang napili mo? Well, actually, it was my dream to become a flight attendant before. But since right now, I'm pursuing my pilot career because of my father po. Kasi he inspired me. He works in, he's part of the aviation industry right now. He works at Emirates. So, parang every time I visit him, sinasama niya ako sa workplace niya and then parang mas lalo ako na-inspire. Sabi ko, okay, I wanna be a pilot. Kasi parang bihira yung mga babae na pilot and that inspires me to pursue this career po. Ay, wow. Nakakawaw naman ining choice of career mo, Yes po. Okay. May mga nag-aantabay ngunyan na mga estudyantes, mariners, and sa mga faculty members and also those in grade 12 na siguro sa madadawog na ulay-ulay they will be inspired to take up the same course and maybe follow your footsteps. Okay? So, igwa ka ning inspirasyon tanganing maging sarong piloto. Ang saro sa mga hinahapot ngunyan, dahil ka natatakot na this kind of profession permingyaong ka sa itaas, naglalayog sa mga di kaya So, how do you look at this profession talaga? Ano po? Sige po. Actually, madami din pong nagsasabi sa akin kung hindi ba nakakatakot ganyan. Pero parang as time goes by, na-love ko na din siya and parang wala din kasing nakakatakot if you really love what you're doing, di ba po? Parang everyday kapag lumilipad ako, I do it with all my heart. So parang yun, wala din fear ako na-feel kasi I love what I'm doing. So I hope it inspires other people to also pursue if kaya nila. So yan po.
Ayun, kumbaga, yun yung passion mo, ano ha? Yes. You enjoy what you do and we wish you all the luck, ano ha? Okay, now, when you enrolled at Mariners, it was your choice to take up BS Tourism Management, ano po? So, Yes, ano po naman yung inspiration ninyo? Why you took that particular course? Well, I took tourism kasi ever since it was really my dream po. Before, being a pilot is not my childhood dream. Okay. It is really to become a flight attendant. But yeah, as time goes by, na-change siya, na-change yung vision ko, yung parang my goal in life. So, yun. Well, right now, I'm sobra, hindi ko naman wala naman akong regret na yun yung tinake kong course. Pero I'm happy din na naisip ko to take this path po. Ayun. Alam mo, Miss Naron, pag sumasakay ako ng eroplano, nag-air pocket pa lang medyo yung kutob ng aking dibdib ay bumibilis. Anyway, siguro nagiging very natural na iyan sa inyo. Ano, yes, po. Very, very natural. Kumbaga, part yan ng when you travel by air, ay talaga once in a while, you encounter ganyang situation. Okay? Yes po. So, when you were in college, ano naman yung mga hindi mo makalimutan mga experiences while with Mariners Polytechnic Colleges? Isa sa pinaka hindi ko makalimutan na experience is I was the reigning Miss Foundation 2024. Ay, wow. Yes, I was interviewed actually last time po. Then dito sa na to, and then yun yung siguro pinaka main na event na I will never forget kasi yun din yung naka-help na, I mean yun din yung parang mas nakilala ako sa Mariners, so I'm forever grateful na I got that crown and title po. And right now I'm still instilling the legacy na iniwan ko sa Mariners. Ayun, may viewer tayo ngayon. Naka-livestream po tayo. Sayang wala ka dito personally. Sana nakikita ka ng ating mga tagapakinig and viewers sa Facebook Live. But then, one of viewer is Paul Christian Santos. Ayan, sabi niya, happy to hear your voice. Siguro baka kilala mo si Paul Santos. Dati siyang radyoman, ano ha? Okay po. Not familiar po. Oh, not familiar. Okay, anyway. Isa pa, ano yung feeling kasi may mga pilot akong nakausap, yung excitement daw ng isang pilot ay yung magte-take off at saka magla-landing. I don't know if that is also your experience na dyan yung exciting part. Bakit kaya dyan yung exciting part na sinasabi nung ilang pilots na nakausap ko? Yes po. Exciting part syempre kasi for me, dun din mag-i-start yung journey mo, and then very crucial kasi kapag every takeoff and landing, so parang you're giving like your full attention every time you take off and you land. So feeling ko yun din yung parang pinaka-importante na hindi dapat mawala sa isang piloto, is that you're really you have situational awareness kasi may nakasalalay na buhay sa iyo. So that's it po. Okay, ayun, nanonood yung ating president ng Mariners Polytechnic Colleges Foundation, si Dr. Marilisa Jimenez Ampuan. Okay, good morning po, Madam President. All right, hindi maiwasan pag ikaw ay nagpapalipad ng eroplano, nakaka-encounter ng turbulence, if I get the term right. Yung medyo magalaw yung eroplano, pero actualmente, iyan po sarong natural man sa nang namamatian kung minsan pag nagtatravel ka via air. Okay, in times like that, o kaya sabihon ta na kung igwaning sabihon ta ng challenging situation o tibaan emergency, how do you react as a pilot? Well, as a pilot, it is really important po na you act calm. Like, kalmado ka lang po talaga kahit anong mangyari. Kasi
you're the one who's flying the plane and hawak mo yung life ng ibang tao, na yung mga passenger mo. So as a pilot, it is important to know how to act accordingly, depende sa kung anong situation po. Like for example, you're experiencing turbulence. Mag-iba kasi yung perspective mo sa turbulence once you know what is happening inside and outside, inside the airplane po. It's all about kung paano mo i-handle yung situation, kasi kapag lumilipad ka, it is important na lagi kang prepared kasi hindi natin alam kung anong emergency or anong accident ang pwede mangyari on air while you're in the sky. So, one thing I learned as a pilot right now, that sobrang importante ng situational awareness and na dapat kalmado ka. Kailangan mo mag-isip ng maayos even though may problem kang nai-encounter, kasi ang pinaka main goal mo while you're like nakaka-experience ka ng emergency is to land the plane safely. So that's it po. Ayun, talaga iba pala, dapat iba yung mindset ng isang piloto, maliban sa pagkakaroon ng presence of mind all the time, yung mga bagay na pwedeng gawin, nakikita natin na tama yun, na kalmado lamang ang mga piloto, as Yes, in okay, so kasi as a pilot, yes. we are trained naman din po on how to handle different kind of situations. Like pag tinitrain kami kung paano i-handle yung, like for example, engine failure, ganyan, mga bird strike. So pilots know how to do how to deal with it po. So importante din yun na ganon. Okay. All right. May mga would-be students of Mariners Polytechnic Colleges sa Naga Campus na interesado sila na kumuha ng BS Tourism Management. Okay? So, what word of inspiration could you give them upang sa ganun ipagpatuloy nila yung ganung panaginip, aspiration to take up that kind of course? Yes po. So, in Mariners, well, isa din sa reason kung bakit pinili ko yung Mariners is because of the good quality education they provide to each and every one of the students. And me, I graduated as cum laude, and that is the product of Mariners. Then they have a very good professors. The environment is good, and I suggest to take the path kung ano yung really dinidesire ng heart nila. And yeah, that's it po. Okay. Miss Naron, yung mga piloto na pinag-re-record ninda sa indang number of hours of flying, ano po yan talaga? Kinakailangan yan that you have a record, ilang oras ka nang lumilipad, nagpapalipad ng eroplano, at ano po yung significance yan? Yes po. Actually, every after flight, meron kaming mga logbook na kailangan ma-accomplish, kasi importante as a pilot na per hour kasi namin is bayad. I mean, binabayaran namin siya. So, it is really important na natatrack namin, kasi importante siya when you apply sa like airlines. Like for example, ang isang airline nagre-require ng ganto kataas na oras. And then, parang yun po. Ganon. Importante siya na nalalog, kasi record, parang yun din yung record namin as a pilot. Proof namin na lumilipad kami, na hindi lang basta-basta yung mga sinusulat namin on paper po. Okay, so yan pala na kasi palaging na-encounter natin yan kung ilang oras nang lumilipad yung flying hours ng isang piloto. Alright. Yes, alam mo, Miss Naron, talagang bihira po ang mga babae na nagiging piloto. Although there are some na nakikita natin na ipi-feature, Yes. Do you really believe na ang pagiging piloto ay hindi lang panglalaking trabaho? Yes po. I'm a firm believer din talaga na being a pilot is not just for a man, kasi kung anong kayang gawin ng lalaki, kayang gawin din ng babae.
And lahat naman din natututunan. Lahat, if you really have the patience, like really have the passion, you're very determined on what you do, it's like very important na alam mo kung ano yung pinapasok mo. And yun po, hindi lang parang gusto ko i-break yung gano'n na mindset na ang pagiging piloto ay para lang sa lalaki. Ayun, well said, ano ha? Yes, okay. Just like yung pagiging marinero, we now have graduates or ship captains, yung kumuha ng maritime courses. Nagmamando sila ng napakalaking mga barko at yung mga subordinates sila, mga lalaki, ano ha? Sa isang barko. So, indeed, nakakatuwa naman, what men can do, kaya rin ng mga kababaihan. Okay, Miss Naron, mayroon pong mga magulang na nakikinig ngayon. What word of advice o sabihin na natin na message would you like to relay doon sa mga magulang na ang kanilang anak ay gusto magpursigi ng BS Tourism Management upang sa ganon ay kumbaga may suporta yung mga bata na nananaginip na sila po ay kumuha rin tulad ng course na kinuha mo? Yes po. To all the parents out there po na yung dream ng anak nila is to take to take BS tourism is to like let them. Kasi hindi naman po gugustuhin ng anak ng isang bata na mag-take ng ganun course if they don't really like it. All you have to do is to support them and to trust them, and then ibabalik nila kung ano yung support and love na binibigay niya sa kanila. That's it po. Okay, right now, Miss Naron, you're a private pilot. Sabi mo yung daddy mo is with the Emirates. Yes, and then may bala ka ba na someday magpalipad ka rin itong mga dambuhalang mga eroplanong passenger planes na lumilipad sa buong mundo? Yan, ha? Yes po. Actually, right now, I'm in my course of commercial pilot license. I'm currently earning my hours for CPL po. And yan yung course, yan yung license na kailangan in order for me to fly a bigger plane in the future. And of course, it is really my dream to, the reason why I pursued my pilot career is because I want to become an airline pilot someday. So hopefully, ma-fulfill ko yung dream na yon, and hindi ko naman kino-close yung door sa mga opportunity na meron po. But that's really my goal. Okay. Ano ba yung mga basic requirements upang sa ganon a lady like you could become a pilot? Kasali ba dyan yung, of course, siguro, yung health requirements? Ano pa yung iba na hinihingi ng mga, ng mga airline companies or even schools parang payagan ka na mag-aral para maging isang piloto? Yes, well actually wala naman siyang required na course po. Kahit anong course naman pwedeng mag-take ng pilot kasi may ground school naman siya before you start your flight training. And when it comes sa health, of course, it matters kasi dapat good yung eyesight mo, you're physically fit to fly kasi if hindi naman hindi ka din pwedeng magpalipad ng aeroplano kasi of course safety din. Kasi in aviation industry, safety is very important po. And sa age, wala naman. As long as you have the money, you have all the support na magiget mo, you can take flying po. Yun. Okay. Miss Naron, siguro po for your parting words, ano po yung ibig mong iparating sa ating mga nakikinig ngayon with you as a lady private pilot now, ano ha? At proud sa iyo ang Mariners Polytechnic Colleges Naga Campus after you graduated with honors, magna cum laude, cum laude. BS Tourism Management. Sige po, your parting message sa ating mga tagapakinig.
I want to take this opportunity to thank Mariners po for inviting me. And my message lang is to pursue what you really love. Kasi at the end of the day, ikaw lang din naman yung may hawak ng kung ano yung path na iti-take mo. Ikaw lang din yung magbe-benefit dyan. And huwag mong hayaan na ma-influence ka ng other people. Do what you love. That's it po. Yan, napakagandang message, significant at that. Miss Miss Alicia K. Naron, isa pong Nagenyo, isang private pilot ngayon, graduate ng Mariners Polytechnic Colleges Naga Campus. Nagtapos po ng BS Tourism Management, cum laude, at isa ng nagpapalipad ng eroplano na bilang isang babae. Thank you very much, Miss Alice K. Naron. Salamat po sa inyong panahon for sharing. Thank you so much po. Okay, salamat. Yan. Thank you po. Thank you. Makakasama yan po ang satuyang bisita sa programang Iyo na Ini. Yan, Miss Alicia K. Naron. Sa pong private pilot na ngunyan. Yan, nakakatuwa naman bihirang-bihira po kaya kita maka-encounter ning sarong lady pilot. Okay? Bueno, makakasama, matransition na kita sa programang Buhay Marinero. Masunod na po yan. Iyo na Ini. This is it. Ang tambalang Nap and Elmer. Elmer and Nap. Tampok ang mga pangyayari, positibong kaisipan, mga bagay na may pakinabang, asin ikaw makan kadaklan. Madya na kita, mag-iribahan kada Sabado, alas 10 ning aga sa RMN DWNX Naga. Iyo na Ini. This is it. Mainit, asin nagsasagitsit. Okay, sagaran po kan Mariners Polytechnic Colleges Las Foundation, Mariners Naga Campus, Mariners Baraska naman, Camarines Sur Campus asin kan Barrio Azul Cafe. Ini po si Radyoman Elmer Abado. Rachan, mag-iribahan kita sa Buhay Marinero. Pasko'y maligayang ipagdiwang natin. Kasama mo ang RMN sa pagsalubong, sa pagsilang ng ating Panginoon. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. Sa pagsapit ng Kapaskuhan, ang RMN ay di maiiwan. Walang sawang maglilingkod at maghahandog sa inyo ng balitang totoo. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. RMN ang kasama mo. Mga kasama, yaon manggirara kita sa RMN DWNX FM 91.1 MHz, RMN NX AM 1296 kHz. Asin man live manggirara kita sa Facebook. Yan on oras alas 10:42. Okay? Mga kasama, Buhay Marinero. Go!
Magkakasama maray na aga po liwat sa Saindo, aldaw na Sabado. Welcome po sa satuyang pansabadong programa. Ini po ang Buhay Marinero, dinadara bilang serbisyo publiko kan Mariners Polytechnic Colleges Las Foundation, Mariners Naga Campus, Mariners Baras Kanaman Camarines Campus. Yan po, ha? Okay. Dahil po niya ito nakakaiban siya kasamang napmang henting ko niya. Alagad, ang satuya po mga bisita yaon manggiraray, itatampok niya tungo niyan. But then, we would like to greet Mr. Ding Casasola kan BMEG. Good morning, Sir Ding. Yan ha, maray na aga, happy fiesta. Si Ma'am Hazel Paranyal Urong. Ayan, si Director Jun Alvarez Cornelio kan Caso Recodos, Emeline Evangelista, and si Ma'am Silvia Rayala. Okay, good morning po sa Saindo. Alright, dahil na po kita magparahaloy, nasa linya na si Sir Eric Lucena kan Mariners Polytechnic Colleges Foundation, Baras Kanaman Camarines Campus. Magkakasama ongoing po ang pinagigibungan niya na karera diyan po sa karera nin mga baruto diyan po sa Naga River. Ayan ha. May partisipasyon ang Mariner Schools. Good morning, Sir Eric. Yaon na po kita sa Buhay Marinero. Please go ahead. Sir Elmer, good morning po. Ay, good morning. Sa lahat ng Bicol listeners ng WNX. Opo, Sir Eric, maitanong lang na kumusta na po? Ongoing pa po itong ginagawang boat race o kaya bangkarera. Diyan po, ano po yung pinaka-handle, pinakatawag niyan? Itong regata, diyan po sa Naga River. Sige po. Bali ngayon po, organized po na Ginebra San Miguel, yung Peña Francia Regata 2025. Tapos ang nagpapacilitate po ang Bicol Regatta Association. So nandito po kami sa Dinaga, awarding na po, tapos na po yung karera sa Diyos at wala namang na-discuss doon sa karera. Mabilisan sila, mabilisan. Okay. Sir Eric, ano po yung teams na nag-participate from the Mariner Schools dito po sa Regatta? So, I understand, mayroon pong team galing sa Mariners Kanaman, Mariners Naga. Yes po. Bali, sa ngayon po, ito po yung kainutan ng kategory ng taon yung bago na inter-school category. So, bali nag-invite ang organization na organizer ng maraming school. Kaya lang may mga problema po kasi may mga kailang 15 days ay makasabit sila ng mga requirements. So, yung iba ay hindi naka-abot. So, ang Mariners nagan ng kuwat sa Mariners. Okay. Sa ngayon po, nag-a-awarding na. Kumusta po yung result, yung performance? Kumusta po yung performance ng team ng Mariners? Bali po, salamat din po sa mga pag-deck natin na nag-participate, lalo na from Mariners natin. Nasungkit po nila yung second, yung Mariners naman team Alpha. Yung second naman, Mariners naman team Pangamo. And yung third po ay yung Mariners Naga. Lahat po taga Mariners ang nanalo ngayon. May trophy po sila na tatanggapin. Ngayon po, ang natiyatawag na sila. Congratulations sa team ng Mariners at mayroon po silang nasungkit na award sa nabanggit ng Regatta. So, as of now, tapos na po yun. We understand, yung iba pong mga participants dyan ay kasama na dun sa maghihila ng pagoda ni Nuestra Señora de Peña Francia sa dito po sa nakatakdang gawin na fluvial procession mamaya. Yes po, bali after 12 o'clock, wala na po ng signal. Lahat po ng mga public na sumama dito sa Regatta ay pupunta na sila sa mga kanilang mga bansa. Saka yung iba rin po dito sumali. Dapat 12 o'clock po, nakalinya na po sila. Tapos ang Mariners po ay nasa pagbuta po ng Independent Osuma na po sila. And invite the other one, mga taga-ibang munisipyo rin po na mga namamanata rin po sa
assistant. Ayun. Okay. Sir Eric, sa inyo pong observation, yung mga nag-participate na mga teams ay ano po ito? May kanya-kanyang, siyempre, dalang kanya-kanya yung boat na ginagamit nila. And we presuppose na ang mga ito po ay galing sa mga bayan dito po sa Karatigpok ng Naga City na malapit sa ilog o kung hindi naman yung mga nasa tabing dagat. Sir Eric. Bali, yung special po yung pagkakagawa ng kanilang yung pagkikatan, ito po ay ipinagiran ng provincial government at kapalitis po. Yung iba naman po na mga teams ay sila ay tinulungan ng mga munisipyo. Yung sa ating naman po school ay na Madam President, Dr. Marilis Ampuan, Gabi, yung Board of Trustees, may nagpapasalamat din po yung ating mga athletes sa kanila kasi kung hindi sila na-approve ay hindi sila makaka-participate. At saka yung isa rin po dinidevelop sa kanila not only for the sports but for sa kanilang spiritual enrichment. Okay. Alam po nyo, Sir Eric, may bearing itong regatang ito. Meaning to say, mayroon tayong mga experts dito sa pamamangka sapagkat last year binaha tayo. And ayon po sa mga experts ay posibleng maulit ito pong mga pagbabaha na ating naranasan dito sa ating kapaligiran with boatmen na alam nila kung paano mag-navigate o magpatakbo ng bangka siguro po pakikinabangan yan in terms of in times of flooding na kinakailangan i-rescue yung ating mga kababayan lalo na po sa mariners. I know na isa po ito sa mga binibigyan ng atensyon ng administrasyon. Ito pong mga rescue boats na maaaring gamitin pag nagkaroon po ng baha. Sir Eric. During rescue, minsan tinatawagan sila ng mga rescue organization kung kanilang local rescue. Last year, yung nangyari doon sa 16, mga rescue rin po natin tumulong din sa papadala ng mga relief boats, yung iba naman tumulong ng mga rescue na gamit din yung mga sarili-sarili ng bangka. Kasi yung ibang mga estudyante natin ay mga anak din po ng mga mariners. So, ito po ay isang large scale sana payabungin ito na hindi lang ng mga school, hindi lang ng mga munisipyo dito sa Bicol, lalo-lalo sa malapit na coastal area. Kasi during emergency, during flooding, ay kailangan na marunong magbangka. Okay. Sir Eric, for your parting words before we end this interview with you, ilang pong mga marinero ang kasali ngayon diyan po sa regata na katatapos lamang na gawin? Okay. Sa ngayon po, pasalamatan ko rin po yung past director, si Dr. Capistrano, kasi siya under niya itong sports na to at saka yung sports coordinator. And yung team coach nila ay si Coach J.T. Asay. Meron po 24 na mga estudyante natin. 24? Opo. At saka ang leader nila ay si Arvin Demodo. Siya po ngayon ang team captain nila. So sila po ay nakakuha rin ng second place ng national Ibanong Dragon Boat Festival sa Legazpi noong last month. Talaga malalakas po sa mga estudyante natin. At saka na rin dito ay parte na bakit pa rin ang kaunti. Alam na ko pagling, tarong yung isa pong competition ng asima. Go ahead. Okay. So
Sir Eric, naintindihan natin na napakalakas ng sound system dyan sa location kung saan ginagawa yung awarding sa mga nanalo sa regata na ginarap po ngayong umaga. Anyway, Sir Eric, maraming salamat. Sir Eric Lucena ng Mariners Polytechnic Colleges Foundation ng Baras Kanaman, Camarines Sur. Thank you, Sir Eric. Okay, yan po ha. So, igwa po ning award. Ini pong team kan Mariner Schools diyan po sa regata na sinasabi katatapos pa lamang. Ano ha? So, ini pala ang Radyoman Ed Talks na mga nagbali sa regata itong karera sa hindi sa bangka ano ha. Pinag-apod na regata. Sindaman sa na itong mahila sa pagoda ni Nuestra Señora de Peña Francia ora 10 pagkahapon sa nakatalaan na gibuhon na Fluvial Procession kan 2025 Peña Francia Festival. Yan ha, naka-ready na ang satuyang mga pagiriba sa luwas. Kaya lang igwaning signal jamming ano ha, at yan pagkahapon na kung kaya VHF radio ang gagaramiton kan sa tuyang mga pag-iriba sa luwas ano ha. Alright. So magkakasama ayan saro sa mga dakula man na aktibidad kada Peña Francia Festival na inipong regata dyan sa Naga River. Alright. Oy, batiun niya to. Happy Fiesta da sa Naga City, sabi ni Boboy Espinosa. Good morning kay Hazel Paranyal Urong. Nag-arantabay po sindango niya. And si Sir Ding Casasola. Good morning po. Salamat. Yaon po kamo dyan. Alright. Magkakasama, nag-aantabay kamo sa programang Buhay Marinero. Buhay Marinero. Magantabay sa programang malantad kan oportunidad para sa mga estudyante na naghahanap ng karera na halangkawan kita asin naghahalat ang trabaho pag natapos ang kurso alas 11 ning aga kada Sabado sa RMN DWNX Naga. Buhay Marinero. Hatod kan Mariner System, Mariners Polytechnic Colleges Foundation, Panaman, Camarines Sur, and Legazpi City, and Mariners Polytechnic Colleges, Pangadiban Drive, Naga City. Darahon na nasenso sa pamilya asing pag-iriba. Magkaigwa ning Sarong Marinero sa kada pamilyang Bicolano. Alright, ipagpadagos po niya to ang programang Buhay Marinero. Ay kasubago po na i-feature niya to itong lady pilot, graduate kan Mariners Naga. Ano po ha? And then, ini pong nagkaigwa kita ng live report naman. Hali po dyan sa regata na ginigibo dyan po sa Naga River. Dyan po sa dalhugan ni Ina. Ano ha? Okay, magkakasama. Nasa linya na po ang President kan Mariners Polytechnic Colleges Naga Campus, si Dr. Marilisa Jimenez Ampuan. Good morning, Madam President. Sige po, please go ahead. Ay, good morning, Elmer. Maray na aga po sa Indong Gabos. Ay, good morning. Happy Fiesta po. Happy Fiesta sa Indong Gabos. Ayan, tamang-tama po. Madam, just to brief you earlier on, ginanap po itong regata dyan sa Naga River in which we have a team from Mariners Naga and Mariners Kanaman. Nag-report po si Sir Eric Lucena at mayroon pong award na natanggap yung team ng Mariners Schools. Okay? And we congratulate the team sa regata. Ito pong drago sa ginawa pong boat race dyan sa Naga River. And earlier on, ating pong na-feature ito pong isang lady pilot na graduate ng BS Tourism Management ng Mariners Naga. Isa na po siyang private pilot, si Alicia K. Naron. At siyempre po, nangungumusta sa inyo bilang po presidente ng ating paaralan. Ngayon po, siguro po, Madam President, unahin po natin yung greetings mo sa mga devotees ni Nuestra Señora de Peña Francia na narito na ngayon. Ngayon na po yung kapiestahan ng Pintakasi ni Nuestra Señora de Peña Francia. Madam, please go ahead. Yes, good morning po. Maray na aga po sa Indong Gabos. Ako po ay nakikisumaro sa Gabos po sa
mga Bicolandia at sa mga devotees, no? All over Bicol region and outside Bicol region and international. Yung mga turista po at yung ating mga devotees na mga Bicolanos po sa ibang bansa. Welcome po sa Naga City. This is the center of the pilgrimage, no? Ng ating Nuestra Señora de Peña Francia. Binabati po kami po, no, on behalf of Mariners Polytechnic Colleges Foundation of Canacman as well as Mariners Polytechnic Colleges in Naga City at ang Board of Trustees po ng Directors, pati po ang pamilya ko, kami po ay warmly welcoming you all, no, to join hands together despite the challenging times that we're experiencing, no? At this time po, to 21, this is a very critical day that all of us and some people, our brethren, no? Yung ating po mga kababayan outside Bicol region, especially in Metro Manila, sila po ay, ngayon po ay nagkakaisa po sila sa iba pong paraan. Nagrarally na po sila doon, nagmamarcha na at talagang sinisigaw, no? For a very, sana po yung ating pong government system na nangyayari po sa ating bansa. Kaya po, ang panalangin po natin kay Mama Mary, ang ating ina, ay tulungan tayo dito, i-protect tayo at bigyan tayo ng strength. At sana po ma-enlighten yung ating government officials, no? Those who have really done this wrongdoing na dapat po makamit ko talaga yung ating pong napakagandang sistema, no, na inaasam natin mga Pilipino. We have been experiencing this many years, no, and Our Lady of Peña Francia will be also a way na she will also give us the strength, she will also enlighten us, and she will always protect us, no, whatever are the adversaries, no, that we are experiencing. Kaya yun po ang aming panalangin. Viva la Virgen po, Sindong Gabos. Okay, tamang-tama po yung siyempre yung panalangin, mayroon pong nakaamban na bagyo, ito si Bagyong Nando, and ito po is threatening na maglandfall sa extreme northern Luzon. Subalit po may babala ang Pag-asa maging ang Office of Civil Defense na maaari pong magdala ito ng malakas na pag-ulan na naman. Tamang-tama po related dito sa issue ng flood control projects na lumalabas po na mayroong mga katiwalian at ito po yung kumbaga na tumutulak upang sa ganun ay mabigyan ng atensyon ng sambayanang Pilipino. We hope na Madam President, ito po ay talagang ma-address. Otherwise, bukas may napakalaking rally sa Metro Manila at ibang bahagi ng bansa. Precisely, magtitipon-tipon ang sambayanang Pilipino upang sa ganun i-denounce ito pong corruption na nangyayari. Anyway, Madam President, ngayon po na we are celebrating the Peña Francia Festival, mayroon po ditong nakakarating sa amin ng mga congratulatory message, bagamat non-competing yung performance ng Mariners contingent, ay pinupuri pa rin nila yung magandang performance ng band and majorates and contingent coming from Mariners. Madam President. Yes po, ang mensahe ko po, no, I've been reiterating this, no, to the contingent and in our student body and our Mariners, no, academic community. Mention always to them that our participation, despite non-competing, no, ang contingents natin, we will always be supportive. We will always participate, no, because we believe, no, this is a way we will be able to show and demonstrate, no, the talents of our cadets, and showcase, no, the really the for endurance, discipline cadets. We will never fail that, no, Elmer and Nap. We will always do that because ang belief namin is not only the trophy, the awards, and then the of course there will be recognitions, no, but the applauses, it will be really the judgment of the public, no, how determined we are. And we have to show to the public that we are
supporting also the government, the local government unit, to really give to public yung kanina pong nagugustuhan din po ang presentation ng Mariners. That is how also we showcase during the parade. Kasi pag nagpaparada na yung Mariners, they do a lot of mga talents nila, skills nila of dancing, mga marching, mga ways on how they execute their performance, pag sila ay nasa parada. At saka ang public talaga, they are really been waiting for Mariners, But it has been actually the call, the request of our contingent, they will participate. Na talaga pong sinuporta namin sila. But of course, there was a the other statement, to address the NGU, how it was released, Kasi yung and that will be, of course, addressed to the organizing committee of the military parade. It's going to be the students who will send their statements, yung student Supreme Council and then the Alumni Association, especially among the Band and Minstrels Association. Meron na silang grupo, Nap Elmer. Actually, they will be sending a letter of parang clarification. This is clarificatory letter why it happened that way, yung mga guidelines po. So they want to be cleared only para masatisfy sila. So kami naman pinagsasagot na, and then sabi namin that we shall write you can send a letter to LGU. But anyway, all of this, the performance was exemplary. And I would like to congratulate the PCF of Legazpi, who made the place for the best marching, First, best marching the band, and then the rest, they got the 4th and the 6th placer. So, alam mo, ang Mariners is in Albay also, at meron dito sa Kamsur, at saka sa Naga. Nagpa-participate din po yan. So, all overall, and, yes sir, yes Elmer. Naalala ko po yung mga awards na natanggap noon ng Mariner Schools. Kabali na po dyan itong most disciplined contingent at napakasarap na tingnan na ito po ay natatanggap ng ating mga cadets na sumasali dito. Yung most disciplined, at isa po ito sa mga binibigyan din, alam natin, ng Mariner Schools, Madam President. That's very true. Yan, so po yan. But anyway, ano naman sila, nag-showcase naman sila at nagdakita naman yan sa public in their presentation, in performance nila. But anyway, Elmer, I would like also to congratulate participated the Dragon, yung boat. Yes, Gulat nga kami. May participants pala kami from Naga. Mayroon po, mayroon. Good, ha? Opo, pati sa akin, I cannot man expected talaga because we really trained them dito sa Dragon boat. So, congratulations sa kanila. They got 2nd yata, saka 3rd place. Yes, that's right. Opo. So, yes. Sa napakaraming participants, Ayan na. And, opo, ang daming participants talaga. It's an honor for the school. Opo. Alam nyo, dyan ang training namin sa kanila. It's really sa boat. At saka, Elmer, if you notice, we have already enlisted ourselves, dito sa Philippine Navy. I don't know if you have seen us, dito sa Civic Parade. At kami ay nagsuot ng fatigue namin ng Philippine Yes, Navy. opo. Nakita po sa live streaming. Yeah, Management Committee. And lalaki po yan, So, meron kami isang platoon. There will be another another platoon, who will have to enlist themselves yung management committee namin, and some faculty members and non-teaching staff. Kami po ay kami sa Philippine Navy because that is where we are affiliated of the AFP unit, ang Philippine Navy po. Okay, Madam President,
mayroon pong emergency announcement na ipinapaabot dito sa atin. Ito po, pangapudan sa Casureco 2, kung pwede po i-shut down ang power sa Barangay Sabang, Naga City, may nagkakalayo. Okay, so importante po. Okay po. So isingit lang po natin at may It's okay panawagan. po. No problem po. Iyo po. Yeah, you can go ahead, Elmer, and then I would like to wish again, everyone, please go ahead with that information. Napaka-importante sa publiko. Marami pong salamat, Elmer, and then happy fiesta po sa inyong gabos. God bless you us. And mabuhay po ang ating Pilipinas po. Sana po ay yung ating pong problema ngayon ay hindi pa tumagal at huwag tayo gumaya sa ibang bansa na nangyayari po ngayon. No? We always pray for that. Marami pong salamat, Elmer. Thank you very much. Okay, magkakasama ang President kan Mariners Polytechnic Colleges Naga Campus and Mariners Polytechnic Colleges Foundation Baras Kanaman Camarines Sur Campus. Yan na. Inuutro po niya to ining pinagsingit, pinaabot po. Kung nag-aantabay po ang mga nanunungdan kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative, may pakiulay po i-shut down po kung pwede ang power sa Barangay Sabang, Naga City, may nagkakalayo. Sabi po ni Melody Tugade. Yan ha. Okay, ini po tanganing dain na mag-spread ang kalayo. Public service announcement po. Ini po sa laog kang Buhay Marinero. Okay, magkakasama. Nag-aantabay po kamo sa Buhay Marinero. Ini po sa RMN DWNX Pansabadong edisyon. Buhay Marinero. Magantabay sa programang Malantad kan oportunidad para sa mga estudyante na naghahanap ng karera na halangkaw ang kita asin naghahalat ang trabaho pag natapos ang kurso. Alas 11 ning aga kada Sabado sa RMN DWNX Naga. Buhay Marinero. Hatod kan Mariner System, Mariners Polytechnic Colleges Foundation, Kanaman Camarines Sur and Legazpi City, and Mariners Polytechnic Colleges Pangadiban Drive, Naga City. Darahon na nasenso sa pamilya asin pagiriba. Magkaigwa ning Sarong Marinero sa kada pamilyang Bicolano. Ipagpatagos po niya to ang satuyang pagiribahan digdi po sa programang Buhay Marinero. Ayan inuutro po niya to ining pangapudan digdi po sa Camarines Sur 2 Electric Cooperative. May nagkakalayo po dyan sa Sabang, Naga City. Ang request kung pwede i-shut off muna itong kuryente na nagdadaloy sa sinambit ng barangay. Mayo pong ibang detalyes kaya na ipinapaabot ini pong nagpaabot kan mensahe si Ma'am Melody Tugade. Alright. Diyos marhay na aldaw sa inyong gabos. Ini po si Dr. Marilisa Jimenez Ampuan, kang Mariners Polytechnic Colleges, nakikisumaro asin nagbabati ng maugmang kapistahan kang sa tung mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Mga kasama, birthday greetings kay Jason Espirito from Atinica, Ella, Mama, also from Papa. Yan kung nag-antabay si Jason Espirito, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Siyempre, and ang pagbati, haliman sa Samuya sa DWNX. Uy, nag-antabay si Pancho del Pilar, listening all the way from Dubai. Uy, kumusta dyan ang mga Pilipino, mga Bicolano? Sabi ni kasamang Pancho del Pilar, happy fiesta from Dubai, United Arab Emirates. Yan nag-antabay man si Ma'am Nueka Urbana. Okay, mga kasama, sa pagpadagos po niya to kan sa tuyang pagiribahan ngunyan. May pinag-clear subago si President Dr. Marilisa Jimenez Ampuan. Padagos po si partisipasyon kasudma sa military parade pero non-competing ito pong contingent kan Mariners Polytechnic Colleges / Foundation. Okay, mga kasama,
Padagos pong talagang apektado ang sambayan ng Pilipino. Ano po, ha? Pag-abot po digdi sa issue ng korupsyon, partikularmente ini pong mga flood control projects na kadakol pong mga bagong developments, more so na pinag-crear na po ining independent commission, independent commission na investigating body. Ano po, ha? Okay? Asin ma'am na daw, saro po sa mga tampok na bareta ngunyam, singit niya to bilang serbisyo publiko, ini pong mapapadapit sa kamugtakan ka na panahon. Uya po ang update hali sa Pag-asa DOST. Yan, ha? Ini pong severe tropical storm Nando. Yan, ha? Ini po nag-intensify. Ang buot sabihon, mas nagkusog. Ini po ang asin sinasabi, naghihiro generalmente pasiring sa direksyon na northwestward. Northing sulnupan, ayan po yaon duman sa Philippine Sea. Okay? Mga kasama, mientras pinaghalat niya to ang sunod niya tong bisita ngunyan. Uya po ang detalles sa maximum sustained wind kaya ni pong bagyong Nando, 100 kilometers per hour near the center. Medyo may kakusugi man din yan, ha? May pabugso-bugsong duros na nagpapakol ng ngunyaning 125 kilometers per hour. Alagad mga kasama, mayo pong pinagbanderan na tropical cyclone wind signal sagkod sa mga panahon na ini. Ang buot sabihon, yaon po ini sa kadagatan. Alright. No arin ini mahali si bagyong Nando. Yan, mahali pa siya sa maluwa sa Philippine Area of Responsibility. Yan po mga kasama, September 24 up 2 a.m. September 24, sa Miyerkules pa mga kasama. So ang buot sabihon, yaon sa na ini. Ninhulita mabagalon ang hiro kay ni bagyong Nando. Ini po naghiro sa rikas na 10 kilometers per hour near the center. Yan, ha? So, 100 kilometers per hour center winds. Ang movement niya is 10 kilometers per hour. Yan, ha? Naribong kita. Ang strength is 100 kilometers per hour near the center. Gustiness up to 125 kilometers per hour. Okay? Radyo Man Ed, siguro mientras na pigalat niya to, sa tuyang hinanyugon, itong latest report sa kamugtakan ka na panahon. Ano, ha? Di lang po serbisyo publiko. Alagad, mientras po nagsisilibrar kita Peña Francia Festival, dahil po paraha dita ang sentro kaniyaon po sa kadagatan asin sa extreme northern Luzon. The most na maapektaran kita ini pong mga pag-uran-uran bilang yaon po kita sa southern band kam na matakang bagyong Nando. Okay. Si kasamang Pancho del Pilar ali po sa Dubai. Sabi niya gigibo na ang Naga Airport sa April 2026. Mag-expanding runway. Iyo po. Yan ang mga yaon sa bareta na nagluluwas ngunyan. Ano, ha? Aram niya to na kadakulan may bibinipisyaran kay ni si mga biyaheros, mga negosyantes, and tourism. Ano, ha? Pwede ining maka-enhance makang turismo igdi po sa satuyang lugar. Bueno, mga kasama, sigumpa sa informasyon sa kamugtakan kan panahon, ang center kan severe tropical storm Nando, ini po yaon sa distansyang 780 kilometros sirangan kan kasiguran Aurora. Yan po, ha? With coordinate 16.7 degrees north, 129.4 degrees east. Yan, ha? Naghiro sa general direksyon northing sulnupan. Yan, ha? Okay, so ang tabayanan po niya to. Pigpupurbaran niya mo na maipahinanyog ini pong ipinaabot ka na pag-asa. As of the latest, dapit po sa kamugtakan ka na panahon. Asin sana po naman itong uran na makaabot digdi sa satuya, itong tama sana, no, ha? Urog na ta isasakay ang
imahe ni Nuestra Señora de Peñafrancia asin El Divino Rostro idi po sa Naga River ngunyam po at siya na hapon. Ano ha? Akon mauram na yan po makakatabang na gayo tanganing day magsadsad ang pagoda ni Ina dyan po sa Naga River. Okay. Ini po pala na uyan na po ang pag-asa. As of the latest, daw, sa tuya pong dalanon, hinanyugon, ano po ang sinasabi kang pag-asa, ini po bilang serbisyo publiko kan Mariners Polytechnic Colleges / Foundation. Pag-asa, take it away. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang update ukol sa minomonitor natin na si Bagyong Nando at sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin binabaybay ni Bagyong Nando yung karagatan at patuloy pa rin po itong nag-i-intensify. Huli itong namataan sa layong 800 kilometers east of Kasiguran, Aurora. Taglay na nito ngayon yung lakas ng hangin na 100 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 125 kilometers per hour. Ito'y kumikilos pa northwestward sa bilis na 10 kilometers per hour and ngayong araw po yung trough or extension nito ay magdudulot na ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa silangang bahagi ng Luzon, maging sa silangang bahagi din ng Visayas. Samantala, yung dating si Bagyong Mirasol naman na may international name na Mitag ay huling namataan sa layong 845 kilometers west-northwest ng extreme northern Luzon. Nag-downgrade na rin po ito into a tropical depression and wala na itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. And bukod po dito sa dalawang weather disturbance na ito, ang southwest monsoon o habagat naman ay patuloy pa rin umiiral dito sa may western section ng northern at central Luzon, maging sa bahagi din ng southern Luzon at Visayas, kung saan ngayong araw ay magdadala din po ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan, lalong-lalo na dito sa may western section ng central Luzon, maging dito rin sa malaking bahagi ng southern Luzon. Kaya naman po doble ingat pa rin sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At ayon nga dito sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Nando, generally ito ay kikilos pa northwestward, then west-northwestward patungo dito sa area ng extreme northern Luzon. Simula po bukas na araw ng linggo ay magiging mas malapit na nga po ito dito sa ating bansa and ina-expect natin by Monday afternoon or evening ay lalapit or maglalandfall ito dito sa Batanes, Babuyan Islands area. And habang binabaybay po nito yung karagatan ay patuloy din po itong mag-i-intensify pa and within 12 hours ay posible po itong mag-intensify pa into a typhoon category and by Monday naman bago po ito lumapit or maglandfall dito sa may Batanes, Babuyan Island area ay posible po itong mag-intensify pa into a super typhoon. And mapapansin din po natin itong area natin under a shaded yellow circle na malaki po yung sakop ni Bagyong Nando. Kaya kailangan po natin i-consider kahit po dito siya sa area ng extreme northern Luzon and na-expect na lalapit or maglalandfall ay dahil nga po malaki yung sakop nito, yung buong area po ng northern Luzon maging yung ilang bahagi po ng central Luzon ay makakaranas po ng mga malalakas na hangin and also ng mga malalakas na pag-ulan na dala po nito. So paalala po sa ating mga kababayan, yung direct effect po ni Bagyong Nando ay mararamdaman dito sa buong bahagi ng northern Luzon, maging sa ilang bahagi pa ng central Luzon. Kaya naman po paghahanda para po sa ating mga kababayan dyan. Samantala, bukod po dito, habang papalapit din itong si Bagyong Nando dito sa area ng extreme northern Luzon, ay palalakasin din ito yung habagat, kung saan ang habagat po ay magdudulot din ng mga malalakas na pag-ulan by early next week, lalong-lalo na dito sa may western section ng central Luzon, maging dito din sa malaking bahagi ng southern Luzon at ilang bahagi pa po ng Visayas at Mindanao. So muli po, expect natin bukod dito kay Bagyong Nando, yung habagat din po ay magdudulot ng mga pag-ulan dito po sa mga areas na ito. Kaya naman muli, paghahanda po para sa ating mga kababayan and patuloy na magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. And sa kasalukuyan po, wala pa tayong nakataas na wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit ngayong araw din, ina-expect po natin na magtataas na tayo ng wind signal number 1 dito sa area
ng Northern Luzon. And during the passage po ni Bagyong Nando, yung highest possible wind signal natin ay maaaring umabot hanggang wind signal number 5. So expect po natin mapaminsalang hangin yung dala ni Bagyong Nando. So yung ganito pong kalakas na hangin, posible ito makapagpatumba ng puno, ng poste, makasira po ng mga pananim and also ng mga structures. So expect po natin sa pagdaan po ni Bagyong Nando, no, posible po na mawalan tayo ng kuryente or magkaroon po ng interruption po sa communication. Kaya naman muli, paghahanda po para sa ating mga kababayan. Samantala, bukod po dito sa mga dalang hangin ni Bagyong Nando, dahil po ina-expect natin na lalakas din yung habagat natin, for today, posible po yung bugso ng mga malalakas na hangin dulot ng habagat dito sa Bicol Region, maging sa area ng Eastern Visayas at sa Caraga. Samantala, by Sunday and Monday naman, kung saan ina-expect po natin na mas lalakas pa yung habagat, posible po yung bugso ng mga malalakas na hangin dito sa Metro Manila, maging sa malaking bahagi ng Central at Southern Luzon, maging sa ilang bahagi pa po ng Visayas at Mindanao. At sa kasalukuyan po, wala tayong nakataas pa na gale warning, ngunit maalon na karagatan na po yung mararanasan ng ating mga kababayan dito sa eastern seaboards ng Cagayan, Isabela at Catanduanes. Samantala, within the day din po, magtataas na din tayo ng storm surge warning sa coastal waters ng Northern Luzon, kung saan kapag meron po tayong risk ng storm surge, suspended po yung kahit anong marine activities po natin gaya ng paglangoy, paglalakbay dagat and also yung pangisdaan. Inaabisuhan din po natin yung ating mga kababayan na nakatira malapit sa coastal areas na hanggat maaari po ay maaari pong lumipat po tayo sa mas mataas na lugar. And ngayong araw po, meron tayong mga scattered na mga pag-ulan na mararanasan lamang dulot po ng trough ni Bagyong Nando at ng habagat. But simula po bukas, doon na po natin mas mararamdaman yung epekto ni Bagyong Nando, kung saan malalakas na po na pag-ulan yung mararanasan natin sa area ng Cagayan. Posible po dyan yung 50 to 100 millimeters of rainfall. Samantala, sa bahagi din po ng Occidental Mindoro, posible din yung 50 to 100 millimeters of rainfall na dulot naman ng habagat. And by Monday naman po, kung saan ito yung pinakamalapit si Bagyong Nando dito sa ating kalupaan, expect po natin yung 100 to 200 millimeters of rainfall dito sa Ilocos Norte, Apayao, Cagayan at Batanes. Samantala, 50 to 100 millimeters of rainfall naman dito sa Isabela, maging sa nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region dito sa Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Samantala, yung habagat naman mas lalakas pa po by Monday, so expect din po natin yung 50 to 100 millimeters of rainfall dito sa area ng Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. So muli po, magiging mataas yung banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya naman paghahanda and doble ingat pa rin para sa ating mga kababayan. And muli po, para sa track and intensity ni Bagyong Nando, within 12 hours, posible po ito mag-intensify into a typhoon, and by Monday, bago po ito mag-landfall or lumapit sa area ng extreme northern Luzon, is posible po ito mag-intensify pa into a super typhoon. Yung direktang epekto po nito ay dito sa area ng northern Luzon at ilang bahagi ng central Luzon, starting from tomorrow evening to early Tuesday. Kasabay din po nito yung pag-enhance na habagat na magdudulot naman po ng mga pag-ulan sa western section ng central Luzon, maging sa malaking bahagi pa ng southern Luzon, dito din sa Metro Manila at ilang areas ng Visayas at Mindanao. So, na-expect din po natin na lalabas ito ng ating area of responsibility by Tuesday morning or noon. And para naman po sa maging lagay ng panahon, ngayong araw ng Sabado, magiging maulap po yung kalangitan. May mga kalat-kalat na pagulan po tayong mararanasan dito sa bahagi ng Aurora, Quezon at Bicol Region. Dulot po ito ng trough ni Bagyong Nando. Samantala, pagsapit din po ng hapon, magiging maulap na din yung kalangitan dito sa Cagayan Valley. Mataas na rin po yung chance ng mga pagulan. Dulot pa rin ng trough nito ni Bagyong Nando. Samantala, dito naman po sa area ng Mimaropa, maulan na panahon na din po yung ating mararanasan. Dulot naman ng habagat. And pagsapit po ng hapon, magiging maulap din yung ating kalangitan dito sa Pangasinan, rest of Central Luzon and Calabarzon, maging dito din po sa Metro Manila at
mataas na din po yung chance ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot ng habagat. Samantala dito naman sa area ng Eastern Visayas, makakaranas na din po tayo ngayong araw ng mga pag-ulan dulot po ng trough ni Bagyong Nando. And dito naman sa area ng Palawan, may mga scattered na mga pag-ulan din na mararanasan na dulot ng habagat. For the area naman po ng Western Visayas, magiging mataas din po yung tsansa ng mga isolated na mga pag-ulan dulot ng habagat. And for the rest of Visayas at dito sa bahagi ng Mindanao, may mga isolated na pag-ulan po tayong mararanasan dulot ng habagat at ng mga localized thunderstorms. Mga kasama sa tuya pong naantabayanan ang report mapapadapit sa kamugtakan kan panahon. Ini po mapapadapit ki Bagyong Nando. Ayan po, dinadara bilang serbisyo publiko kan Mariners Polytechnic Colleges Last Foundation. Ini po sa programang Buhay Marinero. Okay? Inotro po niya to ining pangapudan. Sana po nakaabot na sa Casoreco 2. Ini po igwada ang nagkakalayo sa may kuryente diyan po sa Sabang Naga City. They pig-specify ka nagpaabot si Melody Tugade bilang po serbisyo publiko. Natawan nining magkakanigong atensyon nganing day na po maglala ang kamugtakan. Ayan ha. Bueno, mga kasama, Diyos marhay na aldaw sa inyong gabos. Ini po si Dr. Marilisa Jimenez Ampuan, kang Mariners Polytechnic Colleges, nakikisumaro asin nagbabati ni maugmang kapistahan kang sa mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! bueno, mga kasama, medyo po tinitika po na kita sa oras ngunyan. Sa liwat, paabutan niya to ng happy birthday si Jason Espirito, celebrating his birthday today from Aten Nika, Ella, Mama, and from your Papa. Okay? Sana po nakakaabot si ring ma'am. So bago po si Attorney Alfilor, ayan ha. Moraleda, Pichi Alfilor Moraleda, nagpaabot man ng birthday greetings. Pang-8 kumpleanyo kan sa iya pong aki na si Mona Lisa Riz Alfilor Moraleda. May nickname na Kisses. Okay, sige. Happy birthday po. Happy birthday. And more birthdays to come. Bueno, mga kasama, digdi po niya to tinatapos ang pagatod sa saindo kang programang Buhay Marinero. Ngunyan pong aldaw na Sabado. Ini po ang panahon kan fluvial procession para po sa Peña Francia Festival. Okay? Sa ngaran po kan sa tuyang regular na partner si kasamang napanghente. Sa lado teknikal kay niya to si Radyoman Ed Tulpo Espiritu. Mga kasama, sa masunod po giraray na Sabado, alas 10:30, magantabay sa programang Buhay Marinero. Cafe and Restaurant nagpapaabot ng Happy Fiesta sa gabos na mga Bicolano asin devotos kan mahal asin namumutan na patron kan Kabikulan, Nuestra Señora de Peña Francia. Hagadon niya to na padagos kitang protehiran kontra sa anuman na mga katibaadan. Maugmang kapiyastahan, Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Hali sa Embers Cafe and Restaurant. Sa
Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Selebrasyon kan Peña Francia Fiesta 2025. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Mensahe alis sa pamilya Mabolo kan Banwaan in San Fernando. Mayormenteng nakikisumaro sa kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, si San Fernando Camarines Sur, Municipal Councilor Nono Mabolo and family. Viva la Virgen! Aktibong Vice Alcalde kan Banwaan Lagunoy, Camarines Sur, Vice Mayor J. Cremoto, kaiba ang bilog niyang pamilya, nagpapaabot ng Happy Peña Francia Fiesta 2025 sa gabos ng mga taga-partidong area, mga deboto sa siyudad ni Naga, asin bilog ng Bicolandia. Welcome po sa mga deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia. Happy Fiesta! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Si Municipal Councilor Ruel Uwe Velarde kan Banwaan nin Tinambak, asin at bilog na pamilya Velarde, nagpapaabot nin mogmang kapestahan kan patron kan Bicolandia, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Si Vice Mayor Ervin Borja kan Banwaan in Tinambak, Camarines Sur, buti paabot ang pagkikisumaro sa kapestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Halin sa bilog na pamilya ni Vice Alcalde Ervin Borja. Happy Peña Francia Fiesta! Viva la Virgen! This Peña Francia Fiesta coverage is brought to you by the local government unit of San Fernando, Camarines Sur, headed by Municipal Mayor Team Danabar Polgentes and family. Viva la Virgen! Welcome sa mga debotos kan patron kan Bicolandia, Nuestra Señora de Peña Francia. Hali sa lokal na gobyerno kan Minalaba, Camarines Sur. Happy Peña Francia Fiesta! Hali kay Mayor James Lizardo and family. Viva la Virgen! Po kamo sa probinsya nin Camarines Sur. Kaiba ang mga konsekwentes kan gabos na banwaan sa Primer Distrito Cancam Sur. Si 1st District Board Member Warren Senyar and family ang nakikisumaro sa kapiestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Sa mga taga-Rinconada area, maugmang selebrasyon kan Pintakasi ni Inang Virgen de Peña Francia. Mensahe hali kay Provincial Board Member Attorney Shai Noble and family kan 5th District of Camarines Sur. Happy Peña Francia Fiesta 2025! Viva la Virgen! Happy Peña Francia Fiesta 2025! Sa gabos na bisita na genyo asin sa gabos na mga Bicolano, welcome po kamo sa Sevilla Skincare and Aesthetics Clinic
located at Concepcion Pequeña, Naga City, beside S&J Hardware, owned and managed by Attorney J.C. Jerez from Jerez Family and Sevilla Skincare and Aesthetics Clinic. Maugmang kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Maugmang selebrasyon kan Pintakasi kan patron kan Bicolandia, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ang Peña Francia Fiesta 2025 coverage na ini atod sa Indocan Crown Hotel and Restaurant, Elias Angeles Corner, P. Burgos Street, Naga City. Dekada na pong nagseserbi sa syudad ni Naga asin sa mga devotos ni Ina. This Peña Francia Fiesta greetings also sponsored by Bimbo Construction and Supplies, Mr. Bimbo De Leon, proprietor, located at Enriles Subdivision, Concepcion Pequeña, Naga City. This fiesta coverage is also brought to you by Philworks Construction and Supplies and B Sports. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Baratong presyo kan gasolina ba ang hanap mo? Mabayad ka ba kan sa imong bill sa kuryente, internet, government offices, load sa cellphone? Saro lang ang dudumanan sa pili. Fuel Booster, nasa Diversion Road, Barangay La Purisima. Barato talaga ang gasolina. Safe and secured pa ang mga online transactions. Bukas naman ang Fuel Booster sa Santo Domingo, Bula, Camarines Sur. Kung magpasyar ka man sa Legazpi City, dumanan ang pamosong kakanan na Golden Steak Sizzlers na nasa Lacandula Drive, corner Peñaranda Street, Legazpi City. Maugmang kapestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Ale, kay Attorney Felix Brazil, ang sa iyang esposa na si Kathy, asin mabuot na aki na si Niña May. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Maugmang aldaw sa Satuya Gabos. Sa liwat na pagsirang kang panibagong aldaw, ini sarong biyaya na dapat ipagpasalamat sa mahal na Diyos. Sa ngaran po kang bilog namong pamilya, kaiba ang mga kababayan ta. Sa banwaan ni Milaor, sakop kang segundo distrito kang Camarines Sur. Kami po nakikisumaro sa selebrasyon asin pagrukyaw sa kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, asin El Divino Rostro. Sa gabos ng mga bisita, asin devotos, kami po nagpapaabot ng Happy Fiesta sa Gabos. Viva la Virgen! Viva sa Gabos! Ini po si Anthony Labas Reyes, kang Banwaan ng Milaor. Salamat po. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva! Sa kapistahan kan sa tuyang inang Peña Francia, tiga-alay mi ang taus-pusong debosyon para sa Reyna kang Bicolandia. Kay banan nindo ang LYR Deca Homes Naga, asin Uma Hotel and Residences sa panahon ng paglaom, pagkasararo asin bendisyon. Diyos mapalos po sa Indog Gabos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Sa ngaran kang lokal na gobyerno kang Banwaan kang Libmanan asin kang bilog kong pamilya, ni po si Mayor Son Marpil nagpapaabot ng maugmang kapiestahan Nuestra Señora de Peña Francia asin El Divino Rostro. Welcome sa gabos na bisita. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! Ang selebrasyon kan Peña Francia Fiesta simbolo kan pagkakasararo, hararom na pagtubod asin pusog na debosyon sa satoy mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Sa panahon na inidawa ano panistado sa buhay, dakon na mga kaymanwa niya tuan kay bahantang nakikusumaro para ipagrukyaw ang selebrasyon kan Peña Francia Fiesta. Sarong mensahe, halis sa negosyanteng si Simon D. asin kanandyan na trading. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Si Honorable
Honorable Mayor Awe Agustin kan Banwaan in Pamplona asin an sa iyang pamilya nakikisumaro sa maugmang pagselebrar kan pintakasi kan milagrosang patron kan Kabikolan Nuestra Señora de Peña Francia. Pagrukyaw asin magpasalamat kita sa gabos na mga biyaya na sa tung nakamtan. Padagos magitang mga G na sa tamang kan sa tung mahal na ina irayo nanggad kita sa mga peligro asin kalamidad. Sa liwat, si Mayor Awe Agustin kan Pamplona asin an sa iyang pamilya nagpapaabot nin Happy Fiesta sa gabos na devotos asin bisita sa kapestahan kan sa tong patron sa Kabikolan Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Si Honorable Councilor Jude Toto Jokno kan siyudad ni Naga asin an sa iyang pamilya nagpapaabot ng Happy Fiesta sa gabos na mga bisita asin devotos ni Nuestra Señora de Peña Francia. Maugman niya itong iselebrar ang pintakasi kan sa itong namumutan asin milagrosang patron sa Kabikolan. Sa tuyaman na pasalamatan ang mahal na ina sa mga biyaya na sa itong nakamtan. Agadon man niya to napadagos kitang pandungan kan sa iyang manto nin proteksyon sa anuman na peligro asin katibaadan. Hali kay Honorable City Councilor Toto Jokno asin sa iyang pamilya. Happy Fiesta, Siyudad ni Naga. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Sa kafiestahan kan patrona kan Kabikulan, Nuestra Señora di Peña Francia, an ina kan sa tong kagurangnan na si Hesu Kristo, asin sa tuya man na ina, igutang ipangadji, nalugod malampasan ta ang mga problema asin mga kadifisilan nangunyan sa tuyang inaatubang. Tawan man lugod kita ning kusog ning buot na sabaton ang mga ini sa tabang kan Ama asin kan Aki asin Espiritu Santo sa paagi ni Nuestra Señora di Peña Francia. Amen. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ini po ang sendong lingkod, Gabi Bordado, Vice Alcalde kang Siyudad ning Naga, ang puso kan Kabikulan. Na aldaw sa inyong kabos. Ini po si Dr. Marilisa Jimenez Ampuan kang Mariners Polytechnic Colleges nakikisumaro asin nagbabati ni maugmang kapistahan kang sa tung mahal na ina Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! An RMN DWNX Naga Peña Francia Fiesta Coverage 2025 darasendo kan mga minasunod na mga sponsors. City Councilor Gail Abunal Gomez, Chairman kan Committee on Women, Family Relations and Gender Equality. Honorable Corazon Peña Flor, ang matibay asin mahigos na presidente kan Liga ng mga Barangay sa Naga. Honorable Efren Nepomuceno, ang todo baling kapitan kan Barangay San Francisco, Ciudad ni Naga, Mr. Mike Pawig and Dr. Gemma Morano Pawig and family. Honorable Juan Francis Mendoza, anak tibo, asin produktibong kapitan kan Barangay Concepcion Pequeña, Ciudad ni Naga. Dr. Carlo Batalla kan Batalla Cares Philippines. JG Triax Enterprise, Agriculture, Mining, Construction, CEO Proprietor, Retired Police Major General Gil Francis Tria, General Manager Raymond Jean-Francois Tria, Konsehal Aris Macaraig, kan Siyudad ni Naga. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RNN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang
Yan ang Tatak RMN. Sa Naga. Ito ang DWNX 91.1 Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Mga kasama, yan po bang girareka mo sa RMN DWNX AM 1296 kHz, DWNX FM 91.1 MHz. Oras, igwa na po kita ning 47 minutos makalihis ang alas 11. Berdaw, pupurbaran po niya to ang signal ni Radyoman Ian Lee. Yan, ha? Okay, kasamang Ian, sige po, please go ahead, take it away. Kasamang Ian. Radyoman Elmer. Malinaw. Sige, go ahead. Radyoman Elmer, yang kita ko niyan dito sa may yang kita ko niyan sa may Kalaban Kampanganiban, nangon yan ang sitwasyon ko niyan dito. Halos heavy to gridlock na ang traffic dito sa Kalaban Kampanganiban. Kasi magwahali kita naman sa may party kang Magsaysay, ang sitwasyon duman nagpupuo na magsara kang mga tinampo. As in Kalaban man kang Francia hanggang sentro. Pigrit, nagpupo na mag-reroute kang traffic. As in, yang kita ko yan dito sa may Panganiban. Nangon yan, pinaparuluwas na ang mga auto dito sa kasintruan kang Naga. Nagpupo na magsara kang tinampo. Okay. So, what about... ma-identify tatabi yan ng mga sinarahan ng mga tinampo sa at least naman sa inagihan mo? Sa inagihan ko sa Radyo Elmer, si itong crossing kang Magsaysay Liboton Francia, ang po na magsara. Ini man dito sa may area kaning Kalaban kang Francia, itong pasiring sa Elias Angeles. Gabos na po yan pigsarara. As in ang mga auto ngayon pinapaaragi dito sa may actually nag-two-way inning sa may atuban kamay kang San Francisco Church sa may Galleria, as in pinaaragi na naman sa may Maybank, as in paagi na rin dito sa may Panganiban na gabos na auto si haling dinaga di na pinapaaragi sa Panganiban. Halos one way na po ining Kalaban kang Panganiban ng yan. So most like doon na sa vehicular traffic na. Ayan, ang gabos na ini. Kung nahihilingon yan sa sa live punta. Go ahead, Radyoman Ian. Okay, nawara si audio. Radyoman Elmer, kung nahihilingan ko yan sa live stream ang sitwasyon mo na diyo sa Kalaban kang Panganiban, halos gridlock na yan yan sa may sa may tawag kang tinampo ining entire 2 lanes kang Panganiban ngunyan na direksyon kasi bagong sentro sa area ninda sentro dito sa Kalaban kang Panganiban sa Okay, Ian. Apa. So iyan ang kamugtakan ngunyan ha. So naintindihan niya to mobile ka ngunyan tabi Radyoman Ian. Literal na mobile ngunyan kaso na trap sa traffic sa ngunyan Radyoman Elmer. Ano ang sitwasyon kan traffic tabi iyan na naghihiro o luway-luway ang paghiro? Luway-luway, Radyoman Elmer, ang dalagang ng traffic dito sa area ko ngunyan dito sa Panganiban. Halos gridlock na nga ni. Di na naghihiro ngunyan ang traffic. Kasi bago, padikit-dikit, halos snail space ngunyan. Kasi bago si dalagan, kang traffic ngunyan, halos gridlock ngunyan ta. Na-monitor ta sa PSO, sa Comsen. Pero may nagkakaproblema naman, pero heavy traffic man, si haling Blumentritt, paluwas din ng Panganiban. Ayun. Ining haling M. Castro, Isarog, ini sa may Bescom, sa may Kanto, sa may hotel dito, dyan sa may Jason Marketing.
So advice niya to duman sa may mga sasakyan, ano daw po ibitaran ngun niya to ang Panganiban Drive, ano ha? At yaon dyan nagkakabulbul ang traffic ngun yan sa mga panahon na ini. Sa bagay, with a few hours na pupunam na ini pong traslasyon, ang bakong traslasyon, fluvial procession, yan ha? Okay? Kasamang iyan, so iyan ang nahihiling niya mo, yaong ka sa Panganiban Drive, halos Ang Panganiban Drive, Radyo Manilmer. dahil ka naghihiro, pati halos dahil naghihiro. Yan pala ko sa may tulay kang Panganiban Drive, Radyo Manilmer. Tulay mismo, Opo. Approaching tulay pala. Okay. Going to Panganiban. Anak nga ng Radyo Manilmer, nahiling ko ngunyan, ang mga tao ngunyan, nagdadakol naman dito sa area, padikit-dikit naman nag-gather na dito sa kasentruhan Kanaga ang mga bisita niya doon yan. Kaya medyo dagdag pa sa sa complication sa traffic nun yan dito sa lugar na nito. Okay, sa liwatan sa tuya pong abiso, maabisuhan dya to itong mga nagpaplano na magpasentro kansyonad ng Naga, mag-agi sa Panganiban Drive. So heavy traffic po sa ngunyam, si Radyoman Ian Lee, halos din naghihiroan sa iyan lulunadan. Okay? Siguro? Yes po, Radyoman Elmer. Siguro din avoid naman din si areas na pwedeng maging dakol din ng traffic like si Diversion, si Pasiring Sentro, si Magsaysay, kalabaan din po ang Rotonda. Much better sa mga motorista, iwasan na yan kung baka ay stuck din sa traffic sinda, malunch na pati si kakarakanan ninda, si bibirsilaw ninda, baka makagurutom lalo sinda sa ngunyan na piyesta, baka burun sinda kapinuna na kang fluvial. Iyo. Advisable siguro, kasamang iyan, na kung pwede man sanang lakawuna sana, dahil na magdara ng sasakyan, igarahin na kung sain ang sasakyan na safe, sin lakawuna sana kung may padudumanan. Okay, sige? Hindi, Radyo Manilmer, sa vantage point ko, yan ako ngayon din sa may Panganiban Bridge. Si gilid kang salog kang nagangon yan, nagbadakol naman din ng mga tao din sa gilid na nakaabang naman para sa satuyang fluvial procession ngunit na pagkahapon. Ay kuwaram kong video sa satuyang vantage point. Pero ipapailing ko si sitwasyon ngunit sa Panganiban Drive. Yun yan, nag-aaragi ngunit na Red Cross, hindi sa gilid. As in, baka atyan ka niya, ba naman, saraw naman yung Panganiban Bridge. Napakakaram ko, Radyo Manilmer, gabos na tulay, isasara to sa vehicular and pati pedestrian traffic din. Foot traffic. Okay, yan po. Duman po sa mga nag-aantabay, kung ano po ang direktiba kan mga autoridad sa tuya sa nang sunodon. Yan po intended for our safety, tanganing maibitaran ang anuman na mga dai pinaglalauman na mga pangyayari. Urog na dyan po sa mga tulay. Yan, Okay, kung madalang kita, dumang kita sa itong dai bawal, asin yaong kita sa safe na kamugtakan na Radyoman Ian. Yes po, Radyo Manilmer. Better be safe talaga. Safety first man giraray kita, lalo na sa madalan ngun yan. Lalo na sa itong nasa public areas, pasiguro man giraray po kita yan sa tuyang mga personal belongings. Kalat ngun yan ang mga bad elements ngun yan, pasiguruhan taman giraray sa tuyang mga personal belongings din pag nagluluwas. Okay, tama yan. Kung may cellphone, may wallet na dakula og kwarta, ipasiguro yan. Pag yaong ka na sa crowd, tibade kita nag-aaram. Yan pala na kinulimbat na kung kisa yan dyan. Kumbaga, dahil kita magpaon duman sa mga posibleng may intensyon na mandata sa mga valuables na igwa kita. Kulintas, maging relo, maging itong mga mamahalo na relo. Pwede wag ang ima-snatch yan, hikaw, tibaad mapakit ba sa tuyang talinga, Okay, sige, Radyoman yan. Apo, Radyoman naman. Sa kanyan, stuck pa ko dito sa Panganiban Bridge. Kumusta? Iyan, kumusta ang tubig? Kumusta ang level kang tubig? Ang level kang tubig, Radyoman Elmer, halang kauman, base din sa vantage point ko, pwedeng makalusot ang pagoda at siyan. I think high tide kita ngunyan later this afternoon. Kung hindi ko napapasala. Kaya,
smooth flowing ang satuyang fluvial procession at yan. Iyo, at aram mo, significant yan. At kung minsan, previous fluvial processions, minasadsad po ang paguda ni Nuestra Señora de Peña Francia as in Il Divino Rostro. Okay? So, yan po, ang mga preliminary report, hali po sa luwas. Kulibat pala, oratsan lamang, abangan po ang satuyang pagbabareta. Gugunoon niya to direktamente sa hali sa DCXL Manila, duman sa Atlanta Center kan Radio Mindanao Network. Okay? Kasama ngayon. Yan, Radyo Manelman, ang satuyang latest report sa situation niyan dito sa Kalaban Kapakaniban. Para sa mga karagdagan na mataga magginari ko, Radyo Manelman. Sige. Alright. Salamat kasamang Ian Lee, ang satuyang IT expert. IT Department kan Radio Mindanao Network RMN DWNX. Okay? Sige. Mga kasama, ipagpadagos po niya to ang satuyang iribahan mo niya. Abangan oratsan lamang ang pagbabareta direktamente haliduman sa Atlanta Center sa Metro Manila kan RMN DWNX. Sin ma'am na abangan po ang mga bareta kang Aldao. Okay? Bueno, mga kasama, yaon manggirara kita nag-iiribahan sa RMN DWNX. Sa paghatod kan may init na mga bareta, NX nga ni! sa pagtukar kan napapanahon na mga isyu, NX nga ni! sa mayong takot asin pulidong komentaryo, NX nga ni! ang radyong pigdadangog, pigtutubod, asin paborito kan tao. NX nga ni! Pasko'y maligayang ipagdiwang natin. Kasama mo ang RMN sa pagsalubong, sa pagsilang ng ating Panginoon. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. Sa pagsapit ng Kapaskuhan, ang RMN ay di kaiiwan. Walang sawang maglilingkod at maghahandog sa inyo ng balitang totoo. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. RMN ang kasama mo. Hey, this is Maha. For me, ang keratin dapat may plus. Sunflower oil plus rosemary oil sa Keratin Plus Gold with regular use. Ang ganda-ganda natin. Ang keratin na may plus. Keratin Plus. Ang keratin na may plus. Donnie Pangilinan here. Every day is a new adventure. That's why I armor up with Biogenic alcohol. So I can get in the game. Savor the moment. Food's here, guys! And feel the vibe. Best concert ever! All while staying protected. Armor for adventure with Biogenic. Isopropyl alcohol is the generic name of Biogenic. If symptoms persist, consult your doctor.
Donnie Pangilinan here. Remember to armor up for adventure with Biogenic. Isopropyl alcohol is the generic name of Biogenic. If symptoms persist, consult your doctor. Armor up for adventure with Biogenic. Mega ang papremyo sa Mega Millionario Promo. May 50 million pesos worth of prizes dahil sa 50th year anniversary ng Mega. Mega sa dami ang papremyo. May GCash, 5 winners ng Toyota Race, 5 winners ng 1 milyong piso. Kunin ang code sa loob ng sachet ng James Coffee Mix at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Kaya sali na sa Mega Millionario Promo. Millionario Promo. Promo runs June 6 to December 31. Per DOH, FDA, CFRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Gusto mo bang makakuha ng malaking kwarta? ACS Kwarta Extravaganza. ACS Kwarta Extravaganza. ACS Kwarta Extravaganza. ACS Kwarta Extravaganza. Muling magbabalik ngayong Setyembre. Baka ikaw na ang swerteng manalo sa ACS Kwarta Extravaganza 2025. ACS Kwarta Extravaganza. Abangan! Promo period is from August 24, 2025 to December 20, 2025. For DOH FDA CCHUH SRR permit number 0137 series of 2025. Roofing, hardware, electrical, and bathroom fixtures. We've got it all. Tiles, paints, tools, and plumbing accessories. We've got it all. From doors to walls and all your home furnishings. We've got it all. At Olivan Home Depot, your home. Your home, your style. Come and visit our new location behind Sea Oil Gas Station, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa ngaran po, kan lokal na gobyerno, kan banwaan ng Milaor, ang samuya pong pagpaabot ng sarong maugma, makulor as matuninong na selebrasyon ng kapestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Ini po ang sa inyong lingkod, Mayor Bill Yuste, hali sa banwaan ng Milaor. As we celebrate the feast of Our Lady of Peña Francia, we join the Bicolano community in honoring Ina with gratitude and devotion. May this season bring blessings, unity, and continued strength to our region. From the family of Miss Grace De Leon of Philworks Construction, Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ang bulan ng Setyembre, bulan ng pag-asa para sa tuya sa Bicolan. Yun ang panahon na ang satuyang ina, ang Virgen de Peña Francia, nagpapagirumdum na ano man narimalaso dahil kita papabayaan. Magsabaha, magsabagyo, magsalinog, yaon siya, nasa likod ta, mataon ng proteksyon sa tuyang gabos. Ang kaugmahan ta, pagsalakon ta sa tuyang pagtubod, sa tuyang magurang, sa tuyang ina, sa Peña Francia, asin duman sa Divino Rostro. Sa tuyang na pagkaselebrar. Lugod, ang pagtripon tangon yan, maging maugma, asin mayong marahin na mangyari. Pinapaabot mi, kan pamilya kan Rocco, kan Avila, kan Florendo, asin sa mga bilog ming pamilya na kasararo sa Samoya, ang maliputok na maray na pag-greet, pagpaabot ng Happy Peña Francia sa tuyang mga residentes, sa tuyang mga kaiba sa probinsya, sa tuyang mga kaiba sa Bicolandia, asin sa gabos ng mga Pilipino na nagsaselebrar sa tuyang. Yun po yan. Happy Fiesta Kirari sa gabos. Magmang selebrasyon kan Peña Francia Fiesta 2025. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Mensahe halis sa pamilya Mabolo ang banwaan ng San Fernando. Mayormenteng nakikisumaro sa kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, si San Fernando Camarines Sur, Municipal Councilor Nono Mabolo and family. Viva la Virgen!
Embers Cafe and Restaurant nagpapaabot ning Happy Fiesta sa gabos na mga Bicolano asin devotos kan mahal asin namumutam na patron kan Kabikulan, Nuestra Señora de Peña Francia. Hagadon yato na padagos kitang protehiran kontra sa anuman na mga katibaadan. Maugmang kapiyastahan, Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro, hali sa Embers Cafe and Restaurant. Production and Management Council sumampa na sa 22,101 na pamilya o katumbas niya na mahigit sa 81,000 na mga individual ang naapektuhan ng pinagsamang sama ng panahon. Ayon pa sa NDRRMC, ang mga naapektuhan ay mula sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Gitnang Luzon, Bicol Region at Western Visayas. Samantala, merong 2 kalsada at 5 tulay ang pansamantalang hindi madaraanan ng mga motorista, partikular na sa Region 2. Pagtala din ng 16 na kabahayan na winasak ng sama ng panahon kung saan 11 ang partially damaged habang 5 naman ang totally damaged. Wala naman ay ulat na nasawi at nasugatan pero merong isa na nawawala na patuloy pang bineberipika. Kaugnay niya na sa mahigit sa 2.3 million pesos sa halaga ng ayuda ang naipagkaloob ng pamahalaan sa mapektadong residente. Kasama mo sa DZXL-RMN Manila, Radyoman Angel Garcia, Tatak, RMN. Network News. 7 individual na missing sa baha sa Davao City na recover na. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Kirby Manzon ng RMN Davao. RMN Live Report. Na-recover na ang lahat ng mga individual o ang 7 reported na mga nawawalang biktima sa nangyaring pagbaha sa Davao City matapos na nakita ang labi ng isang minor de edad sa Campus 5, Barangay Riverside, Kalinan, pasado alas 9 kaninang umaga, September 20, 2025. Sa report mula sa Davao City Police Office, ang biktima ay ang na-missing na 13 years old na residente sa Barangay Kabantian, Buhangin District. Ayon sa kapulisan, ang minor de edad ay ang huling na i-report na na-missing nang biglang rumagasa ang malakas na tubig sa Mini Asik-Asik Falls sa Barangay Carmen, Baguio District noong Linggo, September 14. Ayon sa nakasaksi, isang aso ang naghuhukay sa buhangin malapit sa ilog kung saan na-recover ang labi ng biktima. Labis ngayon ang pagdadalamhati ng pamilya pero nagpapasalamat pa rin na na-recover ang biktima matapos ang halos isang linggong paghahanap. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN Network News. Nag-ipon na ng sandbag at tinalian na ang bubong ng mga bahay ng mga residente sa Batanes bilang paghahanda sa pagdating ng bagyong Nando. Sinabi ni Joseph Anthony Baldomino ng Batanes Provincial Disaster Risk Reduction Management Office na inilagay na sa Blue Alert ang lahat ng mga tanggapan sa lalawigan. Bukod dito, handa na rin ang mga evacuation center at mga linya ng komunikasyon na maaaring gamitin sa oras ng pananalasa ng bagyo. Currently, we are at blue alert status lang po muna. We will be raising po the red alert status later at 6 p.m. po. Currently po, wala pong gumagawa ng preemptive evacuation. Wala po akong nakuhang information about preemptive evacuation through municipalities po. Kinahanda na po yung mga evacuation. Yes po, we have communications ready po, yung Starlink and other rescue gears naka-ready na po on standby. Tinutumbok ng bagyong Nando ang dulong hilagang Luzon at inaasahan ang paglakas pa nito hanggang sa Lunes na maaring umabot sa Super Typhoon category. RMN Network News. Nueva Ecija nakahanda na sa posibleng epekto ng bagyong Nando sa probinsya. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Ace Blanca ng RMN Nueva Ecija. RMN Live Report. Nagsagawa ng Pre-Disaster Risk Assessment meeting ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council ng Nueva Ecija bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyong Nando. Bagamat ayon sa Pag-asa, hindi direktang tatama ang bagyo sa lalawigan, ngunit maaari itong magdala ng malalakas na ulan na posibleng magdulot ng pagbaha at iba pang pinsala. Sa sektor na agrikultura, iniulat ng Provincial Agriculturism mahigit 15,000 hektarya ng palay mula sa kabuang 176,614 hektarya ang nanganganib na maapektuhan. Kasama na rin dito ang 166 hektarya ng yellow corn
corn, 188 na hektarya ng white corn at 42,000 hektarya ng high-value crops gaya ng gulay at prutas. Dahil dito, inabisuhan ng mga magsaka na anihin na ang mga pananim na malapit ng ma-harvest upang maiwasan ng malaking pagkalugi. Samantala, naka-alerto rin ng PNP, BFP at ang Philippine Army para sa seguridad at rescue operations. May nakahanda na rin 1,000 food packs at 1,000 non-food items ang PSWDO, habang naka-standby naman ang medical teams ng Provincial Health Office sa mga evacuation centers. May preposition heavy equipment na rin ang Provincial Engineering Office at DPWH sa bayan ng Likab, Cabanatuan City at Gabaldon para sa clearing operations. Nagbigay abiso rin ang Provincial Veterinary Office sa mga magsaka na ilipat sa matataas na lugar ang kanilang mga alagang hayop upang hindi maanod. Naghanda na rin ang DepEd na mga paaralan bilang evacuation centers at mga modules para sa mga mag-aaral sakaling masuspindi ang klase. Naka-activate ang PDRIMO Operation Center 24/7 para sa agarang tugon sa magiging epekto ng bagyong Nando. Kasama mo sa RMN Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, Tatak RMN. RMN Network News. Lalawigan ng Aurora, mas pinaigting ang paghahanda sa bagyong Nando. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. RMN Live Report. Pinaigting ng pamahalaang panlalawigan ng Aurora mga paghahanda sa paglapit ng bagyong Nando na may international name Ragasa matapos pagtibayin ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council o PDRRMC mga serye ng hakbang upang tiyakin ang kaligtasan ng publiko. Sa isinagawang Pre-Disaster Risk Assessment sa EOC building ng PDRRMO, iginihit ng mga opisyal ang layuning makamit ang zero casualty sa inaasahang panlasa ng bagyo. Pinangunahan ni Provincial Administrator Joseph Soniel kasama sina Engineer Ason Erarge at ng PDRRMO at Engineer Leandro Duncan ng APDRRMO ang pagpupulong na dinaluhan ng iba't ibang ahensya kabilang ang DILG, Pulisya, Coast Guard, BFP at AFP. Ipinatupad ang mga hakbang gaya ng preemptive evacuation, pagbabantay sa baybayin at pagkapatupad ng Blue Alert status at Alpha EPR protocol upang matiyak ang kahandaan ng bawat bayan ng naturang lalawigan. Kasama sa Central Luzon, Radyoman Mike Sigaral, Tatak RMN. RMN Tutok Bagyo. Tactical Operations Group 2 sa Isabela itinaas sa Red Alert status para sa bagyong Nando. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Victor Pascual ng IFM Kawayan. RMN Live Report. Naka-red alert na ang Tactical Operations Group 2 ng Philippine Air Force bilang paghahanda sa pagdating ng bagyong Nando na ayon sa pag-asa ay posibleng umabot sa kategoryang Super Typhoon. Ayon kay Civil and Military Operations Director 2nd Lieutenant Kevin Makhil Agagdan, nakahanda na ang Humanitarian Assistance and Disaster Response Teams at naka 100% focus ang mga tropa ng PAF upang tumugon sa anumang posibleng epekto ng bagyo. Bahagi ng kanilang preparasyon ang paglalagay ng standby sa mga inflatable boats at mabibigat na kagamitan na gagamitin para sa search and rescue operations. Muling isinailalim din sa refresher training ang mga tauhan sa basic life-saving, water safety at rescue operations upang masiguro ang kahandaan ng bawat isa. Dagdag pa rito, 2 beses kada araw nagsasagawa ng formation ng grupo upang mapalakas ang koordinasyon at mabilis na pagtugon sakaling tumama ang bagyo sa rehiyon. Mag-prepare po tayo accordingly para sa ating mga citizens. Huwag nating ipilit yung gusto natin. At tayo po ay makinig sa mga balita, tayo po ay makinig sa mga properly instituted authority at huwag po tayong mahiyang humingi ng tulong. Binigyang din ng TOG2 na handa silang magbigay ng agarang tulong at proteksyon sa publiko alinsunod sa kanilang mandato sa panahon ng sakuna at kalamidad. Kasama nyo mula rito sa IFM Kawayan, ako si Idol Victor Pascual. Tatak RMN. RMN Network News. Mahigit sa 1,000 silid-aralan na ipinagawa ng Department of Public Works and Highways o DPWH para sa Department of Education o DepEd ang hindi tapos at hindi magamit. Ito'y ayon kay Education Secretary Sani Angara kasunod ng isinagawang nationwide audit sa lahat ng gusali ng Department of Education. Sa isang panayam, sinabi ni Secretary Angara na hindi naman ghost project ang ipinatayong classroom pero natuklasan sa kanilang pagsusuri na hindi ito mga tapos pero kumpleto umano ang bayad sa proyekto. Paglilinaw pa ng kalihim na ang DPWH ang nangasiwa sa bidding at construction ng mga silid-aralan. Ipinag-utos ng DepEd ang nationwide audit ng kanilang mga gusali sa gitna ng kontrobersiya sa maanumalyang flood control project. RMN Network News.
Representative Zaldi Co, walang dahilan para hindi makauwi sa bansa para harapin ang paratang na insertion sa 2025 budget. Detalye ng balitang yan mula kay Rajaman Grace Mariano. RMN Live Report. Iginit nga ni Navotas, Representative Toby Chanco na walang maaaring idahilana o palusot si Ako Bicol Party List Representative Zaldico para hindi makabalik sa Pilipinas upang harapin ang mga alegasyon sa kanya ukol sa budget insertions at maanumalyang flood control projects. Sinabi ito ni Chanco makaraang bawiin ni House Speaker Faustino Boji D. III ang travel clearance ni Ko at utusan itong umuwi sa loob ng 10 araw. Para kay Chanco, ang naturang direktiba ni Speaker D ay nagpapakita na walang pinagtatakpan at talagang may pagbabagong dala ang pagpapalit ng pamunuan ng Kamara. Ayon kay Chanco, matagal na niyang sinasabi na kailangang humarap si Congressman Zaldi sa mga hearings dahil may mga bagay na siya lamang ang makakasagot kung saan napunta ang mga insertions niya sa 2025 national budget. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Rajuman Grace Mariano, Tatak RMN. Senador hiniling sa COMELEC na isama na rin sa pagsumite ng Certificate of Candidacy ang medical at psychological clearance ng isang kandidato. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Condebatak. RMN Live Report. Hinimok ni Senator Erwin Tulfo ang Commission on Elections o COMELEC na isama sa ihahaing impormasyon at Certificate of Candidacy o COC ng mga kandidato sa halalan ang kanilang medical certificate at psychological clearance. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media, tinukoy ni Senator Erwin ang kahalagahan ng pagsusumite ng medical certificate at psychological clearance ng mga tatakbo sa eleksyon. Binigyang diin ni Tulfo na mahalagang maayos ang kalusugan at kaisipan ng isang mahalal na kandidato, lalo na kung ito ay maluluklok sa national posisyon upang masiguro na matatapos nito ang kanyang termino. Nilinaw ng mambabatas na hindi nito layong i-discriminate ang mga kandidato pero mahalagang matiyak na may kapasidad, kapabilidad at kakayahan ng isang mananalong kandidato na magpatakbo ng opisina ng gobyerno. Magpatakbo ng opisina na ito. Paano mo naman aasahan kung may krung-krung pala sa ulo yung kandidato na yun pag nanalo? Paano pa pawabain ho yun? Nanalo na siya, di po ba? Siguro po, isa sa mga bagay po yan sa susunod na halalan, meron pa naman tayong 3 taon. Siguro po, Mr. Chair, kailangan pag-aralan ng COMELEC na magsumite. Ako po isang ayon ng medical certificate, psychological, clearance. Yan ang pahayag ni Senator Erwin Tulfo. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Condebatak, Tatak, RMN. RMN Network News. Nakakuha umano ng magandang lead ang Independent Commission for Infrastructure o ICI sa mga pahayag ni dating Bulacan 1st District Engineer Bryce Hernandez. Kaugnay ito ng kauna-unahang hearing na binuong komite para imbestigahan ang maanumalyang flood control projects nitong Biyernes. Ayon kay ICI Special Advisor Baguio City Mayor Benjamin Magalong, marami silang nakuhang impormasyon kay Hernandez na makatutulong sa investigasyon sa anomalya. Sinabi rin ni Magalong na cooperative din sa Hernandez at walang takot na ibinigay ang marami pang impormasyon na hindi naihayag sa mga pagdinig ng Senado at Kamara. Tumanggi naman si Magalong na ihayag ang mga isiniwalat ng dating district engineer. Katunayan, pinuri nito si Hernandez nang isuko nito ang isa sa kanyang luxury car na magpapakita ng kahandaan nitong makipagtulungan sa investigasyon. RMN Network News. Kasado na ang paghahanda ng National Capital Region Police Office o NCRPO para sa seguridad ng kabi-kabilang kilos protesta kontra korupsyon sa Linggo. Sinabi ni NCRPO spokesperson Police Major Hazel Azilo na naka-full alert status na ang buong puwersa para matiyak ang kaayusan sa pagtitipon sa EDSA People Power Monument at sa Luneta. Sa ngayon, wala naman anyang natatanggap na anumang pagbabanta ang pulisya na maaring manggulo sa pagkilos ng iba't ibang sektor na pangungunahan ng simbahan. Nauna nang sinabi ng Philippine National Police na abot ng 50,000 na pulis ang ide-deploy sa iba't ibang bahagi ng bansa kung saan magkakaroon din ng hiwalay na aktibidad para kondinahin ang talamak na katiwalian ng gobyerno. RMN Network News.
Magkakaroon ng sabayang pagkilo sa iba't ibang panig ng bansa para ipanawagan ang paglaban sa katiwalian. Bukod sa EDSA People Power Monument sa Quezon City at Luneta Park sa Maynila, may gagawin ding kilos protesta sa Cebu, Iloilo at Bacolod. Sa Davao City, magkakaroon ng prayer rally ang taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na isasagawa sa Freedom Park sa lungsod. Samantala, magbibigay ng libreng sakay ang mga miyembro ng Transport Group ng Manibela para sa mga sasama sa anti-corruption rally sa Luneta at EDSA People Power Monument. Sa abiso po ng grupo, magtatalaga sila ng pick-up point sa iba't ibang lugar sa Metro Manila at kalapit na probinsya para maghatid sa mga sasama sa rally. Magsisimula ng libreng sakay ng Manila sa alas 5 ng umaga habang alas 4 naman ng umaga sa labas ng Metro Manila. Ang kilos protesta sa Luneta at People Power Monument ay kasabay ng ika-53 taong anibersaryo ng pagdeklara ng martial law. RMN Network News. Rain or shine, tuloy na tuloy ang pagtitipon ng iba't ibang grupo sa pangunguna ng buong puwersa ng Simbahang Katolika sa EDSA People Power Monument sa Linggo, September 21. Ayon kay Renato Magtubo, chairperson ng Partidong Manggagawa, kasama sa lalahok sa pagkilos ang grupo ng mga estudyante, mga manggagawa at iba't ibang organisasyon. Sa pagtaya ng grupo ni Magtubo, aabot ng mahigit 30,000 ang makikiisa sa pagkilos kontra katiwalian na tinawag nilang Trillion Peso March. Ang highlight dyan na aktibidad ay yung panawagan talaga sa buong mamamayan na magkaisa at manindigan na hindi tama itong ginagawa ng mga korap na opisyal ng gobyerno, ng mga kontraktor na ginagamit ang pondo ng bayan para sa
tulad ng face mask, alcohol o hand sanitizer pamay
Greetings of hope to all the devotees of Our Lady of Peña Francia, near and far. This is Archbishop Rex Andrew Alarcon of the Archdiocese of Cáceres. Last year, 2024, we celebrated the centenary of the canonical coronation of the original and miraculous image of Our Lady of Peña Francia. This year's fiesta is focused on the theme, Our Lady of Peña Francia, Mother to All. Because of Our Lady's openness and acceptance to the will of God, Mary gave her yes, and she became the mother of Jesus, our Lord, and in Jesus and through Jesus, she became our mother. The theme, Mother to All, expresses too the desire of the Universal Church to be a synodal and missionary church. That is, a church that opens its door to all, goes out and reaches out to everyone, especially to those at the margins and the peripheries. It calls the church to be humble, welcoming, listening, walking, accompanying, uniting and caring, just like Mary, the Mater Ecclesia, Mother of the Church. This is also an invitation towards openness to fellow Christians who may not be Catholics, to non-Christians, and even to those who do not profess any religion. Nuestra Señora de Peña Francia is not only the mother of Bicolanos. Devotion to her has grown by leaps and bounds. Her name and her image has reached many different places and communities outside Bicol. She is called upon by Bicolanos, non-Bicolanos, and non-Filipinos. She is mother not only to those who call upon her, she is mother to every person. Jesus told John at the foot of the cross, "Behold your mother." And to Mary, referring to John, Jesus said, "Behold your son." We are children of a mother who is an example of total self-giving. She accompanied her son on the way of the cross and at the foot of the cross. She is a mother who never abandons her children. The same theme, Nuestra Señora de Peña Francia, Mother to All, calls our attention to pursue the three pillars of synodality, namely communion, participation, and mission. Communion. With Ina, may we not feel isolated or abandoned. Rather, with her, may we experience that we belong to a family. May we grow as inclusive communities, organizations, and local churches. Participation, like Ina, who cooperated in God's plan, may we take an active part in the life of the church. May we not simply be spectators, but sharers in the responsibility of God's children in the world and in the building up of God's kingdom. Mission. After the example of Ina, may we go out of our comfort zones and speak out about God's marvelous work and love in our lives. May we grow in service, especially to the needy, the poor, the suffering, and the outcasts. Dear devotees, may our devotion to Ina open our hearts to those who are rejected and forgotten. May the warmth of our love be felt by victims of war, violence, and injustice, even if they are far from us. With God, nothing is impossible. May our devotion be proven in our care for the family, concern for the poor, the needy, and the community, and in our care for creation. Let our Marian devotion be a concrete sign of hope. The heart of Mary was the first shrine which welcomed all people. With Mary, Mother to All, we are sisters and brothers despite differences in religion, culture, and orientations. With Jesus and Mary, let us offer hope to all. The incarnation of Jesus, the Savior, can still occur through us. He saves through us in times of natural calamities, communal struggles, and personal difficulties experienced by our people and by others. We are one with them. We open not only our churches and facilities, but also our hearts for them. We also exert effort to reach them, to know them, to feel with them, to reach their hearts. Doing this with Mary, our Ina, our lives and our hearts become sacred spaces of hope for all.
I wish you all a meaningful celebration of the Novenario and Feast of the Divino Rostro and Our Lady of Peñafrancia this year, 2025. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Mga devotees, paano mo masasabi na lumalalim ang iyong debosyon kapag yung dasal mo ay hindi lamang para sa bansa, ipinagdarasal mo rin yung mga umuusig sa iyo. Ang malalim na debosyon, hindi na lang panyo ang nilalabas mo, kundi yung sarili mo talaga. Magsasakripisyo ka na. Of course, every kind of love calls for sacrifice. Kaugmahan naman ay ang pagpasalamat nila. Sa araw kaniyong paagi, ang mga pamilyas nagkakatiripon bilang pasasalamat nila. Pagtauning panahon sa pagsakripisyo, umurang man, uminit, ang sa indang mga sakripisyo, dangog na maray ni Nuestra Señora de Peñafrancia. Aram ko na si ina, dahil kita pigpapabayaan, sinasangkuman kita kan sa iyang bendisyon, sa satuyang mga kahagadan, kaligtasan, lalo na sa mga kalamidad. Gabos ng mga dibuto, dahil nalilingaw sa iyo. Sa pagrukyaw sa iyang bendisyon, bilang reyna kang Kabikulan. Lumalalim, lumalawak ang ating debosyon. And again, Our Lady, Mother to all, calls us to conversion. Alam ko, yung mga kabataan, marami kayong tanong, but bring your questions to God and wait patiently. Life goes on
giving us answers. As we carry Ina through the streets and the river, we carry more than her image. We carry her message. She reminds us that faith is not escapism. She is not a symbol of blind loyalty, but of faithful obedience to God's justice and mercy. Mga tugang, iyo po ini, asin mga tugang na padi, ini ang lalawgon kang divino rostro, mukha ng isang pastol, ning sarong pastor na nagtutulot kan sa iyang buhay. Pastor na miski nasasakitan, nagpipirit na mag-smile. Dai ipinapamati sa iyang makarnero ang krus. Mukha nin sarong surugoon na nagpapasan kang krus. Lalawgon nin sarong surugoon na inaako ang mga paghampak, pagduhagi, paglutag, tanganin, iligtas ang sa iyang pag-iriba. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Divino Rostro calls us to see them, to honor their dignity, and to advocate for their just treatment. As Catholics, we are called to build a world
where every worker is treated with the respect owed to those created in God's image. Let us pray for those who toil in difficult conditions, that they may find strength in Christ's presence. Let us also ask for the grace to live the Beatitudes, to be poor in spirit, to hunger for righteousness, and to weep for those who weep. May the Divino Rostro, a face that suffers with laborer, inspire us to build a world where every worker is seen, valued, and loved. Blessed are you when people hate you, and when they exclude and insult you, and denounce your name as evil on account of the Son of Man. Rejoice and leap for joy on that day. Behold, your reward will be great in heaven. That the living of our devotion this year would make us the face of compassion, the face of hope, and the face of forgiveness to our brothers and sisters, particularly members of our own families and other families too. A face that teaches the truth, a face that heals and transforms us. But above all, this face is the face that saved us, the face of a Redeemer, the face of love. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. And greater love no man has than this, to give his life for his friends. As we journey in the thick and thin of life, in the darknesses, all trials, pains, and sorrows, the love of the face of Jesus is manifested in the power of the Spirit that we receive in baptism and confirmation, and that continues to guide the church. The Spirit is divine love. Jesus, the teacher, the healer, the redeemer, the lover, is and will always be with us. In the same manner that as a teacher, He invites us to listen to Him. As a healer, He asks us to be humble, contrite, and not to be afraid to approach Him. And as a Redeemer who loves us, He wants us to give back our hearts and believe that indeed He is the Savior of the world. The face that walks with the church. Let us indeed journey with Jesus. Let us indeed journey with one another. Let us teach each other. Let us heal and forgive one another. And above all, let us love one another. Because in the words of Jesus, it is in love that people will know we are His church. Face, O Lord, I seek. Ang lalawgon mo kagurangnan, hahanap
po, ng mga padre, mga seminarista, pati mga tugang na laiko, dahil kita malingaw, kang lalawgon ni Jesus, lalawgon nin sarong pastor na nagdudusay kan buhay para sa mga karnero. Magandang araw po sa ating lahat. We now come to the joyful culmination of our celebration in honor of our beloved Ina, ang satuyang Ina Gabos, Nuestra Señora de Peña Francia. Ako po si Tess Banyares Delfin, isa po sa makakasama ninyo sa paghahatid ng mga pinakahuling kaganapan ngayong fluvial procession of Our Lady of Peña Francia. At ako naman po si Father Loy Sarmiento. Sama-sama po nating saksihan ang paghahatid ng imahen ng Nuestra Señora de Peña Francia at El Divino Rostro mula sa Naga Metropolitan Cathedral pabalik dito sa Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia. At ito po ang Fluvial Procession 2025 coverage. Viva que Maria, Ina para sa Gabos. Maraming salamat, Father Loy, and good afternoon. Good afternoon too, Ma'am Tess. Okay. Of course, Father Loy, makakasama po natin ngayong hapon ang buong puwersa ng ating mga host ng CCCOM. Narito po ang ating mga kasama, mamaya lang po. Father Angel Lorenzo Dorosan po, kasama nyo sa paglalakbay. Viva que Maria, Ina para sa Gabos. Ako naman po si Antoinette Eduardo. Abangan po ninyo ang ibibigay naming live reports mula sa iba't ibang live spots na ibibigay sa atin ng ating field reporters. Viva que Maria, Ina para sa Gabos. Thank you very much, Father Angel, and thank you, Miss Tonette. Mamaya lang po mga kaibigan, makakasama natin sila, ang buong puwersa ng Cáceres Commission on Communications production team. Of course, kasama natin dito ang ating director na si Reverend Father Francis Tordilla. Siyempre, andyan naman po ang ating mga field reporters. Makakasama rin natin sila mamaya. Kasama ng ating technical team, ang live stream team. Shout out kay Manoy Dadoy who's on the field right now. Kasama ang ibang team at lalong-lalo na ang production team na kasama natin ngayon dito. Ma'am Tess. Yes. Andyan si Father Eric. Nandyan, busy, naglalakad-lakad also. Napakarami po namin kasama ngayon dito and we are all excited to be with you, to share with you the latest kung ano ang development sa ginagawang fluvial procession ngayon. Nais naman po naming masiguro that even at your own homes, you can still feel the presence of Ina sa pamamagitan po ng pagsabay at pag-antabay sa aming live coverage ngayon. That's correct, Father Loy. At mga kaibigan, we will actually momentarily exit mamaya lang po upang anyayahan kayo na dumalo sa gaganaping or gagawing novenary and misa dito po sa Metropolitan Cathedral na pangungunahan po ito ni Most Reverend Ronald Anthony P. Timoner mula po sa Daet, Camarines Norte, at siya po ay bagong ordena obispo ng Bishop of Pagadian. And we would like, of course, to welcome all our devotees and guests na naandito po sa lungsod ng Naga, Father Loy, celebrating the yearly festival or fiesta ng ating mahal na ina.
You know, Father Loy, every day or every Peña Francia fiesta, and even every day or our daily lives, we always have heard the word Viva. We shout, Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. So, nais po naming ihandog sa inyo kung ano po ang mas malalim na kahulugan ng Viva. Father Loy, can you please expound on that particular term, Viva? Alam po natin, Ma'am Tess, na ang Viva is a cry telling everyone na long live. Sinasabi po ito kapag merong nananalo or we acclaim the honor na due para dun sa isang tao who did well. Like when we congratulate someone or when we say hooray, parang Yes. ganon, we say Viva, long live. Yes. Ibig sabihin, we thank that person, we honor that person because of the gifts that he or she brought for us. Parang ganon. So when we say Viva, especially to our Mother Mary, Yes. parang sinasabihan natin siya, long live what? Long live. For a cry for a good relationship. In other words, it's a cry for help. In general, it's actually a cry for help. You know, mga kaibigan, Father Loy, as we cry, ang alam ko at nararamdaman natin itong lahat, our ina also has those tears for us because she is journeying with you and with all of us. So, Father Loy, we are actually like having this particular segment. Mother is actually, we are going to offer our cries to ina, our longing for help to our mother. Actually, you're right, Ma'am Tess. Telling everyone na si Maria, ina ng lahat, yes, we know that already. But when we ask for Mary's help, you know, ang ina, hindi naman tayo pababayaan. At when we know that we are actually coming from different parts and walks of life and giving all our cries, our heartaches, heartbreaks, and everything that we have in our hearts to Mary, we know that everything that we have offered will be led and will be offered also to his son, to her son, Yes. Jesus. Kaya yun po, yung cry natin ng Viva, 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 hindi lang po long live. We also cry for the life of those who are unborn. We also cry for help to have transparency in our government. And we also cry because we are in need of, And that's help. why I have mentioned, Father Loy, may I just interrupt you? I have mentioned kanina that we are actually crying for human dignity and for life. And not only that, we are actually crying right now to be able to like retrieve back our democracy. And we are crying actually for our Filipino nation. Ang dami nating problema, ang dami nating dapat pagtuunan ng pansin this time. And this is all about crying. So we go to Our Lady of Peña Francia, we kneel down in her miraculous image to ask for forgiveness, to ask for intercession, so that she can probably intercede with all of this cry. We are actually asking for miracles for her intercession, Father Loy. And mamaya lang po, after ng misa na nabanggit namin po sa cathedral, ilalabas na po ang imahe ng ating Divino Rostro at ang ng Our Lady of Peña Francia mula po sa Metropolitan Cathedral. And by the way, we are streaming live via the Archdiocese of Cáceres. So please just follow and then open your Facebook account and just go to Archdiocese of Cáceres FB page.
Please like and subscribe, dear brothers and sisters, para alam nyo po yung latest updates para sa ginagawa nating Fluvial Procession 2025. We will be giving you the live updates, so stay tuned, stay right with us so that magkaroon kayo ng mga update para maging maayos ang ating celebration ngayon and maging palaging updated tayo. And actually, speaking of update na nabanggit po ng aking kapartner dito, Father Loy, Miss Crisel Junicio is now on standby for some updates on the ongoing or what is happening around Metropolitan Cathedral. She is right now, and if she is ready, then Miss Crisel, we can get to you now. Miss Crisel for live update. Yes, magandang hapon. Maraming salamat, Tess. Kumusta ang signal ko? Yeah, it's loud and clear, Crisel. Go ahead. Okay. Maraming salamat, Tess and Father Loy. Live mula dito sa Porta Mariae, sa may bahaging ito ng Naga Metropolitan Cathedral. Nandito kami ngayon para magbigay ng ating mga pinakahuling pag-uulat. And right now, napakaraming tao rito, samantalang nag-aabang, naghihintay para sa pagsasagawa ng Pontifical Mass na katulad nga ng sinabi niyo kanina, ay pangunahan ng Obispo ng Pagadian City na si Bishop Ronald Timoner. Kanina nakita ko sila kasama din si Bishop Louis at sa kasalukuyang ito, alam po ninyo sa mga nanonood ngayon, dito situationaire sa bahagi ito ng Naga Metropolitan Cathedral, almost napakahaba po ng pila ng mga tao, ng mga faithful na kung saan po ay kumukuha ng pagkakataon para na sa ganoon sila po naman ay sabi nga sa Bicol, makaduta, makahawak sa image ng Our Lady of Peña Francia dito po sa bahagi ng Naga Metropolitan Cathedral. Tess and Father Loy. Alright, thank you very much, Miss Crisel. So right now, Miss Crisel, nais naming tanungin ka po, ano na po ang nangyayari sa loob ng cathedral? Are we already like having the novena already? Yes, copy on that, Tess. Sapagkat sa ngayon ay ginagawa yung sunod-sunod na misa. At samantalang dito sa may bahagi sa labas naman sa grounds ng Naga Metropolitan Cathedral, gaganapin naman yung Pontifical Mass bago ganapin ang procession, foot procession na ihahatid sa may bahagi po ng Danugan para naman isagawa ang fluvial procession. So dito ay ang observation natin dito, Tess and Father Loy, ang ating pong mga faithful, ang ating mga pilgrims ay sila lahat may lumalabas and then may mas marami po ang pumapasok dito sa bahagi ito ng Naga Metropolitan Cathedral. Thank you, Ma'am Crisel. May I ask once again, Ma'am Crisel, are you still there? Yeah, andito pa ako, Father Loy. Ma'am Crisel, kumusta naman po yung weather dyan? Ano po yung kalagayan ng weather? Is it good or kailangan bang magdala ng payong or what para sa ating mga pilgrims who will attend? Okay. Ang panahon natin ngayon, so far, mainit sa mga sandali ito. Hopefully, siguro na nga ang ano na lang talaga advice natin, magdala sila ng payong. Yung weather natin ngayon ay tirik ang araw dito sa bahaging ito ng ating location sa Naga Metropolitan Cathedral. Hopefully, magtuloy-tuloy ito ang prayer ko nga. Sana, medyo lumilim pa ng konti sapagkat itong location namin ay napaka-exposed. So, meron naman kami pananggalang, may dala kaming 2 payong para i-protect kami. At the same time, naglagay kami ng protection para na sa hindi masyadong maramdaman, maapektuhan kami ng init ngayon sa mga sandaling ito, Father Loy and Tess. Yes. Parang dumarami na at parang kumakapal na ang tao dyan, Miss Crisel, patungo po ng cathedral. And we could see in our monitor, this is along Elias Angeles na dumadami na ang dadagsa na ang tao papunta po dyan sa patio kung saan gaganapin yung misa. Sa labas yung misa, no, Miss Crisel? Sa doon? Yes po, copy on. Okay. Yes, Tess. Father Loy, tama, sa labas po gaganapin. Dito po yan sa may bahagi ng Quadricentennial Arch. Dito po gaganapin ang Mass. Mamaya po lamang
na yun nga sinasabi natin, ito ay parang pag-send off para po sa gaganapin na procession, bago po ihatid ang mga images ng Our Lady of Peña Francia at El Divino Rostro patungo po sa gaganapin naman na fluvial procession. Katulad na sinasabi ninyo, katulad na nakikita natin sa screen, napakarami po talagang tao. In fact, nagsisimula na pong kumapal uli ang mga tao dito po sa bahaging ito ng Naga Metropolitan Cathedral. Alright. Thank you very much, Miss Crisel. Ang ating pong kasamahan na si Crisel Junicio, live mula po sa Naga Metropolitan Cathedral. Alright? Yes. So, Father, Magbabalik kami mamaya para sa aming dagdag na ulat mula sa Naga Metropolitan Cathedral. Viva Ina, Ina para sa Gapos. thank you again, Miss Crisel. Alright, at this point in time, mga kaibigan, nais po naming pasalamatan ang aming mga mission sponsors at i-acknowledge niya ni Father Loy para sa ating lahat dahil sila po ay tumutulong sa atin sa pagsagawa ng ganito pong live program. So Father Loy, go ahead please. Thank you, Ma'am Tess. We have so much thanks para sa ating mga partners for Fluvial Procession, lalong-lalo na ang ating ina gold partners sa DCTV, Suprafeeds, Pixeled Solution, Amala The Label, our Devotos Silver Partner, BPI Retail Loans, Housing, Auto and Motorcycle, St. Daniel Pharmacy, at Pagmamalasakit Bronze Partner, we have Alpha Insurance and Surety Company Incorporated, Worknest Co-working Space, Gazbay, Maying Rice Meal and Comprada, Rowenson Bread and Grocery, and Tigawan Poultry Supply. Thank you. Maraming salamat din po sa ating mga mission supporters, the Naga Oriental Walk, Highway 411 Resort and Travelers Inn, Beans and Cream Cafe, Big's Goa, Pili and Robinson's Naga, Kabalikat Civicom, Attorney Rosario Irene Pasa, Ida Pontillas del Rosario, Pearly and Edward de los Santos. We would like to extend our special thanks to the following: Erwin Events and Style for our beautiful studio set design ngayong pong hapon sa ginaganap nating Fluvial Procession live streaming. We also would like, of course, by Mayor Maria Leonor Oleni G. Robredo, the local government unit of San Jose, headed by our kasamang Mayor Gerald B. Peña, the KBP Camarines Sur, thank you, GCI Construction and Development Corporation, and of course, the Universidad de Santa Isabel Naga Incorporated. Maraming salamat po. Sabi nga ni Father Loy sa Bicol, Diyos po ang magbantay asin magbalos sa saindong padagos na karahayan, sa sisikom asin, sa bilog na simbahan kan Cáceres. Thank you for your constant generosity, our partners and the sponsors who every year na lang, Ma'am Tess, palaging nagbibigay. Opo, salamat po. Salamat. So ngayon po mga kaibigan, we saw in our television kanina ang nangyayari sa loob ng Naga Metropolitan Cathedral and also along Elias Angeles Street. Ngayon, Ma'am Tess, kumakapal na din yata ang tayo sa patao sa patio. Ang ginagawa natin is, of course, we intensify the help of yung ating mga uniformed personnel because this year, magkakaroon po ng pagbabago just this year ang ating fluvial procession. Actually, we have about thousands of augmentation force coming from different areas in, not only, of course, hindi na po dito galing sa Camarines Sur, but even in Albay, and then some parts in Sorsogon yata. LGU, nagpadala sila ng augmentation force for that. So nais po naming i-remind at ipaalala sa inyong lahat, mga kaibigan, na nasa labas, sabi nga ni Miss Crisel Kasubago, mainit, pero sa totoo lang, dai masyadong halangkaw, ay dai masyadong mainit si saldang kang aldaw, saldang ano. So kumbaga, malumlum. Kaya nais po naming paalalahanan po kayo na naandyan dyan sa labas. Huwag niyong kalilimutan po na magdala ng tubig, ng payong. At kung maaari po lamang, we would like to remind everyone na yung ating mga mamahaling alahas at mga bags, huwag na pong dalhin kasi last translation procession, we have several instances na nabalitaan namin na meron pong mga nagkakawalaan. So,
Nais po lang namin na i-secure kayong lahat. Although we have our augmentation of PNP visibility in the area, but at the same time, kailangan po pa rin natin mag-ingat sa ating mga belongings. No, Father Lloyd? Yes, of course, Ma'am Tess. Hindi lang po yan. We stay hydrated because, hindi natin alam kung anong mangyayari mamaya. But of course, bring your water with you, your umbrellas with you, every necessary things na kailangan ng katawan nyo. Please, do your part para maging maayos po yung ating celebration ngayon because our augmentation forces are there to help us. But it is up to you if you will help yourself. Kaya please bring your necessities para sa gagawing fluvial procession. Mas mabilis kasi ang mga kamay nila kaysa sa ating augmentation force, no? And also, nais po naming paalalahanan ng ating mga magulang na meron pong mga dalang mga chikiting, kanilang mga kiddos na mga maliliit pa po. Siguro mga 2 years old, siguro hindi na lang muna po pwedeng dalhin, no? Naiintindihan na tayo ng poong may kapalang at ang ating mahal na Birhen ng Peña Francia. If we could just pray silently, maybe in our homes, in our own abode, para naman po iwasan natin na may mga several instances pa tayo nung translation, Father, na nandoon dun sa aming area ng CCCOM na nawawalang mga bata kasi. So we'd like to remind everyone, mag-ingat lang po tayo habang tayo nagdarasal. Kinakailangan po na we pay attention to all ourselves and our belongings at the same time. All right, Father Lloyd, before we had our commercial break or our break kanina, mamaya-maya lang po pagkatapos ng Santa Misa, ilalabas na po ang imahe ng ating Divino Rostro at ng Our Lady of Peña Francia. At magaganap po ang prosesyon na maghahatid sa kanya mula po sa Naga Metropolitan Cathedral hanggang po dito sa may Tabuco, Danlugan ni Ina. No? So, nais po naming i-share sa inyo na ang gagawin nating fluvial is about sakay o pagsakay. But before that, Father Lloyd, before we are going to expound on that particular topic which is about fluvial or sakay, sabi ta nga ni, pagsakay kang sa tuyang mahal na ina, pabalik sa iyang harong, igdi po sa iyang national shrine sa Basilica Minore. We would like to cue our viewers on our Marian Youth Congress, some video highlights po on our Marian Youth Congress. So narito po ang ating napakagandang audiovisual presentation sa ginanap na Marian Youth Congress. Kamakailan lang po. Señora de Peña Francia has always been there for you through thick and thin. Ilang beses kayong nagdasal sa Kanya, kang problemado ka, ma-exam ka, dahil mo naintindihan si nanay mo, naglayas ka sa harong nindo, you prayed to her. Other ways to procreate is surrogacy or adoption. Kasi adoption, dahil may mga batang may mga deserving sila na magkaroon ng family pero hindi nila naranasan. We've only just begun. There's a world of endless color waiting for us to discover. Run into the open wide where dreamers come alive. Pinaka-dahilan po kung ba't po ako sumama sa MYC is because po gusto ko po makita at makilala ang iba't iba pong mga youth galing po sa iba't ibang parte ng Bicol. And gusto ko din po malaman kung ba't din po sila sumali sa mga gantong events, and gusto ko po mapalalim ang aking pong faith po kay Peña Francia po.
So the main reason why I joined the MYC is that it gives the opportunity for you to explore new things, especially when it comes to Christian-related values. So it does not just tell us the truth about our Christianity. It also tells us incorporates the values of Christianity as well. Actually, nung una, hindi ko alam kung anong MYC. Sabi ko lang na parang it's fun kasi nakita ko yung mga ibang pictures sa social media. So I decided to give it a shot. But now that it's 3 a.m. and I think lumalabas na yung true feelings ko, I think sumama ako sa MYC because I wanted to discover more about myself. Isa po sa dahilan kung bakit ako sumama sa MYC dahil po katulad po kasi nito kapag during the sharing ko, parang nafe-feel ko po yung safe place ko po. Yun po. Every year, it has been done every Peña Francia week, ang Marian Youth Congress. Kanina po, we have been explaining to you, mga kaibigan, na isasakay muli ang ating mahal na Birhen ng Peña Francia pauwi po sa kanyang tahanan, dito po sa Basilica Minore, ang kanyang tahanan mula po sa cathedral. Father Loy, ang sasakay ngayon sa pagoda, mga kaibigan, nais po naming ipaalam sa inyong lahat na ang nakasakay po ngayon sa pagoda ni Ina ay ang mga kabataan natin, selected youth from the different parishes of the Archdiocese of Cáceres. And we are actually talking about sakay. Sila po ay sasakay sa pagoda ng ating mahal na Birhen ng Peña Francia. Father, let us just consider the word sakay here. What is this sakay? Ang pagsakay kay Inang Peña Francia pabalik po sa iyang harong sa Basilica Minore. Actually, napaka-rich ng word na sakay. Sakay means to embark on a vessel. But in the European context, since we are influenced highly by European and the Spaniards, kasi dinala ito ng mga Spaniards dito sa atin. Of course, from their place to us, may sinasakay na. Ano ang sinasakay? Pwedeng mga tao. But also in our context, when we speak about sakay, sinakay rin nila yung paniniwala, yung devotion, yung lahat. Papunta dito sa atin. So, in the context of a European mind, kapag gumagawa po ng pagsakay, they are actually trying to make us understand that they are blessing the waters so that the waters may be calm and may be safe for the fishermen. And for the Spanish context naman, Ma'am Tess, usually ang ginagawa talaga is procession by land. During that time, Father, we still don't have those main thoroughfares in Naga. Exactly. That is why we have the Bicol River. Yes, exactly. Kaya kung hindi po natin nagagawa yung procession by land, which happened even before nung wala pa tayong mga channels, ang meron pa lang po tayo is, of course, yung river as the main thoroughfare. Yes, yes. So kaya importante yon, especially when we look back in the story of our devotion. Noong 1800s, if I'm not mistaken, 1862, na nakasulat po doon, meron na talagang ginagawang sakay from this Danlugan
back to the place of ina. So ginagawa na siya even before. Yeah. So hundreds of years nang ginagawa Yes, ito. oo. The main aim is simple, to bring back the image and also to bless the waters. Kaya pala, Father Loy, I remember when I had the chance to be in the pagoda during the Peña Francia de Mayo, no? Every third Friday of May. So this is also a chance for all of us women or ladies na yung mga siguro nagsisilbi nga sa simbahan to be able to have the chance to ride on the pagoda for two times already, Father Loy. And makikita mo po habang nagsasakay at naglalayag si ina sa Bicol River, ang dami po doon na mga magulang na sabi nga ni sa Bicol, binubuntog po ang sa idang aki sa tubig, considering that they have that belief na nararahay ang sa indang mga kaakian pag-agi ni ina sa Bicol River. And it is really happening, it is really a sight to behold, no? Na makikita mo that they are praying the rosary, and they're lighting candles, and then at the same time, ginagawa nila yung mga dapat gawin doon sa salog. Maski nga ni sabi Father, medyo masyadong malinig ang sa tuyang salog, but nahihiling ta po, and we can see at nakikita po natin na nilalagyan po nila ng kahulugan. It's about faith, Father Loy. Ano? More than anything else, Ma'am Tess, our practices are useless when our faith or our hearts are not disposed to welcoming Christ. Of course, malaking halaga po yung paniniwala natin, yung faith natin in healing, in our desire to be closer to God, in our desire to have this devotion flourish in our hearts. Kung wala po at hindi po disposed yung puso ng isang tao, kahit 10 lublub pa po yan, Yes. walang mangyayari kung walang pagbabago ang puso. And this is actually a very good correlation, Father. Ano? We were discussing about Marian Youth Congress, ano? And ang sasakay ngayon ay ang ating mga kabataan. Bakit kaya po, Father, napili ng committee ng ating fluvial procession ngayon, or ang ating obispo, Bishop Rex, na this time we are going to give honor by having this youth to represent those group na sasakay sa kanyang pagoda. Maganda pong question niya, Yes. Ma'am Tess. Actually, nag-debate or nag-usap-usap yung Peña Francia Committee kung sino talaga ang papapasukin ngayon sa pagoda. And unanimously, we desire na youth, as part of the National Youth Day, and to extend the participation of the youth sa ating simbahan. Because sometimes, ito po yung na-feel ng mga youth ngayon. Their voice are not being heard. So today, the church wants to give importance for them. Yes, Para yes. masabi rin na mahalaga kayo, parte kayo ng simbahan, and Mary is a mother to you also. Then it is also an opportunity for them na at least merong konti tayong tactics or diversion sa mga batang ito, na hindi lahat ng ginagawa nila ngayon, specifically that they are already into a lot of gadgets. Yes, I agree. At least mabaling po ang atensyon ng ating mga kabataan na ito kung paano sila mas magiging malapit sa Panginoon through Our Lady of Peña Francia. You're right, Ma'am Tess. Yeah. Very good. Very good observation. Maganda po yan, lalong-lalo na ngayon na medyo alam natin kung anong sitwasyon ng youth, and we don't want to, of course, curse them or say evil or bad things against them, but also we want them to appreciate the devotion. Kasi eventually, sila po yung magmamana nito. Exactly. Opo. Paano makakarating dun sa future kung walang youth na So this early magdadala stage nito? of their life, they are already involved in how the Peña Francia Festival is being run, no? Yes. Kasi sila po ang magmamana nito. And even dito sa ginagawa nating apostolate, Father, sila din po ang magmamana. And in fact, we are already training people to be our kalili dito po sa Cáceres Commission on Communication. Well, we have this text message coming from our kasamang Ate Mina Bermudo. Thank you, Ate Mina, and regards to you. Thank you. Right now, there are this year 2025 po, there are about 172 boats registered to pull the pagoda in 4 kilometers riverine journey. Salamat po sa ating 172 na bangka. And the boats represents Milaor, Pamplona, Gainza, Kamaligan, Libmanan, Magaraw, Kanakman, Minalabak, Kabusaw,
Triangulo, Mabolo, Concepcion, Pequeña, and Dayangdang. Saludo po kami sa inyo sa walang sawa ninyong pakikiisa sa ginagawa nating Peña Francia Fluvial Procession. Of course, Ma'am Tess, we would like also to thank hindi lang yung mga boyador natin. Paratukon. Yes, of course. Gwada yung po mga kitang paratukon. 20 na paratukon. Thank you. Thank you, Ate Mina Bermudo. Hindi lang po Okay. yan, we would also like to thank our Coast Guard na nag-ensure ng safety natin. We were actually in close coordination with them para gawin maayos yung ating fluvial procession. They are there. Our forces, the police, they are along the riverbanks of Bicol River para i-ensure ang safety ng ating mga participants. Alright. Lalo na po ngayon. Going back to our Marian Congress, going back to Sakay, Father Loy, do you think our youth right now, the youth of Bicol, not only the youth of the Archdiocese of Cáceres, but the entire population of our kabataan, though they are very active now, do you think they are also crying for some help and miracles? Yes, actually, Yes. I believe that, Ma'am Tess, because yun po yung context that I was saying earlier. The youth are they keep on crying and crying and crying, and it seems that people are not listening to them. What they are hearing are the voices of different sectors, like sa bahay, yung magulang namin, parang ito na naman yung sinasabi, sa school, ito, yung mga teachers, sa simbahan, ganito, ganito, Yes, parang yes. pinupush kami to go through all of these things. Well, those things are important for the youth, but also, let us not forget, dear brothers and sisters, Ma'am Tess, na meron din silang, of course, a little contribution Yeah. na precisely galing sa kanila. And yung sila lang talaga ang makapagbibigay. Actually, Father Loy, there is a great, great contribution coming from this youth that we are having right now. And they are not just crying for miracles. You know, napakarami po ng hinaing sa sakay na ito ni Ina. Nandiyan po ang mga hinaing ng ating mga kabataan, ang hinaing ng ating mga magulang, ang hinaing din po ng ating mga ninuno. We cry because there is actually the plight of the poor, the plight of those mothers who are actually Nahihirapan. parang nahihirapan. The cry of this the plight of these mothers na they are actually tormented. Everything around us, Father Loy, is almost deteriorating. And medyo masama ang loob natin dito, Father, sa mga nangyayaring ito. Hindi lang po Later on, we are going to cry for like our environment and Yes, that our I agree with that. okay. So, with that, Father Loy, napakaganda po ng correlation na ginawa natin, anything that actually affect the culture of our devotion. So, mamaya po at maaantabayan na ninyo ang Novena Mass. Gagawin pong 2:00 ng hapon ngayon. And the Mass will start actually at 2:30. And to tell you again that pangungunahan po ito sa danlugan ng ating mahal na ina. Okay? And I would like also, Ma'am Tess, to invite everyone. Nakikita na po natin ngayon na pumasok na yung image ng Divino Rostro. Yes. And in a short while, we will begin our Mass together with Bishop of Pagadian, Bishop Timoner. Nakikita na po natin ang image ng Peña Francia na inilalabas na sa Naga Metropolitan Cathedral. Alright. Habang pinoprocession po ang ating mahal na ina, patungo po sa Dome at pangungunahan ni Bishop Timoner. Mga kaibigan, magbabalik po ang ating Fluvial Procession 2025 coverage. Viva Kay Maria, Ina para sa Gabos. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Palakpakan po niya to ang satong mahal na ina. Tubig, mandaw ko na may umbang bakong malipot man akong boses at siya nahapon.
We now dispose ourselves to pray the novena to Our Lady of Peña Francia. Salamat. Let us now pray the novena to Our Lady of Peña Francia. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Espiritu, o kaglalang sa puso mi mag-erok ka. Ang biyaya mo sa mutawan, ang puso mi paano aman, ang puso mi paano aman, pararanga, para ampon, balaog kahana langit nun, pagkamuot asin buhay, binog niya mong idinudusay, bilog niya mong idinudusay. Act of Contrition. My Lord Jesus Christ, true God and true man, in whom I believe, in whom I hope, and whom I love above all things, I am deeply sorry for having offended you, because you are infinite in goodness, and through the powerful intercession of the Blessed Mother, the Holy Virgin Mary, whom I would like to honor all the days of my life, but most particularly during this novena, which I dedicate to the glory of her most holy name, I promise never more to offend you, with the help of your divine grace. Amen. Virgin of Peña Francia, Pray for us. O most lovable Queen and Mother Mary, whose sweet name gladdens the heavens, consoles the earth, and daunts hell. O peerless greatness granted to you by Him who is omnipotent, that all might share in the benefit of that plenitude, namely the sick, their cure, the sorrowful, their consolation, the sinners, their forgiveness, the angels, their joy, and the blessed Trinity, untold glory. I have recourse in this novena to you as an armor of my defense, as medicine for my health, and a consolation for my grief, as an effective relief for my burdens, as a help unto the remission of my sins, and as a universal remedy for all my needs. Therefore, I beseech you in time and again, and frequently repeat these sweet words. Virgin of Peña Francia,
Pray for us. Virgin of Peña Francia, Pray for us. Virgin of Peña Francia, Pray for us. may I receive from your mercifulness a participation in the benign influence of your name, and I may become one of your most faithful children, so that living always under this precious protection, may I be granted the special intention of this novena, if it be for the greater honor and glory of God and the salvation of my soul. Amen. Virgin of Peña Francia, Pray for us. the veneration of the most sweet name of Mary. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Mother most beloved, in all the occasions of my life, remember me, a miserable sinner. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Aqueduct of divine graces, grant me abundant tears toward the forgiveness of my sins. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Royal Queen of heaven and earth, be my help and defense against the assaults of my enemies. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Illustrious and beloved daughter of Joachim and Anna, pray to your divine Son to grant me the graces I need for my salvation. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Advocate and refuge of sinners, be at my bedside at the hour of my death, and open for me the portals of heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. In silence, we ask from our Lord, through the powerful intercession of the Blessed Virgin of Peña Francia, the special graces desired in this novena. Ninth Day Prayer. O most lovable Queen and Mother Mary, whose most sweet name gladdens the heart and consoles the souls in all tribulations, I humbly beseech you, O Virgin of Peña Francia, to instill in those of us who venerate your sacred name, which means hope, this most important virtue with which we may strengthen our spirit amidst the innumerable perils in which we live, as strangers in this vale of tears, and deprived still of the clear vision of our God and Creator, and confiding in the power of our Lord, for whom nothing is impossible in this life. We hope to refrain from impulses of our passions and tread peacefully that path that leads to eternal life, and through piety and devotion, we may also attain the beatitude for which we were created, and wherein we shall live eternally grateful to you
for all your powerful intercessions. Amen. Virgin of Peñafrancia, Pray for us. dalit. An sa tuya pong simbag, o Virhen Mariang Mahal, di Peñafrancia anyaran, patrona nin Kabikolan, ikaming sinasarigan. O Virhen Mariang Mahal, de Peñafrancia ang ngaran, patrona nin Kabikulan, ikaming sinasarigan. Ika ang linalaoman, urog na sinasarigan, sa pakaabot na marahay sa langit kamurawayan. Di mo kami pabayaan, digdi ka ining kinakban, kundi mo kami tabangan, daing marahay na kadadatngan. O Virhen Mariang Mahal, de Peñafrancia ang ngaran, patrona nin Kabikulan, ikaming sinasarigan. Minaluhod kami ngunyan sa dapan mong sinanglitan. Sa Diyos kami ihagad man tawad kan sa mong mga kasalan. Sa saimo, inang mahal, sa muyang hinahagad man, na sa muyang kauyaman gabos na mga kasalan. O Virhen Mariang Mahal, de Peñafrancia ang ngaran, patrona nin Kabikulan, ikaming sinasarigan. Hinanyuga kaugmahan, an mga tingog pag-arang, ninbilog na Kabikolan, mga katuod mong anan. O mamumuto na ina, hinanyuga kami baya. Maludok ming pag-agagha sa langit si mong daraha. O Virhen Mariang Mahal, de Peñafrancia ang ngaran, patrona nin Kabikulan, ikaming sinasarigan. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pahamibian, na minadulok si mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pahamibian, na minadulok si mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pahamibian, na minadulok si mo. Prayer to the Virgin of Peñafrancia. Turn to me thine eyes, O most loving Virgin of Peñafrancia, and have mercy on my soul that comes to thee, full of repentance. Protect my family, my relatives, my friends and benefactors. Intercede for your devotees, both the living and the dead, especially for those whom I am most obliged to help. Pray for me, console me, and save me. In my hours of peril, adversity, and afflictions, above all in the hour of my death, appear before your divine Son to help me and defend me. Tell him that I am your devotee, that having complete trust in your protection, I kneel before your miraculous image to ask for your powerful intercession. Virgin of Peñafrancia, pray for me, help me, console me, and deliver me from all evil. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve, a te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in hoc lacrimarum pane. Ea ergo, advocata nostra, in nos tuo,
Tres oculos ad nos converte, et Jesús benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effici mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, ius pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium mani et semper nobiscum. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Through the intercession of Our Lady of Peñafrancia, may the Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ngunyan po sa tuya ng awiton, ang himno sa satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva! We now prepare ourselves for the Eucharistic celebration.
Welcome their pilgrims, devotees, as in mga aki ni Ina. Today is the 9th day of the novena in honor of Ina, Our Lady of Peña Francia. This day is dedicated for basic ecclesial communities and synodalities, and we reflect on the theme, Mary, Mother of Faithful Laborers. Together with our personal intentions, this Mass is being offered for the intentions of all the Mass offerers, donors, and benefactors of the Cathedral. The Cathedral is requesting that we create an atmosphere of prayer as we offer this Holy Mass in honor of Ina, Our Lady of Peña Francia. Please participate consciously and actively. Kindly switch off your cell phone or turn them to silent mode. Please take care of your children and belongings. Let us make this Eucharistic celebration a fitting worship to the Father, through the Son and the Holy Spirit. To lead us in singing is the Cáceres Choral. Our presider for this Mass is Most Reverend Ronald Anthony P. Timoner, Doctor of Divinity, Bishop of Pagadian. Please stand to begin the celebration.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. And with your spirit. My brothers and sisters, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask the Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen.
Let us pray. O Lord our God, in your loving plan of redemption, you chose the Blessed Virgin, Our Lady of Peña Francia, your lowly handmaid, to be the mother and companion of Christ, your Son. Grant that by constantly looking up to her, we may give you wholehearted service in untiring care for the salvation of the world. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. The Liturgy of the Word. A reading from the letter of James. Beloved, who among you is wise and understanding? Let him show his works by a good life, in the humility that comes from wisdom. But if you have bitter jealousy and selfish ambition in your hearts, do not boast and be false to the truth. Wisdom of this kind does not come down from above, but is earthly, unspiritual, demonic. For where jealousy and selfish ambition exist, there is disorder and every foul practice. But the wisdom from above is first of all pure, then peaceable, gentle, compliant, full of mercy and good fruits, without inconstancy or insincerity. And the fruit of the righteousness is sown in peace, and for those who cultivate peace. The word of the Lord. Thanks be to God. Responsorial Psalm. We are his people, the sheep of his flock. We are his people, the sheep of his flock. Sing joyfully to the Lord, all you lands. Serve the Lord with gladness. Come before him with joyful song. We are his people, the sheep of his flock. Know that the Lord is God. He made us, his we are, his people, the flock he tends. We are his people, the sheep of his flock. Enter his gates with a thanksgiving, his courts with praise. Give thanks to him. Bless his name. We are his people, the sheep of his flock. For he is good, the Lord, whose kindness endures forever, and his faithfulness to all generations. We are his people, the sheep of his flock. We stand to honor the Holy Gospel. Hallelujah.
The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. The angel Gabriel was sent from God to a town of Galilee called Nazareth, to a virgin betrothed to a man named Joseph of the house of David. And the virgin's name was Mary. And coming to her, he said, Hail, full of grace, the Lord is with you. But she was greatly troubled at what was said, and pondered what sort of greeting this might be. Then the angel said to her, Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God. And behold, you will conceive in your womb and bear a son, and you shall name him Jesus. He will be great and will be called Son of the Most High. And the Lord God will give him the throne of David, his father, and he will rule over the house of Jacob forever, and of his kingdom there will be no end. But Mary said to the angel, How can this be, since I have no relations with a man? And the angel said to her in reply, The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. Therefore, the child to be born will be called Holy, the Son of God. And behold, Elizabeth, your relative, has also conceived a son in her old age, and this is the 6th month for her who was called barren, for nothing will be impossible for God. Mary said, Behold, I am the handmaid of the Lord. May it be done to me according to your word. Then the angel departed from her. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please remain standing for the blessing with the book of the Gospel. Kindly make the sign of the cross. We now listen to the homily to be given by Most Reverend Ronald Anthony P. Timoner, Doctor of Divinity, Bishop of Pagadian. Diyos marahay na hapon po sa Indogabos. Pwede bang i-greet din nindo sa mga katay nindo ng Diyos marahay na hapon? Ibanan din nindo ng smile para maski mainit, ay maugma ang satuyang pagtiripon. Ang sakong pasasalamat sa sakuyang mga tugang na padi, sa mga madre, sa Indogabos na nakikisumaro sa satuyang Santa Misa sa hapon na ini. Bago ta simulan ang pluvial procession, asin para sa satong paghurop-hurop, para sa ating pagninilay, nais kong simulan ang ating pagninilay sa pamamagitan ng pagbibigay pansin, una sa pagdiriwang ng ating inang simbahan of the Universal Church na ipinagproclaim ng ating yumaong minamahal na si Pope Francis na ang taong ito ay Jubilee Year of Hope at bawat isa sa atin is a pilgrim of hope. Pakisabi sa indong mga kataid, pilgrim of hope. Pakisabi po.
Hilingon mo din ang mukha kang kataid mo kung may pag-asa pa ba talaga yan. Tatibahad mayon. Baka may igwapi kita perming pag-asa. Ano? So you are a pilgrim of hope. Each one of us is a pilgrim of hope. Ang ikadua ay ang tema kansatuyang Peña Francia Celebration. Our Lady of Peña Francia, Mother to all. Si Ina para sa Tatuya Gabos. Regardless kung saan man kitang lugar naghali, regardless kan sa tong kamugtakan o kalagayan sa buhay, regardless kung kita ay malapit na malapit sa simbahan or malayo man, bawat isa sa atin, anak ni Ina. Ang bawat saro sa tuya, aki ni Ina, ang Birhen kan Peña Francia. Kaya sabihon uli nindo sa indong kataid, aki ka din ni Ina. At siyan po, pagkatapos ng ating Santa Misa, tayo ay magproprosisyon papunta doon sa dalhugan. Dadalhin natin ang imahen ng Divino Rostro at ng ating inang si Maria. At masasabi natin, it is a form of a pilgrimage. Kasi ang pilgrimage ay nangangahulugan na tayong lahat ay naglalakbay. All of us are on a journey. At sa paglalakad natin papunta doon sa dalhugan, iba-iba yung mararanasan natin. Ang iba masasaktan dahil matatapakan ang ingrown nail ninyo. Ang iba hindi halos makahinga dahil sa sobrang dami ng tao na sumusunod kay Ina. Ang iba makakaranas ng kabutihan dahil sa punto na gusto mo nang mag-give up, pagod ka na, masakit na yung paa mo, pero sasabihin ng katabi mo, sige na, kaya mo pa, konti na lang, konting hakbang na lang, makakaantos na kita, makakarating na tayo doon sa lugar kung saan natin ihahatid si Ina. Ang iba sa atin makakaranas ng kabutihan ng tao dahil merong mag-aabot sa atin ng inumin, ng malamig na tubig. Marahil ang iba sa atin, pag nakitang medyo namumutla ka na, baka payungan ka dahil nahihirapan ka na sa init. Iba-iba yung karanasan sa ating paglalakbay patungo sa dalhugan. May mabuti, may masama. Kagaya rin ng araw-araw nating paglalakbay sa buhay na ito. Dahil bawat araw, bawat sandali ng buhay natin, tayo ay nasa journey. Tayo ay nasa pilgrimage din patungo sa kaharian ng ating Amang nasa langit. Ang daigdig ay pansamantalang tahanan lamang natin. Ang ating tunay na tahanan, at ito yung ating patutunguhan. Ito yung dahilan bakit tayo nagkakaroon ng pilgrimage sa buhay na ito. Kung bakit tayo nasa journey. Dahil gusto nating makauwi, makarating sa tahanan ng ating Amang nasa langit. At mula sa sitwasyon na ito, nais kong bigyang pansin ang dalawang mahalagang punto ng ating pagninilay. Ang una, sa paglalakbay natin sa daigdig na ito, makakaasa tayo. Kasama natin bawat sandali sa paglalakbay ang ating Panginoong Hesus at ang ating inang si Maria. We are never alone in this journey.
Jesus and Mother Mary will always be with us. Kaya sa mga panahon po na tayo ay naglalakbay sa araw-araw, minsan tayo ay pinanghihinaan ng loob. Minsan sa umaga, pagkagising mo, pagtingin mo sa salamin, problemado ka na agad sa itsura mo. Huwag kang mag-aalala. Sa araw din na yan, sasamahan ka pa rin ng ating inang si Maria at ng ating Panginoong Hesukristo. At ito yung nagbibigay ng pag-asa sa ating paglalakbay sa daigdig na ito. Jesus and Mary, our Mother, will always accompany us. They will always help us. They will always guide and inspire us para matatagpuan natin palagi ang daan na hahantong sa tahanan ng ating Amang nasa langit. May mga pagkakataon na marahil maliligaw tayo ng landas. May mga pagkakataon na marahil panghihinaan tayo, matatapilok tayo, madadapa tayo. Subalit, lagi ninyong tatandaan, always remember, our Mother Mary, the Mother of us all, and Jesus will always help us rise again. Hindi tayo pababayaan ni Ina at ng ating Panginoong Jesus. They will always be with us. Ang ikalawa na magandang makita din natin sa ating pagninilay ngayon ay walang iba kundi yung ating conviction that we also have co-pilgrims in this journey. Meron tayong mga kasamahan. Marahil yan ay isang kaibigan. Marahil yan ay miyembro ng iyong pamilya. O maybe even a totally stranger. Subalit, alam na alam mo na kasama mo siya. Kadamay mo siya sa paglalakbay na ito para ikaw ay makasunod sa kalooban ng ating Amang nasa langit. Bawat isa sa atin, ang ating mga katabi ngayon, ang ating mga kasamahan sa bahay, ang ating mga kaibigan, ang ating mga kaeskwela marahil, they are also co-pilgrims with us. They are also on a journey with us. At dahil sila ay kasama sa paglalakbay, it is but natural that we also extend our hand to each other para nagtutulungan tayo, para tayo ay sama-samang hinahanap kung ano yung mabuti at tama at makatarungan. Dahil sa pagsasama-sama natin, tayo ay magiging malakas. We will be able to prop up each other, especially when some of us are down. Makakapag-encourage tayo, matutulungan natin na bumangon muli dahil alam natin ang ating kapatid na yan ay kasama din natin sa ating paglalakbay. Kaya anuman yung sitwasyon ng buhay natin, lagi sana nating tatandaan, hindi tayo nag-iisa. Magkakasama tayo sa journey na ito, sa pilgrimage na ito, sa paglalakbay na ito. At iisa lang ang nais nating patunguhan. Walang iba kundi ang tahanan ng ating Amang nasa langit. Kaya napakaganda na sa araw na ito ng ating pagdedebosyon sa ating mahal na ina, ang Birhen ng Peña Francia. Tayong lahat ay manatili sa ating resolve, sa ating desire
sa ating pagnanais na sa aking buhay ay gagawin ko at pipiliin ko ang mga bagay na makakatulong sa akin para mapalapit sa Ama. Ang mabuti, ang tama at makatotohanan at makatarungan ang aking pipiliin sa araw-araw. Para sa gayon ay mapanindigan ko ang aking pananampalataya kahit na maraming beses ito ay nangangahulugan na ako ay magsasakripisyo, ako ay maghihirap, subalit tayo ay mananatili sa daan na ito dahil alam natin ito ang daan na magdadala sa atin palapit kay Kristo, magdadala sa atin kasama ni Maria sa tahanan ng ating Amang nasa langit. The prayers of the faithful. As we gather today to honor the Blessed Virgin Mary, our Ina, let us bring our petitions to God who calls us to be one family, journeying together in faith. For every petition we shall answer, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. That Pope Leo, our bishops, priests, and the entire people of God may be strengthened by the Spirit to walk together in faith, communion, and mission, following the way of synodality, we pray. Lord, hear our prayer. That our basic ecclesial communities may grow as true families of faith, centers of prayer, and living witnesses of charity and service in our parishes and neighborhoods. We pray. Lord, hear our prayer. That listening, dialogue, and discernment may guide the whole church, so that together we may discover the will of God and faithfully proclaim Christ in today's world. We pray. Lord, hear our prayer. That bishops, priests, deacons, religious and lay leaders may be humble servants who walk with their communities and guide them with wisdom, compassion, and faithfulness. We pray. Lord, hear our prayer. That those on the margins of society may find a home in our communities of faith, and that the church may always be a mother who embraces, protects, and uplifts the least and the lost. We pray. Lord, hear our prayer. In silence, we also pray for our personal intentions. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Loving Father, hear the prayers we bring before you through the intercession of Our Lady of Peña Francia, our Ina. Teach us to walk together in unity and love, so that our church may truly be a sign of your kingdom, through Christ our Lord. Amen. The Liturgy of the Eucharist.
Pray, my brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of His name, for our good and the good of all His holy church. All Holy Father, on this memorial of the Blessed Virgin Mary, your obedient and devoted handmaid, receive our offerings and gifts, and grant that we may present to you ourselves as a sacrifice pleasing in your sight, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty in our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. In the Blessed Virgin Mary, you were especially pleased, for by embracing your plan of salvation, she gave herself wholeheartedly to the work of your Son as a faithful servant of the mystery of redemption. She who gave great service to Christ was given great honor by you, his Father. She who saw herself as your lowly handmaid was raised up by you to reign as Queen in glory in the presence of your Son, where she intercedes for us in her goodness as the servants of your love. Now with all the saints and angels, we praise you forever. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy, and you never cease to gather a people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said a blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said a blessing,
and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you will to reconcile us to yourself. Grant that we who are nourished by the body and blood of your Son and filled with his Holy Spirit may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain an inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Our Lady of Peñafrancia, Mother of God, with your blessed apostle and glorious martyrs, with St. John the Evangelist, and with all the saints, on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servant Leo, our Pope, Rex Andrew, our Archbishop, the order of bishops, all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family, whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who were pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory, through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say,
Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. Peace. Peace. Behold Jesus, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Let us pray. Having been made partakers of this spiritual food, we pray, O Lord our God, that steadily imitating the Blessed Virgin Mary, we may always be found intent on service of the Church and may know the joys of doing your will through Christ our Lord. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ora pro nobis sancta Dei Genitrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria Corpus et Animam, ut dignum Filii Tui habitaculum ficere retur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius comemoratione leitamur, eius pia intercessione ab instandibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Brothers and sisters, Reverend Father Domingo R. Florida, Rector and Parish Priest of the Naga Metropolitan Cathedral and Parish of St. John the Evangelist, for the words of gratitude. Marhay na hapon po mga tugang. Happy Fiesta po sa Tuya Gabos. Pakigreet daw po ang kataid. Happy Fiesta. Palakpakan ta po ang mahal na Diyos. Mahal na Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, ang puso mi pano ning pagkamuot, kaugmahan asin pasasalamat, as we bid you farewell as you return to your home. We thank you together with your Son, the Divino Rostro, for gracing us with your tender presence for the past 9 days. As you go, carry with you the prayers and petitions of your children, many of whom sacrificed much to come to the Naga Metropolitan Cathedral, the mother of all churches in Bicol. May all their sacrifices and prayers be favorably granted for God's greater glory and for the edification of your beloved children and devotees. We entrust to you, Ina, all who help us make your visit and stay here peaceful, orderly, and memorable. All who came to venerate you and to worship your Son since the translation until today, who attended the novena, processions,
the breaking of the bread, keep them always under your maternal care. We thank you for all the bishops and priests, all the mass offerers, all the different choirs, donors for the mantos, flowers, fireworks, food, and those who offered their resources and services. To the different cathedral liturgical ministers, the Saradit na Kristiyanong komunidad, the students from various schools who volunteered their services as guardias of the cathedral, the Joint Operation Center, and the local governments of Camarines Sur and Naga City. In a special way, we express our heartfelt thanks to your son, the Most Reverend Ronald Anthony Parco Timoner, a Bicolano, and your devotee, the newly ordained installed Bishop of Pagadian in Zamboanga del Sur, for honoring our invitation and presiding this 9th-day novena and farewell mass. Palakpakan ta po si Bishop Timoner. With our beloved Archbishop, Most Reverend Rex Andrew Clement Alarcon, the Cathedral Pastoral Council headed by Mr. Joseph Eric Claro, the Cofradia del Santissimo Rosario, with Attorney Francis Padua Papica as Hermano Mayor and Hermana Mayor Ana Marie Dilloro, our Encargado Edgar D. Jr. and Encargada Gigi Ibasco, and as the Rector and Parish Priest, we entrust Ina to your beloved Son, all your children, the pilgrims and devotees. Ina, as you leave us, bless us anew and guide us as we prepare for your coming next year, when we shall joyfully celebrate the Diamond Jubilee of Cáceres as an archdiocese. Send us once more good and kind people to help us in our preparation. Thank you, Ina. Thank you for your visit. You are indeed si Siempre la Reina de Rion, the mother to all. May you always be our queen and our mother. Viva la Virgen! Viva! Viva de la Patrona de Bicolandia! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Palakpakan po niyato ang satuyang mahal na Diyos. May God, who to the childbearing of the Blessed Virgin Mary willed in His great kindness to redeem the human race, be pleased to enrich you with His blessing now and forever. Amen. May you know always and everywhere the protection of her, through whom you have been found worthy to receive the author of life forever. Amen. May you who have devoutly gathered on this day carry away with you the gifts of His spiritual joys and heavenly rewards now and forever. Amen. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go in peace, glorifying the Lord by your life. Thanks be to God. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva el Divino Rostro! Viva sa satuyang banal na parasurog!
Magandang araw pong muli sa ating lahat. Nagbabalik po tayo sa ating Fluvial Procession 2025 coverage. Viva kay Maria, Ina para sa Gabos. Ako po si Antoinette Eduardo. And ako naman po si Father Angel Lorenzo Dorosan. Katatapos pa lamang po ng banal na misa na pinangunahan ni Most Reverend Ronald Anthony Timoner, Didi, Obispo ng Pagadian. And nakita naman natin, Tonet, kung gaano karami ang mga debotong nag-aabang. Either manood or sumabay mismo in Inang Peñafrancia's journey pabalik sa Basilica Minore through the fluvial procession maya-maya lamang. That is right, Father. At nakikita nga natin ngayon sa screen, napakarami ang nag-aabang para, and kanina nakita natin yung foot procession going to the Danlugan. And very beautiful kanina yung homily. And we would like to thank Metropolitan Cathedral for our feed a while ago sa Mass. Maraming salamat to Metropolitan Cathedral for our feed. Now, we have watched kanina, Father, yung napakagandang homily ni Bishop Timoner. And allow me to quote yung isa sa mga sinabi niya, that we are never alone. Mary will always be with us. Napakaganda nung yung line na yon that we heard from Bishop Timoner. Yes, tama ka, Tonet. Actually, sabi ni Bishop Timoner na as pilgrims, tayo yung pag-asa rin ng bawat isa. We are all pilgrims of hope. And always remember na di ba sinasabihan tayo yung, kumbaga tayo yung, we are each other's help or sa tulong sa isa't isa. Right, at kanina, sabi pa ni Bishop Timoner, really become a reflection to our Ina, Our Lady of Peñafrancia. Kasi di ba, Father, kung minsan, hindi nagre-reflect, hindi nagma-manifest on how we live our lives. So that is, to me, one of the beautiful parts of his homily. And now, I am sure, Father, yung mga nanonood sa atin ngayon via our live stream that is brought to us by, of course, the Archdiocese of Cáceres, Cáceres Commission on Communications, mga nanonood sa atin ngayon live, interesado silang malaman kumusta na kaya ang sitwasyon doon ngayon sa Metropolitan Cathedral. Kaya kasama natin ngayon doon si Miss Crisel Junicio. Miss Crisel, kumusta sa iyong lokasyon ngayon? Alright, maraming salamat. Maraming salamat, Tonet and Father Angel. Nagbabalik po kami live mula po rito sa Naga Metropolitan Cathedral. At katulad nga ng ipinalita ninyo, katatapos lang ng masa sa mga sandali pong ito, ay nagsisimula na ang movement mula po rito sa Naga Metropolitan Grounds at sila ay papalabas na po sa gate. Sa mga sandaling ito, sa aming location, ay natatanaw namin ang image ng El Divino Rostro kung saan inihahanda na ito para naman pag sa kanya. Okay, so ngayon daw ay hinahanda na ang imahe ni El Divino Rostro papunta sa kanyang andas. And nakikita natin that in just a short while, magkakaroon din yan ulit ng blessing nitong imahe, right, Father? Yes, actually, before we start the foot procession, magbibindisyon or bibindisyonan ang mga aalalay sa andas or sa imahen ni Divino Rostro at ni Inang Peñafrancia. At ngayon, babalikan natin maya-maya lamang. Alright? Alright, Ate Crisel, please give us more updates. Go ahead, Ate Crisel. Kumusta dyan yan? Nandoon siya ngayon sa Porta Marie? Yes, hello. Okay, hello. Kumusta ang signal? Yes. We can hear you, Ate Crisel. Babalikan po natin mamaya. Muli may nagbabalik. Walang pumapasok.
Balikan po natin maya-maya lamang si Ate Crisel para malaman natin kung kumusta ang update doon ngayon sa cathedral. Nakikita natin ngayon, Father Angel, na inihahanda na. As mentioned a while ago by Ate Crisel, inihahanda na ang imahe ni El Divino Rostro papunta sa kanyang andas. And in just a short while, lalabas na po ang andas ni El Divino Rostro from the Metropolitan Cathedral grounds going to the Danlugan. At susunod na dyan, ang imahe naman, ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. So as we can see, sa ating screen, sa lahat po ng nanonood sa atin ngayon, napakarami ng tao doon ngayon sa Metropolitan Cathedral na handang-handa na sumama sa kanyang sa prosesyon papunta doon sa Danlugan. Okay. So at Father, napakaganda ngayon ng tema ng ating Peña Francia Fiesta. Okay, Tonet. So, our theme for today's celebration is Our Lady of Peña Francia, Mother to All. Kaya napakaganda, sabi mo nga, magandang balikan natin yung pastoral letter na mula kay Archbishop Rex Andrew Alarcon of the Archdiocese of Cáceres. In this letter, the Archbishop emphasized various points. And isa dito, na ang ating mahal na Birhen ay nagsisilbing ina nating lahat. That is beautiful, Father. And ito kasi, Father, ang talagang tawag natin kay Mama Mary, ang ina ng lahat. We all call her our spiritual mother. Sa paniniwala, sa kanya tayong kumukuha ng lakas, ng inspirasyon, ng rason why we need to face every challenge sa buhay natin. Dahil naniniwala tayo na may isang ina na patuloy na gumagabay sa atin, na para bang kapag meron tayong pinagdadaanan sa buhay, meron tayong makakapitan, meron na magbibigay sa atin ng lakas at ng guidance that we are on the right path. I would agree with that, Tonet. In fact, yan yung pangalawang kong punto. That Mama Mary embodies a universal motherhood. Hindi lang tayong mga taga-Bicol ang maaaring tumawag sa kanya bilang ina, kundi lahat ng sino mang nagnanais na tawagin siyang ina. So, kumbaga, Father, hindi lang pala siya mother of Bicolandia, the queen of Bicolandia, but she is the mother of us all. Wherever you are in the world, whatever nationality you have, whatever gender, inclusive ang pagiging ina ni Our Lady of Peña Francia. And we know very well kung ano ang impluensya ng isang nanay sa kanyang anak. Mabanggit ko lang din, ito din po yung tinatawag nating synodal journey, ang sabay-sabay nating paglalakbay na ang nais ipahiwatig ay pagkakaisa, even unity and diversity. And this, what we have on our screen, is a perfect proof. It's a magandang tingnan ito dahil it's synodality, journeying together with ina. And right now, isinakay na po sa andas si El Divino Rostro. Yes. Nakikita natin sa screen yung different walks of life. Mhm. May matanda, may bata, may mga uniform personnels, may mga seminarista, lahat. Pinapakita yung synodality ng simbahan. Pantay-pantay. At ngayon, nakikita natin nakalabas na sa Metropolitan Cathedral grounds ang andas ni El Divino Rostro at nagsisimula na po ang prosesyon. Foot procession papunta sa Danlugan. At alam natin, susunod na dyan ang paglabas naman sa Metropolitan Cathedral ni Ina. Yes, tama ka, Tonet. And you know what? Sa dami-dami ng mga tao, simula pa nung traslasyon, and even up until now sa fluvial procession, magandang balikan natin yung katanungan na bakit ba sinasamahan natin si Maria? Bakit simula nung traslasyon and even up until now, nais nating samahan si Maria? That's a very good question to ponder. Pero alam naman natin na through Mary to Jesus.
sinasamahan natin si Maria because alam natin na dinadala tayo sa kung sino yung source of life. And that is Jesus Christ Himself. So maganda na sa prosesyon na ito, sa foot procession, pinapakita na kasama ang imahen ni Divino Rostro. At nakikita din natin, di ba, Father, whenever I listen to or hear the word synodality, synodal, journeying together, it leads me to yung sa history, Father, yung Cimarrones. But sabi daw, it's what's proper to call them is the remontados. Na para bang during those times, nung hiniling nila that we have an image, that they have an image that they can pray to, that they can, kumbaga, they can have as their own. Si Ina was present. Our Lady of Peña Francia, naging ina sa kanila. And the Cimarrones during that time, or the Remontados, were viewed as sort of the outcast of the society. We can call them probably now the least and the last. But kahit sa kanila, kahit sa mga Remontados, Cimarrones during that time, Ina became a mother to them. And probably that's also a beautiful proof. And up until today, Ina is a mother not just to the elites, as we, mga elites, mga prim and proper na tatawagin natin, but also to those who are considered the outcast. Now we have our reminders, Father, for our voyadores. Okay, reminder to the voyadores to avoid being unruly and rough sa pagsama natin sa foot procession. So, ingat-ingat tayo. Safety first. So, nakikita natin dito sa live stream yung dagsaan ng mga tao, yung mga nais makahawak sa imahen ni Inang Peña Francia and also Divino Rostro. Yeah, so ingat po tayo. And also to all the parents, please put a name tag to your children. Maglagay po tayo ng name tag with contact numbers, pangalan ng bata, sino ang pwedeng i-contact sakaling, kung minsan kasi, Father, di ba nangyayari yun? Yung mga bata, nahihiwalay sa kanilang mga magulang or guardians and hindi na alam kung paano nila mahanap ang kanilang guardian or magulang. So better if you are to bring your child, please put name tags on them, put your contact number para madali nyo silang mahanap. And now, nandoon na sa Veterans Bank, in front of Veterans Bank, ang andas ni El Divino Rostro at dagsaan ang mga voyador papunta sa andas ni El Divino Rostro. And in just a short while, lalabas na din from the Metropolitan Cathedral ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Okay. And a while ago, Father, we talked about synodality. And pinaka-symbolic ngayon ang sentro ng logo ng ating fiesta ay very symbolic. Sa ating logo, ang imahe ni Ina ay napapalibutan ng human figures na nagpapakita ng mga anak ng Diyos. Tayo nakasama ni Ina sa kanyang paglalakbay. Na parang ito ang magandang yung nakikita natin sa ating screen is a beautiful, beautiful reminder that really kasama natin si Ina sa paglalakbay. Yes, Tonette. Theologically speaking, ang pagtawag natin kay Ina bilang ina nating lahat, kaya nga sinasabi nating Mother to All. Our theme for today's Peña Francia ay nakaangkla sa kanyang title as Mother of the Church, or in Latin nga, Mater Ecclesiae, na nagpapakita din ng kanyang walang katumbas na papel sa ating simbahan. And we know very well kung anong impluensya ng isang nanay sa kanyang anak, as mentioned a while ago, Father. And Father Angel, tinawag din si Mama Mary as the mother in the upper room. So, pag sinabi natin, Father, na upper room, can you expound on that para yung mga nanunood sa atin ngayon at watching our live stream, everyone will really understand ano nga bang ibig sabihin ng upper room? Okay, Tonette, yung presensya ng ating mahal na ina in the upper room
was very, very important. After Jesus' ascension, yung mga disipulos ni Kristo, they were so afraid. Hindi nila alam kung ano yung future. Kumbaga natataranta sila. But, with the presence of Mary, our ina, our mother, with that prayerful presence of ina, doon nakakakita, nararamdaman nila ang peace. And it is also very important for us. Katulad ng mga ina, di ba tayo? Pag hindi natin alam kung ano yung gagawin natin, with just the presence of our mother, that gives us confidence. Minsan, hindi natin alam kung ano yung gagawin natin, ano ba yung mga desisyon, kinukonsulta natin ang ating mga nanay. Just like Mary in the upper room. So, ganon yung naging presensya ni Maria. Mother in the upper room. Ito naman, Father, yung pang Jesus Ascension, connected din siya doon. Yung Jesus na nasa langit, yung Holy Spirit, and can we probably further, share about this upper room with our viewers? Okay, thank you, Tonette. Yung role ng ating mahal na ina in the upper room was also one of building communion. Kanina nga nakita natin or sinabi natin that our theme nakaangkla rin sa synodality. Sabay-sabay tayong naglalakbay. Surrounded by apostles na with different personalities, different backgrounds, and even doubts. Nagdududa sila. Darating ba si Jesus? Or ano ba yung mangyayari sa amin? She helped them become one. Mary. In the same way today, Mary also leads the church toward unity, reminding us that we are not isolated voices. Pinapakinggan, napapakinggan tayo ng ating mahal na ina. But a family of faith journeying together. Synodality. Napakaganda na pagnilayan natin ang tema ngayong Peña Francia. And ngayon, di ba nga, Father, our church is even a very it's very practicing the synodality, that it listens to its people. Talagang they reach out to the least and the last members of the community, and that is beautiful because everything that the church does through the example of our ina, the mother to all, people experiences that really the church and our ina is always there for us, making us feel the love that we need. So gusto po nitong nating bigyan ng mahalagang punto din ang maternal role na ginagampanan ni ina. She's an example of our unwavering faith. Yes, to that. Mary remains our model and at the same time our guide. Just like sabi ko nga kanina in the upper room, she accompanies the church in silence also and in prayer. And ang ating mahal na ina pinapakita sa atin that the first step in any true renewal is interior preparation. Maganda na kumbaga meron tayong introspection. So, dito sa unwavering faith ni ina, with that fiat, with that yes to the will of God, maganda ring tanungin natin sa ating mga sarili, paano ba tayo nag-yes rin sa mahal na Diyos? And part yan sa synodality, our participation. Ano ba yung part ko rin sa simbahan? Lahat tayo, hindi lang tayo spectators, kundi meron tayong role sa simbahan. So maganda na tanungin natin ang ating sarili as we celebrate also this fluvial procession. Ano ba nga, paano ba ako magiging instrumento ng mahal na Diyos para sa pagpapalawak pa, pagpapalalim pa ng hindi lang pananampalataya ko,
but even to my brother and sister. Because, sabi nga natin, mother to all, tayo, mga magkakapatid. So, that's a good thing to ponder upon tonight. Lahat tayo magkakapatid. And we have a spiritual mother, Our Lady of Peña Francia. Now, Father, I just would like to ask you about this. Kasi, not really ask, but diba, as a child, sa ating ina, kung minsan meron tayong mga nagagawa na probably it's not that pleasing to our mother, or probably nakakasakit siya sa ating magulang. Yung nakikita nila tayo na halimbawa, yung anak ko medyo yung ginagawa niya hindi masyadong mabuti. A while ago, Miss Tess and also Father Louis mentioned about that, na yung youth, right? Sometimes the youth often experiences moments wherein there are challenges that they experience. There are probably some temptations that they go through. But ina, truly a mother to us all, she gives us her warm embrace para bang yung pag umuwi tayo, may ginawa tayong not too pleasing sa kanya, but she's still there with arms wide open, ready to give us an embrace, a hug, and tell us, it's okay, anak. I will always be here for you, and there is a beautiful future that awaits you. Yun yung na-imagine ko kapag naririnig ko yung Our Lady of Peña Francia, our ina. So, ganyan po kalaki ang influence ng Mama Mary sa buhay natin, that even during the time, di ba, Father, imaginein mo, just looking at the image of the El Divino Rostro, yung sugatan si Jesus, but then she made a sacrifice, was there at the foot of the cross, hugging her son, looking at him, duguan, wala nang buhay, but then she made a sacrifice. She made a sacrifice for us all, and truly that is a beautiful proof that indeed Ina is a mother to us all. Okay, Tonet. So ngayon nakikita natin na ang imahe ng Divino Rostro nasa Ramayda na. And susunod niyan ang imahen ni Inang Peña Francia. So nakikita natin ang napakaraming tao. Again, be reminded sa mga voyadores, please, wag tayong magtutulakan, wag tayong magiging, kumbaga, ang chaotic every time ang traslasyon, but we need to be safe. Kailangan nating maging safe sa ating foot procession. Amen. And can we just note na napakaganda ngayon dahil wala na yung mga bulaklak. Dahil 'di ba sabi nga natin wala naman yun dyan. Yung ating faith, yung pagmamahal sa atin ni Ina, the blessings that we receive, wala yan sa mga bulaklak. So at this point, sa lahat po ng nanunood sa atin, let's pause for a moment and give ourselves a moment to pray, to reflect, and feel the presence of God and our Ina.
Welcome back po. Nagbabalik po tayo sa ating Fluvial Procession 2025 coverage. Viva Ki Maria, Ina para sa Gabos. And right now, Father, we also would like to thank, dahil nakikita natin ngayon muna sa ating screen, nakalagpas na po sa Remida Centrum ang andas ni El Divino Rostro. And as mentioned a while ago, in just a short while, lalabas na din po from the Metropolitan Cathedral grounds ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. But of course, Father, our live coverage is made possible by all our mission partners. We have our Ina Gold partner. We have DCTV Supra Feeds, Pixeled Solution, Amala the Label. And also our Devoto Silver partner, ang BPI Retail Loans, Housing, Auto and Motorcycles, and also ang St. Daniel Pharmacy. We also have our Pagmamalasakit bronze partner, Alpha Insurance and Surety Company Incorporated. Worknest Co-working Space, Gazbay, Maying Rice Mill and Comprada, Rowenson Bread and Grocery, and Tigawon Poultry Supply. And also, salamat rin po sa ating mission supporter, ang Naga Oriental Walk, ang Highway 411 Resort and Travelers Inn. Salamat po. Ang Beans and Cream Cafe, ang Bigs Goa, Pili and Robinson's Naga, ang Kabalikat Civicom, Attorney Rosario Irene Pasa, Ida Pontillas del Rosario, at kay Pearly and Edward de los Santos. And we also would like to thank Earth Style for our studio set design. City Government of Naga, headed by Mayor Maria Leonora G. Robredo. Local Government Unit of San Jose, headed by Mayor Gerald B. Peña. KBP Camarines Sur Chapter, Philippine Information Agency, GCI Construction and Development Corporation, Universidad de Santa Isabel de Naga Incorporated, and Ariel Alvarez. Sa ngunyan, igwana naman yung nagsarakat sa andas. Sa liwat po, siguro pagirumdum permi sa satuyang mga deboto, mga voyador, tawan taning respeto. Diba? Ang satuyang ina, siguro kung gigibunta yan sa satuyang ngayang ama, or sa satuyang tugang, sa satuyang ina, sa pagmati, taday kita mapapakol. Or day daw yan sa yan daw sa sarong pagpahiling ng respeto. So, sa satuyang pamilya, di ba, Father, one way of showing respect and love is really to not hurt them, to not do anything that would give disgrace to them. And siring man yan dapat sa satuyang mahal na ina as in Divino Rostro. Yes, kaya tama yan, Tonet, na reminder na yan. Our way of respecting ina is by solemnly praying while her image passes our way. Hindi yung pag nakita natin na dumadaan na ang imahe ng ating mahal na birhen, dun na tayo mag-aagawan, magtutulakan. So again, sa mga voyadores na sumasama sa food procession, please, so kailangan natin na wag tayong masyadong magtulakan or being unruly sa procession na to. Amen. And again, that's a reminder. But we also would like to acknowledge those devotees na sumusunod at nagbibigay talaga ng respeto. Dahil sa tingin natin, mas marami pa din naman sila. Kaya nawa mas dumami pa at mas lumalim pa ang ating debosyon kay Nuestra Señora de Peña Francia, to the point that hindi na natin kailangan magtulakan, hindi na natin kailangan magsakitan para lang maiparamdam yung ating pagmamahal at kumbaga sa paglalakbay natin, hindi na tayo nagkakasakitan. And right now, Father, para sa mga Our Lady of Peña Francia devotees, si Ina ang nagpapadaloy ng mga biyaya mula sa ating Panginoon. Sabi nga nila, to Jesus through Mary. Kaya hindi nakapagtataka na dinadayo talaga ang Naga tuwing sumasapit ang kanyang kapiyastahan. But we may, as mentioned a while ago, we would like to remind all our voyadores na ang debosyon ay hindi nakikita sa pag-akyat, pagtalon sa imahe ni Ina,
at pagyakap sa imahe habang nagpapatuloy ang pagprosesyon. Let us give once again Mama Mary the respect that she deserves. Yes, tama ka, Tunet. Again, sa mga voyadores, please be careful and a reminder paulit-ulit. Baka sa debosyon natin, ibang klaseng debosyon ang ipinapakita natin. Debosyon na nagtutulakan, nagkakasakitan. Ang tunay na debosyon ay ang taimtim na pagdarasal para kay Inang Peña Francia. And going back sa sabi mo nga, Tunet, kanina, na hindi lang dito sa Bicolandia na or lahat dito sa Naga, sa Bicol, ang debosyon kay Inang Peña Francia. May isinasagawa din na kanya-kanyang Peña Francia procession and I guess even fluvial procession ang iba't ibang bayan, hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang bansa. Ganyan po kalawak ang debosyon kay Inang Maria. Kaya kanina nasabi natin, Mother to all, the universal and spiritual mother to all. Hindi lang dito sa Bicol, kundi pwede nating sabihin sa buong mundo. Kung saan may Pilipino, kung saan ang debosyon, kung saan merong pananampalataya, nandun kasama-sama ang debosyon, para kay Inang Maria. A mother to all, really. So, ngayon po napapanood tayo sa ating live stream via the Archdiocese of Cáceres page at kung nanonood po kayo, gusto naming malaman saan po kayo galing, nasaan po kayong parte ng ating mundo. Let us know para mabati namin kayo. And it's good to really know kung saang parte ng mundo tayo napapanood ngayon at who are the devotees of Ina, because truly Ina is mother to us all. And now, I learned a lot from our discussion, Father, especially about the upper room, about the synodal church, about Mary being a mother to us all. And mamaya-maya lang, makakasama nating muli si Ate Tess, si Miss Tess, and also si Father Loy. Okay, salamat po sa inyong pag-antabay. And of course, salamat din ulit sa ating mga mission partners na tumulong dito sa live coverage, a successful one. So again, our Ina Gold partner, DCTV, Suprafeeds, Big Solution, Amala de Leven. Thank you all very much. And later we will thank all our other sponsors. But right now, sa lahat po ng nakikita na natin sa ating screen, lumabas na po sa Porta Maria ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia at isasakay na po siya sa kanyang andas. And we can see how peaceful, maayos, ang dire-diretso lang yung kanyang patungo sa kanyang andas. And sa ngayon, hihingi din tayo ng update. Galing doon sa Metropolitan Cathedral, kasama natin si Crisel Junicio. Ate Crisel, kumusta po sa iyong lokasyon ngayon? Okay, maraming salamat. Maraming salamat ulit and Father Angel. Alright. At we have to cut you. We have to cut you for now, Ate Crisel. Medyo hindi po malinaw ang iyong audio, but we will get back to you in a short while. But right now, nakita po natin na isakay na po sa andas ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia at konting panahon na lamang po ay magpapatuloy na din ang foot procession na journey papunta sa Danlugan ng andas ni Nuestra Señora de Peña Francia together with the devotees, the voyadores. And sa ngayon, nakikita natin patuloy din ang pag-abante ng andas ni El Divino Rostro. Okay. Also, kung mapapansin natin, kanina lang na ang nagbubuhat ng imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia and even ang imahe ng Divino Rostro ay ang ating mga kaparian.
So, piling mga kaparian from different dioceses dito sa Bicol region. So, it's also a way na sa pagpapare in our journey towards priesthood, kasama natin ang ating mahal na ina. Sabi nga sa akin noon, naalala ko during my formation, na parang magiging hindi masarap ang formation kung hindi kasama ang ating mahal na ina. Amen. So, thank you for sharing that with us, Father. And now, maya-maya lamang po ay magpapatuloy ang ating coverage, but we will pause for a break. Please stand by for the continuation of our Fluvial Procession 2025 coverage. Viva Ki Maria, Ina para sa Gabos.
Pabalik po ang Fluvial Coverage 2025. Viva Ki Maria, Ina para sa Gabos. Magandang hapon muli, Father Loy. Good and we are afternoon, back Ma'am here. Tess. And what we will be discussing right now is no less than Mary and the cries from the river. So medyo malalim po ito because we'll have to discuss about creation and we will be discussing about environment with your Laudato Si. All right? So Just to give a Yes. situation kung ano nangyayari po on the ground right now, we can see that the image of the Divino Rostro is right after na nakalampas pa lang po sa Big's Diner. And immediately nandoon lang sa likod, we can see from one of our camera angles kanina na yung ina, Peña Francia, actually it's here near the Ramayda Centrum. Yes. And again, we can see ang dami-dami na naman na mga nagpapasaway na mga devoto. The desire, of course, it has been a constant desire by the Archdiocese to at least give solemnity Yes. para sa ginagawa nating traslasyon and fluvial procession, especially now that we are having this foot procession for the fluvial procession. Nakikita po natin ang image ng Divino Rostro at yung mga boyador. And right now, Ma'am Tess, it's actually along Elias Angeles, no? and actually, this route has been changed. The usual route was mag-right doon sa Jollibee. But right now, because of what happened in our Plaza Quezon, dumiretso po yung ruta ng prosesyon. Okay, tapos liliko doon sa may BPI. Oh yeah, okay, Yes. doon liliko. So para maiwasan po natin yung hindi naman natin hinihingi yung disaster, especially in the hazard areas dito sa may ginagawang Plaza Quezon, the Archdiocese and JOC desired na idiretso Yeah. ito. Let me just notice I noticed the men na talagang yumuko lang sila. So okay lang po yung gano'n na yumuko. And I think parang yung andas ngayon ay madulas. Parang nilagyan, you see those marks by the Yes. hands of our abuyador na Opo. Actually, merong oil yan na nilalagay, Ma'am Tess. Oo. Yan po yung secret natin. Alright. So Oo, what you hindi can na siya see, secret. mga kaibigan, nakikita niyo po ang andas ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. As we can see, last translasyon, she has like a ring sa paanan niya para lagyan ng mga bulaklak. Mhm. Pero ngayon talagang marami yung nag-comment nung madami yung umakyat para kumapit doon sa ring na yon. So, it's good that the church was able to realize that and tinanggal yon. It's beautiful Oo, tinanggal because, yon. you know, So, the wala na church talaga siya ni listens isang also. bulaklak, Father Loy, Mhm. tinanggal yon. All right. Kaya yan Oo. po yung nangyayari sa atin. We can also see our police security sa likod immediately ng image ng Our Lady of Peña Francia because, again, para yung mga pasaway na boyador, of course, they have a space. Hindi lang doon sa harap ni Ina, kundi doon kasama ng security natin. So right now, ito po yung Divino Rostro. Instead of going right sa Jollibee, dumiretso po tayo Diretso ngayon. siya. Just for this year. Just for this year. So actually it bypasses General Luna Street. Kasi dito Yes. diretso ito ng I think this is extension of the Peña Francia Avenue, no? Hindi po. Diretso siya sa Elias Angeles. Diretso Elias Angeles. I'm hanggang sorry. Oo. All right. So we noticed last translasyon procession last Friday na merong sabi tangani nagpasali Mhm. na buyadorta. And at least nag-make amends siya, no? By going into the office of one city official that we have and then pinadiretso siya sa office of our Archbishop. So at least man, meron tayong mga pagbabago na at least nakaka-realize siguro during the time medyo talagang grabe yang na-overwhelm lang po yung isang boyador natin na kumapit. But this is not actually the right time for them to be able to do that. Kasi sabi nga natin, no, narinig natin dun sa ating first host, kila Antoinette Miss and Toinette, Angel. na we'll have always to respect
what a mother should be, no? Everybody else ginagalang natin, dapat ang ating ina, so hindi dapat ginagawa yan ng Yeah, isang actually, you're biyador, right, no? Ma'am Tess. Kasi yun yung palaging in-stress natin. If we really respect our mother, and this was also mentioned by Tonette and Angel kanina, Yes, if we oo. really respect our mother, then we will do some, proper gestures kung ano yung dapat na gawin ng isang nagbibigay ng respeto. It was also mentioned, idagdag ko lang, Ma'am Tess, kanina, na tinanong ng ating mga co-hosts kung saan yung mga na nagtutune in sa atin, nakikinig at sumusubaybay sa Yes. ating live stream. I So have we have seen to say here. hello. Oo. Oo, meron pong from Germany kanina, may nakita ako. So, welcome from New York City, Viva la Virgen, Jarin Tres Reyes. They are with us ngayon. And kung nasaan naman po kayong lugar, please state your location para masabi naman namin and ma-shoutout namin kayo dito sa aming program sa live stream ng Fluvial Procession 2025 coverage. Our devotees and actually kababayan natin sa Bicol, they are all watching right now. So magandang hapon po mula po dito sa lungsod ng Naga. Sa mga nag-aantabay po dyan sa Australia, sa Canada, and in the United States of America. And everybody else sa karatig bayan po ng Camarines Sur, that even in far away places in the world, you are there to witness this occasion, to witness this fluvial procession happening right here in the city of Naga, the pilgrim city of Naga. Maraming salamat po sa inyo. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. At lahat po ng mga intention ninyo, we are actually uplifting it to our mother, to the Lord, to Jesus, through our Lady of Peña Francia. Salamat po. Yes, thank you, Ma'am Tess. Thank you for reminding us that all our prayers are led to Jesus through Mary, of course, Alright. with the help of our dear Mother Mary. Yes. Right now, Father Loy, we have an update from one of our field reporter. Let's give it up for Mike Biando. Mike, are you now ready? Can we hear from you? Yes. Yes, good afternoon. Good Kamusta po afternoon. ang audio ko? Maganda naman? You are loud and clear, Mike. Go ahead. Okay, magandang hapon po sa ating mga televiewers, sa mga nagsusubaybay, sumusubaybay sa Fluvial Procession ngayong taon na ito, 2025. Sa ngayon po, nandito tayo ngayon sa Tabuco Bridge, kung saan dito talaga officially nagsisimula ang Fluvial Procession. Ngayon, konting historical background lang para sa mga hindi nakakaalam, especially sa mga new generation ngayon. Bakit nga ba dito sa Tabuco nagsisimula? Marami nagtatanong kasi yung ibang bridges kagaya ng Panganiban, Colgante, pwede namang doon magsimula all the way to Basilica. Pero bakit dito sa Tabuco? Kasi po noong panahon, yung lugar kung saan nakatayo yung cathedral, ito pong Naga City Public Market. Nandito po yun. So kaya dito talaga nagsisimula yung fluvial procession dito po sa Tabuco Bridge, sa Naga River, patungo ng Basilica. Yan. So konting istorya kumbaga para alam ng ating mga nanonood yung ginagawang fluvial procession. Sa ngayon po, yung ating mga bangka na nandito ngayon, merong 172 boats na nakapagparehistro po dito sa ating fluvial procession for this year. At alam po ba ninyo na ang pagoda ay hihilahin ng mga bangkang ito nang umaabot ng hanggang 4 na kilometro ang layo. Ayan, so yung mga bangka po na yan ay nagmumula pa sa mga bayan ng Milaor, Pamplona, sa Gainsa, Kamaligan, Libmanan, Magaraw, meron din sa Kanaaman, sa Minalabak at saka sa Kabusaw. Meron din naman sa Triangulo dito sa Naga, sa Mabolo, Concepcion Pequeña at dyan po sa Dayangdang. At para naman po sa mga yung tinatawag na paratukon, yung may mga daladala ng mahabang bamboo, kawayan, merong 20 paratukon na tinatawag na siyang tumutulong na rin para umusad paabante yung ating pagoda. Kanina nga po pala, medyo low tide
yung sitwasyon dito. Kaya nakita ko, actually first time ko nakitang sumayad yung ating pagoda. Pero alam ba ninyo na bago magsimula yung ating fluvial procession, nagsimula na ulit na tumaas ang tubig, nagsimula na ulit na mag-high tide. So yun po yan ang ating sitwasyon dito sa Tabuco Bridge, unless na may mga katanungan po dyan sa studio. Hello, Mike. Yes. Mike, can you give us an update? Kasi kanina na-flash natin yung pagoda. So, can we be oriented now on sino ba ang nandiyan na ngayon sa pagoda? We can see, of course, military personnel, maybe, of course, from the Philippine Coast Guard. So, Mike, can you please describe to us who are already there inside the pagoda? Yes, from my vantage point po, mga members ng BFP, Bureau of Fire and Protection, nandito po sila nakasakay sila ngayon sa pagoda. And then hindi lang ako sure kung sino yung kung anong sector ang pinayagan po ngayon na sumakay. Oo, pero yun nga, may mga members ng BFP na nandito ngayon para umalalay po sa ating mga kababayan na kasabay pong nandito ngayon sa loob ng pagoda. And sa my right side naman ng malaking pagoda, merong smaller pagoda actually na tumabi po. Actually yung aking iniisip kanina kasi nga low tide, siguro kapag nanatiling low tide pa rin yung sitwasyon at nagsimula na yung fluvial procession, at kung mahirapan na hilahin itong malaking pagoda, baka yung gamitin yung mas maliit na pagoda na tumabi doon po dito sa malaking pagoda. So yun, may katabi pong maliit na pagoda ngayon itong malaking pagoda na ginagamit sa fluvial procession. And Mike, this is the first time na merong isang maliit na pagoda na nakaantabay sa malaking pagoda. And Mike, for your info pala and for the information of everyone, ang sektor na sasakay ngayon sa pagoda are all youth. Yan, ang ating youth ministry. Okay. Oo. Yan, We do not know the numbers, kung ilan po sa Archdiocese of Cáceres and other municipalities. I believe there are LGUs or other parishes na nagpadala ng mga representatives nila. Alright? Tama po. We just don't know yung passenger capacity ng pagoda. Pero I'm sure may limitation naman yan kasi hindi pwedeng ma-overload yung ating pagoda. So it's nice to know na mga kabataan pala yung pinayagan na sumakay po ngayon para ma-experience naman nila yung fluvial procession dito po sa ating syudad. At maidagdag ko na rin po para sa ating mga manonood, maaalala po natin mag-iisang taon na, October last year, nung sinalanta tayo ng Bagyong Christine, bumaha ang maraming lugar po sa Camarines Sur. So kung iisipin natin, medyo mapapaisip tayo, yung tubig sa ilog, tumataas, and then pumapasok sa ating mga kabahayan. Isipin siguro po natin, ano bang naisipahiwatig sa atin ng mga ganoong pangyayari? It's time to reflect. It's time na isipin po natin yung kapakanan naman ng ating kalikasan. Kasi Okay. All right. Mike, are you there? Okay. Mike, it's actually a wrap-up, no? Thank you very much. Maybe we can go back to you later. But we would like to correct the statement kanina that there are two pagodas. We only have one pagoda. The smaller one is actually by the Philippine Coast Guard team. It's not actually a pagoda, yung sinasabi natin. We are so sorry for that, Mike. We take note of that because we only have one pagoda. And the smaller one is not actually a pagoda, it's a boat, okay? Thank you very much, Mike. Thank you. Yes, thank you, Mike. Just to make things clear po, yung maliit na pagoda po, doon yung sinasakay yung mga cereales. And yun yung nasa unahan, pulling the bigger one, the main pagoda. So that's it. If we can see right now, Mike, are you still there? Hello? Yes, I can still hear you po. Okay, Mike. So, yes po. Meron ka pa bang update or just give us kung ano pa? Or Napunto po ba ako kanina?
Hindi Yes ko lang po. malaman kung saan ako naputol na banda. Yeah, okay. So, sige na po. All right. Thank you very much once again, Mike. Okay, Father Loy, let's continue with our presentation on our particular topic for this particular gap, which is about Mary and the cries from the river. Maganda po yung parang cries from the river, because if we just look into the idea of the cries in the river, parang it's actually the cry of the environment. Parang ganon, may aspect na ganon, di ba? We are not only crying or saying or shouting Viva la Virgen, and the Lord is listening to us, and also Mary is. Pero ang environment din, meron siyang cry. Actually, the environment is crying for us to hear. Kaya ano po 'yon? Ano ang lumalabas na mga cries from the river? Ano po yung nangyayaring 'yon? 'Di ba right now, as Mike has mentioned earlier in his report, may nangyaring sakuna sa atin during the time of the Typhoon Christine. Yeah. And actually, Father, that reminds me that the celebration of the season, this September, is actually the season of creation. It actually happens in September. And very timely din po, this is also the month where we celebrate the feast of Our Lady. And timely din po, Father Loy, na pag-usapan natin ang relasyon nito sa current condition ng ating environment. The massive flooding that we have so far experienced, flooding out the ordinary, landslide, global warming, and lahat ng mga nangyayari pointing, of course, to the degradation of the environment. Yes, that's true, Ma'am Tess. Actually, our Pope Francis, the late Pope Francis himself, wrote an encyclical about Laudato Si. Of course, this is the care for the common home. Our common home is this earth. Wala na po tayong ibang bahay, kundi itong mundong ginagalawan natin. So as part of our care for our common home, we should also listen to the cries of the environment. Ano yung nangyayari ngayon? Ang dami-dami, Ma'am Tess. We have pollution. What else is in your mind? Yeah, oo. Meron pang water pollution, land pollution. I cannot recall the term, Father. It's actually global warming. Global warming, yes, actually. Ang dami-dami po ngayon. And the desire for us is to have this ecological conversion. Ano pong ibig sabihin? We know that we are devotees of Ina, and we must have a change in us. If you're a devotee, it means that ang pagpanalangin, ang paglapit sa Diyos, dapat nagpapabago ng sarili mo. So hindi lang dapat ginagawa yung magvovoya ka, then after that, balik ka sa dati. Parang There is ganon. always what we call a social responsibility on each and every one of us. Yes, that's true, Ma'am How Tess. do we care for our surroundings? As a whole, how do we care for our environment? Go ahead, Father. Actually, that's the desire of Pope Francis in his Laudato Si. We must have an ecological conversion. Ang pagbabago, nakakaapekto hindi lang sa sarili, kundi sa pagtingin rin natin doon sa kapaligiran natin. So, when we change, our hearts are changed, our outlook, our perspective must also be changed. So when we begin to love, we must not only love our mother, we must also love the creation created by God, the things around us, the people around us. So it means that when we are ecologically converted, we are actually socially responsible. Exactly. And hindi lang po yun, meron dapat pagbabago na makikita sa ating sarili. And ano po yun, Father, ng mga simpleng bagay na yon? Number one lang, very simple lang, sasabihin ng tao, paano ba? How do we know about, how do we define what social responsibility is? How do we define what environment is all about? People may not even know what is this. Now, simple lang po na pagtapon ng basura, Father, no? Yes. Even in our own backyard, even in our own homes, we can always experience, we can always practice good environmental practices. Example, we must be able to know how to sort out our garbages. Marami ng katukduan, dakulong pong katukduan ang tinutukdo sa to, ang dami-dami po niyan, but still, hindi natin po magawa. Kaya nga, marami po ang kadakol po ang nagtutuyaw, sabi sa Bicol,
na ini po bako man po ini sa pag-ano sa tuya, no? Ang mga Pilipino, day talaga tataong magsunod sa mga tamang pamamaraan. Kaya nga ang dami-dami nating kasalanan sa nature. You know, if we really go against nature, nature will always go against us. I can't actually help Father Lloyd to go back to those memories that we have had last October 22, 2024 of the flood that had happened in the entire Naga City. Lubog po yung Naga because of Typhoon Christine. We were not so aware of that because we were thinking na signal number 1 at 65 kilometers per hour, walang mangyayaring bagyo. Kayang-kaya natin yung bagyo. Yun lang ang alam natin, yung hangin. Pero what we do not know is binagsakan tayo ng almost 400 millimeters of rain. So yun po yung cost ng pagbaha. And hindi lang po yun yung cost ng pagbaha, no? Yung ating mga dumi na itinatapon sa ilog, sa lahat, sa mga kanal, no? It was actually unprecedented and perhaps made us realize na hindi po ito, mga kaibigan, climate change. This is already a climate disaster. So whether we like it or not, that's actually our description and my description in particular of what had happened to Naga. But the point also where we can ask ourselves, tanungin po natin yung ating mga sarili. Are we morally bound sa mga nangyayari sa ating kapaligiran, sa ating environment? No? May mga taong nakakayang mabuhay sa karanyaan at the expense also of other people. Medyo marami-raming topics ang pwede natin ditong i-discuss dito sa aking last line, Father. Mga maraming tao na kayang mabuhay na masaya sila sa karanyaan, and yet they did not see the plight of the poor. They also do not know the plight of those people living beside the river. Look at, and the very term ngayon na usong-usong ngayon is the flood control projects that we are having right now. The ghost projects. No? The ghost projects. So, sabi nga natin at nakikinig tayo sa mga hearings na ginagawa ng ating gobyerno, hindi na tayo naawa sa ating mga kababayan. Nagpakasasa kayo sa kayamanan o sa nakaw. I'm so sorry for that. Nakakalungkot lang po, mga kaibigan. So let's try to have this cry and then idulot po sa satuyang mahal na ina. No? Idulot po iyan na mag-intercede siya. Actually, sa tingin ko, Father, iyan ang talagang kadakol na nangangadjingon yan. How are we going to regain back the trust and confidence of the Filipino people in terms of good governance? No, Father? Yes, actually, you were right in saying that the cries of the environment must be listened to, especially kung ano na nangyayari ngayon, Ma'am Tess. Yes. Actually, what I have in my mind right now is that yung mga tao who were once looking at the river as their source of life, Yes. tumalikod sa ilog. Tinalikuran ang ilog, nilalagay na doon ang lahat ng basura nila, lahat ng mga wastes. Exactly. And ngayon, we are being reminded that, look, Mary is here with us and God is here blessing the river. This is life and we should listen to it. Yeah, on the other side of the coin, Father, yung sinasabi natin, yung ilog na yon na dapat na pinoprotektahan din via Exactly. this flood control projects of the government na wala, hindi nagawa. Maraming mga diskursos, maraming mga allegations so far, but it is always like what is happening and what is reality. Andiyan nakikita natin wala talagang nagawa. No? And actually, the church has the moral responsibility and obligation to speak about this because we know that the church is the mater et magistra, meaning she is the teacher, and also she must speak in terms of morality. Exactly. So kung halimbawa, ang church remains silent about these corruption, not only inside an institution, but also the moral degradation, Diyos ko, ano na ang role ng simbahan? That is why we also, as we have mentioned earlier, that we have also must have this ecological conversion. Yes. A change of heart, not only the use of the 3 R's, which we already know as reuse, reduce, and recycle. Pero meron dapat lalim. Merong pagbabago ng puso. Dapat lang merong pagbabago. Ang mga pagbabago na sinasabi natin, Father Loy, it should always comes from our heart.
We are actually morally bound to what is happening around us. We take note of the reality that is happening around us, ano? All right. So, Father Loy, go ahead, please. So again, dear brothers and sisters, let's pause for a while to give way to the video. In this moment of silence, devotees can raise their own petitions and pray with us. Yes. It's really high time, Father, that we really have to pray for conversion. And let's offer it to God through Mary.
taon na dumalo po ating fluvial procession. So, antabayan natin at aabangan po yan, Yes. yung figures na yan mamaya. Alright, maraming salamat Mike. Mike, we will be calling you for another round of like a field reporting. Mamaya lang, so please stand by. Yes po, yes po. Thank you so much. So yan muna sa aking location sa Tabuco Bridge. Ito po si Mike Biendo para sa Peña Francia Fluvial Procession 2025 special coverage. Back to studio. Thank you very much Mike. Okay, Father Lloyd. So right now, Ma'am Tess, we can see that the image of Our Lady of Peña Francia is actually nandoon na sa may Elias Angeles Elias Angeles pa rin. This is still within Elias Angeles. Almost dito lang po ito nakalampas sa may
protect the earth, ang ating Mother Earth, our shared home. Dapat po lang natin na proteksyonan ito, no? Father Lloyd, can you Yeah. please expound on that? Once again, ang Laudato Si. Actually, I was mentioning earlier about the 3 R's, di ba? When we speak about ecology or when we speak about environment, we cannot but speak about these 3 R's, the reuse, reduce, and recycle. But as I was mentioning, Ma'am Tess kanina, we must go beyond that. Kasi alam na natin, that's the basic of the care for environment. But let us go beyond that. The desire is to have an inner conversion. When your heart is not ready for this, kahit ilang reduce, reuse, recycle pa yung gagawin mo, wala pong epekto. Maybe that it will have a minimal effect. Pero kung yung outlook will not be changed, kung your heart is still nandoon pa rin sa okay lang yan, itapon ko kahit konti, wala namang epekto. Kung walang pagbabago doon, no, really, this will not affect change, a total change in us. There should always be what we call commitment as we renew our inner selves, ano, kung paano natin mapangalagaan ang ating environment. So, Father, yung lahat na ito will always go back to nature. Sabi nga natin, uulitin ko po, we are going against nature, but nature will go back to like destroying all of this, and even our own homes, pati po mga pagsasalita, pati po mga hinanapan ta, mawawara lang po iyan pag daita po pinahalagahan iyan. Actually, nature has its own way of reclaiming itself, di ba? Parang ang nangyayari is when man intervenes, tapos gagawin natin ang lahat ng mga possible interventions, liliitan ang mga ilog para makakuha ng mga irrigations, pero eventually, nature will reclaim itself. Yung course ng nature, ng river, it will do its own life once again. It will go back to its own life kasi that's the nature of nature. Parang ganun yun. Hindi natin pwedeng bastusin or if not abusuhin because that's what it is. Yeah. And Father Loy, malaking bagay po ang papel na ginagampanan ng simbahan dito, no? Madaming beses na nananawagan ang ating simbahan, and malaking tulong po na pag nanawagan ng simbahan, marami talaga ang merong commitment and then conversion, no? Parang hindi naman natin sinasabi na natatakot sila. Rather than the call from the local government unit, minsan talagang hindi na nila pakikinggan. Why? Because maybe they have lost trust and confidence already on authorities na nagsasabi sa kanila na let's go back to basic, no? Pero the church should always be discerning here. Yeah, I agree. I remember the homily of the Bishop of the Diocese of Libmanan last translation, that the church should also be discerning, no? Let's discern what is happening around us, and then parang bigyan natin ng emphasis yung pagturo sa ating mga deboto, sa ating lahat ng mga Katoliko, Kristiyano na magbago, no? So, malaking bagay talaga ang itinuturo sa atin ng simbahan nito, Father. You as a priest, and you being in the clergy of the Archdiocese of Cáceres, you can probably relay these things to all of us right now na nanonood sa atin at napapakinggan tayo, Father Lloyd. Yes, actually po. Thank you for that, Ma'am Tess. Merong malaking responsibility talaga ang simbahan because, as I've said, the church is a mother and a teacher. Mother who nourishes everyone, who cares for all, and a teacher who speaks about morality. Kasi kung sino pa ba kung hindi yung simbahan ang magsasalita about things in the moral aspect. Kaya the call remains the same. Yes. Kung ano po yung sinasabi ng moral teachings ng simbahan, care, virtues, always standing in the middle of excesses and lacking, yun po yung mga principles na hindi lang totoo sa virtues natin o sa ating mga sarili, but also it can reflect on our devotions, and not only in our devotions, also in our relationship with our environment.
All right, because when we disrespect the environment, Father Loy, we also disrespect God's creation. I agree. At mga kaibigan, dapat po nating tandaan na sagrado ang lahat ng bagay na ito na nilalang ng Diyos. And since it's a gift, hindi lang siya binigay sa atin upang i-exploit, kundi dapat po na pangalagaan. Very good, Ma'am Tess. Actually, I'm one with you in that. Lahat ay tinatawagan to become stewards of creation. All of us are stewards of creation. We are not lords over God's creation. Rather, we are His stewards. Let us never cease praying through the intercession of Our Lady of Benefrancia na mabuksan ang isip ng isa't isa ng lahat, lalo na yung mga nasa katungkulan, sa gobyerno man at sa simbahan, na bigyan nating halaga kung ano yung adhika, yung cry ng kalikasan. And this is also an appeal, Father Loy, sa ating mga taga-gobyerno. Alam naman natin po ang mainit na pinag-uusapan ngayon tungkol sa mga ghost projects. So it also implies moral degradation. Yes. And the church must not be silent, as I've said. We must speak about morals. We must speak about degradation, which springs forth from corruption of the heart. At mabuksan lamang po ng mga isip nating lahat, lalong-lalo na po ang isip at puso ng mga nasa katungkulan na inaasahan natin magsisilbi ng tama at tapat, subalit ninanakaw naman ang karapatan natin na mabuhay ng patas. And with that, Father Loy, we leave this Bible quote before we pause for break. From Genesis 1:28, God blessed them, and God said to them, "Be fruitful and multiply, and fill the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the air, and over every living thing that moves upon the earth." Laudato Si calls for a stewardship that is both responsible and respectful. To have dominion does not mean exploitation. Thank you, Ma'am Tess. Thank you for that very beautiful quote. We will pause for a short break, dear brothers and sisters, para pasalamatan ang ating mga mission partners. Ito po muli ang Fluvial Procession 2025 coverage. Viva Kay Maria, Ina para sa Gabos.
Nagbabalik po ang Fluvial Procession 2025 coverage. Viva Kay Maria, Ina para sa Gabos. Father Father Angel, kanina naging maganda ang discussion ni na Father Loy and Miss Tess. And truly, based on their discussion, it's really enlightening na malaman na talagang magkakabit ang lahat ng ating ginagawa. The journey that we choose leads us to the path that we have now. It has led us to the path that we have now. Kaya nga panawagan ng simbahan ay ang nagkakaisang paglalakbay. At kanina, nagbigay din ng update galing doon sa Danlugan si Mike. So alamin natin kumusta na kaya ngayon ang sitwasyon doon kay Mike Blando doon sa Danlugan. Mike, any update? Significant update dyan sa iyong lokasyon ngayon? Mike, no audio ka as of right now? Alright. So, go ahead Mike. Kumusta dyan sa iyong lokasyon? Pa-check po kung may audio na. Loud and clear. Go ahead Mike. Okay. Magandang hapon, Tonet and Father Angel. Andito pa rin po tayo sa Tabuco Bridge, dito sa Danlugan. Hinihintay ang pagdating ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa ngayon po ay nasa pagoda na yung image ni Divino Rostro, and de colores yung mga boyadores na naghihintay sa iba't ibang mga bangka na nakahilera ngayon, nakalinya sila at handang hilahin itong malaking pagoda once na dumating na si Nuestra Señora de Peña Francia. Sabay na sasakay po yung dalawang images na yan para officially umpisahan na ang fluvial procession. So iba't ibang kulay, sabi ko nga, Tonet, Father Angel, iba't ibang kulay ang suot ng ating mga boyadores. May berde, may dilaw, may pula, at may color white, at iba-ibang kulay nga yung ating nakikita ngayon na mga boyadores na naghihintay, matyagang naghihintay sa kanilang mga bangka. And then mahabang pila ito, mahabang linya ito ng mga bangka, at yun nga, pasalamat tayo na tumaas na yung water level, Tonet and Father Angel. Kanina kasi nag-low tide and sumayad yung pagoda, pero ngayon medyo safe level na at pwedeng mahila na yung ating pagoda. So yun, naghintay pa rin tayo, Tonet and Father Angel, ng pagdating ni Nuestra Señora de Peña Francia. Yes, Tonet? So Mike, magandang balita na tumaas na yung tubig. And alam natin, as mentioned also a while ago, youth sector, majority na nakasakay ngayon sa pagoda ay mga kabataan. Bilang isang nandyan, you are able to witness ngayon yung sitwasyon dyan sa pagoda. Ano yung para sa'yo, ano yung pakiramdam na sa ngayon ay mga kabataan ang majority na nakasakay sa pagoda? Mike? Alam mo, Tonet, magandang experience to para sa mga kabataan, considering na, yun nga, young minds today, they need guidance. Alam naman natin yung new generation ngayon, ibang-iba na sa generation noon, and then they need more guidance right now. So I think this would be a great time for them to experience the solemnness or the solemnity of the fluvial procession. It's time for them to reflect, mag-isip-isip sila, at for sure, magmimilagro yan at kumbaga, through the Blessed Mother, pwedeng malinawan ang kanilang mga isip. Yung mga naguguluhan, alam naman natin yun, yung mga sitwasyon ngayon sa mga kabataan, sa mga naguguluhan, those with clouded minds, I'm sure the Blessed Mother and then Jesus Christ Himself will enlighten their minds habang isinasagawa itong fluvial procession. And to add na lang, Tonet, kasi kanina, napag-usapan yung tungkol sa environment. Kung makikita natin taon-taon, yung kulay ng tubig ng ating Naga River is brown, and then hindi naman natin may pagkakaila na yun nga, maraming basura. How I wish, although suntok sa buwan ito, it's a wishful thinking na isipin sana how I wish in my lifetime or in our lifetime ma-experience natin na how is it naman kung ang tubig sa river malinaw, di ba? Well, nasa sa ating mga tao yan kung aalagaan natin yung ating kalikasan, yung ating river,
nasa sa atin po yan. So again, another point to think habang isinasagawa ang ating fluvial procession. Tonet, Father Angel? That is a very beautiful sharing and reflection, Mike. At maraming salamat sa iyong update dyan. Mike Biando, galing dyan sa Danlugan. Thank you very much, Mike. Okay, thank you so much. Mula dito sa Danlugan, mukhang narinig ko na pala, Tonet, sumisigaw na ng Viva la Virgen, papalapit na yung andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Siguro, sabay-sabay nating panoorin together with our kababayans all around the world. Panoorin po natin ang pagdating ng imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia. Mula dito sa Tabuco Bridge, ito po si Mike Biando para sa Peña Francia Fluvial Procession 2025 Special Coverage. Viva Ki Maria, Ina para sa Gabos. Salamat Mike sa iyong update dyan sa may Danlugan. So as of now, sabay-sabay nating panoorin and sabay-sabay tayong magdasal para sa ating mahal na ina na ngayon ay papalapit na sa Danlugan na isang hint sa atin na mag-uumpisa na in a little while ang fluvial procession. Yes, at nakikita natin, sa ngayon wala masyadong umaakyat sa andas ni Ina. That is a very beautiful, sabi nga nila, sight to behold kapag walang, sabi nga kanina, di ba, walang nagpapasali in Bicol. So, napakagandang tingnan. Truly, that is a very beautiful showing of respect to our Ina, Our Lady of Peña Francia. Pero sa ngayon nakikita pa rin natin, meron pa ding mga banderitas. Father? That is covering parts of our screen right now, and hopefully at medyo na cover ang image ni Ina, but kahit papano nabawasan din naman. So hopefully in the coming years, isa pa yan sa pwede nating matingnan, yung mga banderitas maging strategic location. Yes, tama ka, Tonet. Actually, last traslasyon, procession, yung ruta na dinaanan ng andas ng Divino Rostro at ng imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia, clear sila sa mga banderitas. So, at sabi kung mo nga, makikita natin, Father, yung banderitas nagigipatuloy cause may mga humihila na mga voyador, hinihila nila yung banderitas and it's blocking our sight right now. We cannot clearly see the image of our Ina, Our Lady of Peña Francia. And sa ngayon, Father, nakikita natin yung mga pare talagang they are making sure na walang kagaya nung dati na nagiging unruly at umaakyat. Meron, as it was already mentioned a while ago, yung umupo sa andas, and right now we are very thankful na hindi iyon nangyari ngayon. yes, actually, Antoinette, yung sharing mo, I could recall kung ano yung experience ko 2 years ago during the fluvial procession. So, pag malapit na sa Danlugan, it's a time for us to make the buntong hininga. Malapit na ibaba ang imahen ng ating mahal na Birhen, Inang Peña Francia. And we are very much looking forward to that because as mentioned by you a while ago, Father Angel, it'll signal the start of the fluvial procession. At ngayon po, we also would like to thank all our live stream partners from our live locations, the Metropolitan Cathedral. We also have St. Anthony of Padua. And also, pasalamatan rin natin ang St. Bartholomew Parish, ang Our Lady of the Holy Rosary sa Bombon, and also the San Jose Local Government Unit. And we also have Pasada Rinconada Holy Cross Parish, 3GX, GNN-TV 48 Naga, Universidad de Santa Isabel, and of course, Cáceres Commission on Communications. And also, Tonet, pasalamatan natin ang ating mga mission partners. We have our mission supporter, Naga Oriental Walk, Highway 411 Resort and Travelers Inn, Beans and Cream Cafe, Biggs Goa, Pili and Robinsons Naga, Kabalikat Civicom, Attorney Rosario Irene Pasa, Ida Pantillas del Rosario, and Pearly and Edward de los Santos. We also have our Ina Gold partner,
DCTV, Suprafeeds, Pixeled Solution, Amala the Label. And also, pasalamatan natin ang ating mga deboto silver partner, ang BPI Retail Loans, Housing, Auto, and Motorcycles. And also ang St. Daniel Pharmacy. Salamat po sa inyong suporta. And pasalamatan natin ang pagmamalasakit bronze partner, ang Alpha Insurance and Surety Company Incorporated, ang Worknest Co-working Space, ang Gas Bay, ang Maying Rice Mill and Comprada, ang Rowenson Bread and Grocery, and also ang Tigaon Poultry Supply. Maraming salamat po sa Maraming inyo. salamat po. And also, we have to thank Irwin Events and Style for our studio set design. Thank you very much. We also have the City Government of Naga, headed by Mayor Maria Leonor G. Robredo, Local Government Unit of San Jose, headed by Mayor Gerald B. Peña, KBP Camarines Sur Chapter, Philippine Information Agency, GCI Construction and Development Corporation, Universidad de Santa Isabel de Naga Incorporated, and Ariel Alvarez. So sa ngayon po, nakikita natin na nagpapatuloy pa din. Alam natin, based doon sa update from Mike Biando, malapit na sa Yes. Danlugan ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. So, sa ngayon, Father, it's also good to, as we wait na makarating na sa Danlugan si Ina, it is also good to talk about yung, naalala ko yung sa Colgante Bridge, Father, because in a little while, makikita natin, and syempre dadaanan yon ng pagoda, the Colgante Bridge. Yes. Tunet, napakaganda na ating balikan ang storya tungkol sa Colgante Bridge. And kung naalala natin, it was on September 16, 1972, a Saturday, during the fluvial procession na festive sana, a time for us to pray. Hindi natin inaasahan na ang Colgante Bridge nag-collapse under the weight of our devotees. And for the record, 138 recorded deaths ang nagkaroon noon, 138. Yes. That is a big number. Yes. And imagine, Father, as you've mentioned a while ago, fluvial procession is the time wherein we give honor to our ina. There's a festive mood, and then all of a sudden there's this tragedy that took away 138 lives. And you mentioned, Father, that your mom was actually able to witness that moment. Yes, actually, off-screen nga, I shared to you, Tonet, na during that time na nag-collapse yung Colgante Bridge, my mother, nag-share siya sa akin na nandun siya doon mismo sa Colgante Bridge. And she told me na kung hindi siya nakinig sa mother niya, kay Lola, I don't know, siguro hindi naman natin aasahan na... Wala sana akong kausap ngayon, Father. No. Pero it's a good thing to ponder na ang ating ina, hindi tayo pababayaan, gusto niya yung ating safety. Amen. Just like our mother, our ina, Nuestra Señora de Peña Francia. She's our guide, our model, and at the same time, our protector. Just like yung experience ng aking mother, my biological mother, during those darkest time ng Peña Francia festivities. She listened to her mom and her life was saved. How beautiful if we also listen to our spiritual mother and follow her footsteps. Kumbaga, makinig. Of course, apart from, listening to our mother, more than anything, we should listen to God. That everything that we do, the path that we take is always in accordance to God's will. That is a very beautiful sharing, Father, na na-witness at na-experience mismo ng iyong ina.
yung Colgante tragedy, I'm sure there was a certain trauma that she experienced. Yes, actually, Tonette, according to her, from that moment, she made sure na every traslasyon pumupunta siya, naglalakad kasama ang mga estudyante, kasama ang mga deboto. It's a way of thanksgiving for the gift of life. So kahit nga ngayon matanda na si Mama, so shout out kay Mama dyan, nanonood sila sa kwarto ko sa Holy Rosary Minor Seminary. And thank you, Father Francis, for allowing my parents to be there. So, nanonood dyan. So, it's one way of thanksgiving para sa kanya. So, sabi ko nga sa kanya, matanda ka na, Ma. So, dito ka na lang. Hindi na dapat tayo sumama sa prosesyon. And thank God that your mom was saved. And for sure, there are also lives that were saved during that time. But also, our heart goes out to those who may have lost their family members, who may have lost their loved ones. Our hearts and our prayers goes out to all of you. May you feel the comfort of our Ina, Our Lady of Peña Francia. And it's also a good reminder, Father, what happened during the Colgante Bridge. May bumagsak, may mga binawian ng buhay. But at the end of the day, because of the love of our Ina, Our Lady of Peña Francia, we chose to move forward because we know that Ina will never abandon us despite everything that happened during that time. Yes, tama ka. Actually, Tonette, naalala ko, in one of the homily of the Apostolic Nuncio, Tito Iliana, how our mother protect us. Kasi remember in the prayer Memorare, that never was it known that anyone who asked for her intercession was left unaided. So, very, very powerful ang intercession ng ating mahal na ina. And also, sana lahat tayo, sabi nga natin paulit-ulit, na itong traslasyon procession, itong fluvial procession, it's a wake-up call for all of us na hindi lang tayo parang fanatic lang sa traslasyon, sa fluvial, but also a wake-up call for us to deepen more our faith, to listen more to Mary, to listen more to Jesus. I love that. Thank you for that, Father. And you've mentioned a while ago that the Colgante Bridge, yung pagbagsak ng Colgante Bridge, happened September 16, 1972. And in 1972, just a few days after the fall of the Colgante Bridge, nagkaroon ng people power revolution. Kumbaga, during September 21, 1972, we saw priests, nuns, people from all walks of life hindi natakot harapin ang military trucks to threaten people. So, dahil dito, Father, bigla kong naalala yung kay Pope Francis, this Fratelli Tutti on fraternity and social friendship, na kumbaga, the church is being one with the cries of the people, the cries for help, the cries for democracy, the cries for equity, and the cries for justice. Yes, tama ka, Tonette. The encyclical letter of Pope Francis, Fratelli Tutti, urges the world to move beyond superficial boundaries. Like, sabi mo nga kanina, the cultural, the economic, and even religious, to build a more just, a more peaceful, and a united global society. Amen. And we will delve deeper into that discussion, how we can be one with the community in just a short while. We will now first pause for a moment while we wait for Ina to reach the Dandugan. And as we wait, let us pause and pray. Suene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con tanta emoción. Que suene vibrante el himno de amor
Pwede po auto check po. Los montes proclaman tu gloria y poder. El pueblo creyente con gozo te ven, te canta amoroso y besa. Suene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con tanta emoción. Suene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con tanta emoción. Perdona del mismo lenguaje. Siempre la reina del nuestro
Loving Father, we give thanks for the gift of wisdom to our Ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Bless all the Cuidadores. Bless all the Cuidadores who participated in this fluvial procession. Their grace has moved the hearts of men under the mantle of Ina, to love you more deeply and to serve you more generously. We ask you to love them so that they may tell your wonderful deeds and give fruit in their lives. We ask this through Christ our Lord. Amen. Nagbabalik po ang Fluvial Procession 2025 coverage. Viva Kay Maria, Ina, para sa Gabos. At ngayon po nakikita natin, Father, at sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, nakasakay na po ng pagoda ang imahe ni Ina Nuestra Señora de Peña Francia. And also nakita natin na sinalubong ng mga obispo, particularly ang ating obispo sa Cáceres, Bishop Rex, and sinimulan niya ang opening para liturgy and ang pag-insenso sa imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia. And a while ago, Father, nakita din natin, bago dumating doon sa may danlugan si Ina, merong nangyaring nagkasakitan, merong mga pare na natulak, and even caretakers of Ina. And so, probably this is a call to everyone, to all the devotees, to all the pilgrims and voyadores, na hindi natin kailangan magkasakitan, hindi natin kailangan magtulakan. Yes, tama ka. I want to reiterate this again sa lahat ng mga umaantabay, sa lahat ng sumunod sa foot procession, na
sa pagdaan ng imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia, let's pause for a moment, offer a prayer to our beloved mother. Kasi kanina nakita natin, there is this tendency for us na itulak, hawakan, hablutin ang manto ng ating mahal na ina. Yeah, so that's a reminder to everyone. Also, allow me to correct a while ago, September 21, 1972 is the martial law. Once again, September 21, 1972, just a few days after the collapse of the Colgante Bridge, martial law happened. And People Power Revolution, as we all know, happened in February 22 to 25, 1986. But as mentioned a while ago, Father, during the martial law, during that time, doon natin nakita that the church really is a church for all. Same as our ina, Nuestra Señora de Peña Francia, is a mother to all. The church listened to the cries of the people, the cries for justice, for democracy, and for equality for all. Tama ka, Tonet. And isa lang ang ibig sabihin yan. To our viewers, lahat ng mga nakikinig, nanonood, malaki ang papel ng debosyon upang mabuo muli ang ating bansa. The significance and big role of devotion in nation building. We can rise as one. We can rebuild. We can let it happen if we walk together, if we journey together towards the direction God wants us to go. Synodality. Synodality, that's beautiful, Father. At yung sinabi mo na we can rise together, we can rebuild together, parang yung Colgante Bridge. The Colgante Bridge was, bumagsak, but ngayon it's stronger as it has ever been. And so just like us, hopefully when we fall, when we experience some setbacks, we have an ina that we can cling on, that will guide us, and that will help us rebuild ourselves. Thank you. Tama ka, Tonet. So, sa ngayon po, nakikita natin sa ating live stream coverage na nagsimula na ang fluvial procession. Nakikita natin ang nakikita natin sa ating screen ngayon. Yes. Dire-diretso yung pagsagwan ng sabi nga kanina ni Mike Biando, iba't ibang kulay, Yes. different boats, na nakasakay doon sa boat, iba-iba yung kulay, dire-diretso sa pagsagwan, papunta sa dagsaan. And it's a beautiful reminder na yung different colors, yung Fratelli Tutti, if we go back to the discussion about Fratelli Tutti, walang pinipiling kulay, walang pinipiling walang pinipiling kahit anong division, but the church really is open to all. Tama ka, Tonet. Kasi one of the key themes in Fratelli Tutti is the rejection of individualism. Pope Francis critiques modern forms of selfishness, ang pagiging makasarili. So sa fluvial procession, nakikita natin sa gilid ng Naga River ang mga tao, nakasindi ang kanilang mga ilaw, ang kandila, nagwawagayway ng kanilang mga panyo, shouting, "Viva la Virgen!" It's a beautiful scenery para sa atin na lahat tayo nagkakaisa, lahat tayo tumatawag, lahat tayo nananalangin sa ating mahal na Birheng Peña Francia. And di ba nga kanina, Father, it was mentioned that Viva is a cry. When we say Viva, we cry for life, we cry for creation, we cry for our nation. And hopefully right now, of course, we know what's happening, not just in our country, but in the world. And hopefully, as we cry Viva, we also cry for justice for everyone. We cry that all our public servants listen to us and really do their job to make this country a better place. As we cry Viva, sana hindi lang po sarili natin yung pinapanalangin natin, pero pati din po yung ating bansa, lalo na yung tinatawag nating mga nasa laylayan. That's right. Kaya nga, Viva, long live the Queen.
Long live our nation, our wife. And now, before we end our coverage, we will also ask for updates from Magsaysay. Kasama natin doon sa ating live location si Carol Falabi. Carol, kumusta? Alright, so in a short while, makakasama natin si Carol Falabi sa Magsaysay area. And as of right now, we can see maraming mga tao nagwawagayway ng kanilang mga panyo, merong mga kandila, mga cellphone, naka-on ang kanilang flashlight, and they are for sure yelling, shouting on the top of their lungs, "Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!" Okay, And that's right. And ngayon, let's look for update na naka-standby ngayon si Carol Falabi. Carol? Galing dyan sa Magsaysay. Father Angel and Antoinette, nagdidiklom na, magayuno ng hilingon ang ilaw, digdiyo sa gilid, ang mga ang salog, kadakol na ng mga tao. Ngunya yun ako digdi sa Magsaysay Bridge. And kasubago nga daw po kamo yung talking about the Colgante Bridge tragedy in September 16, 1972. And kasubago din, napag-ulayan na sa itong martial law anniversary is tomorrow, September 21. Kung hihilingon ka, one of my insights, as I was observing, sa sarong iglap no, nangyari si trahedya, igwani garo pangitain o foreshadowing. 5 aldaw, diniklara ang martial law na pwedeng may madiklom na panahon pataas. Sabi nga ni Kayan po, Father Angel and Antoinette, the rise of dictatorship and the fall of Colgante. So I'd like to also share about nation building. Dahil kaya duman natapos ang istorya sa pagkahulog kan tulay. Dahil nagpundo ang puso ng gabos ng mga Bicolano, nagbangon, nagtarang, nagtarabangan sinda. And gusto ko din sabihin na duman sa input na to, ngunyan, igwa naman kita ng mga tulay na kumbaga nagko-collapse, no? Ang pagpapalaganap kang fake news, ang pagpikit mata sa nangyayaring korupsyon, ang pagsawara ng pagmakulog sa kapwa, ngunyan na panahon, kita na ang kumbaga, kita na ang tulay, asin fondasyon sa tuyang nasyon. Aside from that, Father Angel and Antoinette, the nation building din, kumbaga, dailang trabaho kan leader, kundi trabaho kan lambang puso na may pagmakulod sa katuyang banwaan. So, nahihilingan mo niya na buong fluvial procession, ang pagkaigwa ulit ng mas pusog na tulay. Ang tulay ba kung pinag-uulayan ta ining Magsaysay Bridge o ang Colgante? Okay. Sorry, Carol, we have to cut you there. All right, sige, go ahead, Carol. Your audio is getting better. Yeah, ang tulay po, ang tulay na sinasabitan niyan, Antoinette and Father Angel, bako si tulay na physical bridge na kung sa'yo na kumunyan niya ang Magsaysay Bridge ang Colgante Bridge na natumba or nag-collapse sa September 16, 1972. Sa kita na niyan ang totoong tulay para magkasararo. Kita na ang kondasyon. Ang tulay na nagkukulekta sa kadasaro. And from that foreshadowing is also appalling to all of us. Alright, so nangingibabaw pa din, kita man bilang sarong nasyon. Alright. Thank you, Carol. Sorry we had to cut you there. Medyo nagcha-choppy yung audio right now. But thank you very much for the update that you gave from Magsaysay. At sa ngayon po nakikita natin patuloy pa rin ang pag-abante ng pagoda. And right now, sabi nga ni Carol kanina, Father, mas maganda na siyang tingnan. Lalo ngayon, through our drone shots, the aerial view of our fluvial procession, so beautiful. So beautiful, especially looking at the sides of the river. Marami ring mga taong nakaabang. Okay, nakita natin na ang pagoda ni Nuestra Señora de Peña Francia
nakalampas na sa Panganiban Bridge. So patungo na sa Basilica Minore para sa dadausing banal na Santa Misa. There. So once again, thank you very much kay Carol for her update. And ngayon, Father, kanina na-mention natin yung accountability with from our public servants, the leaders of our country. Their accountability is not just to us, their constituents, but also accountability to God. And especially all of us. Hopefully, everything that we do is always according to God's will. Yes, Tonet, malaking instrumento ang mga deboto upang muling buuin ang nawawasak nating bansa dahil nga sa korupsyon, dahil nga sa pagiging makasarili. Amen to that, Father. Sabi nga nila, without devotion, there is no true transformation. No matter what you are devoted to, it is the quality of your devotion which will transform you. This is from the quoted from Sadhguru. So really, may we be a reflection, a beautiful reflection of our faith and devotion. And allow me, Tonet, to share this Bible verse to our viewers, sa lahat ng nanonood, nakikinig sa ating live stream. From Matthew chapter 6 verse 24, no servant can serve two masters. You cannot serve both God and money. Sabi nga sa Colossians, whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord, not for human masters. Kaya bilang mga deboto ni Nuestra Señora de Peñafrancia, dapat tayo'y mga disipulo ni Kristo. Kung kaya ang ating hari, ang ating pinapakinggan at sinusunod ay si Kristo at hindi ang mga naghahari-harian dito sa lupa. Amen. That is a beautiful, beautiful reminder to all of us, Father. Thank you very much for that. So, right now, as we wait for the pagoda, carrying the image of our Ina and our and Divino Rostro to the Dagsaan, we will now be pausing for a few minutes, a moment of silence, while we witness the journey of Our Lady of Peñafrancia pabalik sa kanyang tahanan. Magbabalik po ang Fluvial Procession 2025 coverage, Viva Ki Maria, Ina para sa Gabos. Ikanagdadaran ng kapurundugan sa samong rondan, pinong nakalimutan. Ikan gusto, ikapan panasulong. Ang paalaman, kami sa imong manwaang inataman. Sa kaumbahan asinan kamunduan, sa imo kami pinaarang, bukod sa sirangan, pinagkapaniman sa sunupan, sa iwan magtuman, ikan rinurok yan. Daig ikan sa Awin at sa imong gawa,
Muli po nagbabalik ang Fluvial Procession 2025 coverage, Viva Ki Maria, Ina para sa Gabos. In just a short while, mga kaibigan, magsisimula na po ang isang pontifical mass na gaganapin po dito sa Basilica Minore ng Our Lady of Peña Francia. At ito rin po ang ikasyam na araw ng kanyang novena ng Our Lady of Peña Francia at bukas po ay ang kanyang pista o tinatawag nating Solemnity of Our Blessed Mother. We call our devotees to journey inwards. Maganda po na magnilay-nilay tayo how we live out our Catholic faith. Tanungin natin ang ating mga sarili. Do we live each day as Christ Himself has taught us? Do we allow the Holy Spirit to guide our decisions? And sa ating pamumuhay sa araw-araw, kasama ba tayo sa landas na tinatahak ng simbahan? Kasama ba natin sa ating paglalakbay ang mga nangangailangan? Pinapakinggan ba natin ang mga mahihirap at mga nawawalan ng pag-asa? Ngayon po, magkakaroon po tayo ngayon ng pagninilay-nilay about the Eucharist itself. The Eucharist is the source of communion for each one of us because everyone is gathered around one table. Kahit sino ka pa, kahit ano pa yung ginagawa mo, ano pa yung trabaho mo, kung ano yung nasa puso mo, makasalanan man o hindi, we are gathered in one table and we are one in communion, not only with each other, but also more importantly with our Lord Jesus Christ, who nourishes us, who is one with us. That is why the Eucharist itself is the point of our communion. That is very beautiful. Listening to your explanation, Father, about the Eucharist. And probably that's the reason why after the procession, it is important for all of us to really be part of the Holy Eucharist, which will be celebrated later. And of course, we would like to thank everyone who's been a huge help in making our live coverage a successful one, in evangelizing and of course bringing to everyone who were not able to join us here in Naga City to bring to you our Fluvial Procession coverage. Maraming salamat po sa Cáceres Commission on Communications and the people behind the successful coverage. To all the volunteers, thank you very much. And the production and technical team, maraming salamat po. And of course, thank you to all my co-hosts here. It's been a huge privilege to host this Fluvial coverage 2025 with all of you, Father Angel, Father Loy, and Miss Tess. Maraming salamat din po sa ating mga mission partners. And pagdating po ng image ng Our Lady of Peña Francia dito sa Basilica Minore of Our Lady, makakasama po natin sa Pontifical Concelebrated Mass the Most Reverend Bartolome Santos Jr., the Bishop of the Diocese of Iba, as our main celebrant and our preacher. Thank you, Kuya Eloy. At this point, pansamantala po kaming magpapaalam to give way to our Eucharistic celebration. Ako po, si Father Angel Lorenzo S. Dorosan. At ako naman po, si Antoinette Eduardo. Muli po ako si Tess Banyares Delfin. Maraming salamat. At ako po si Father Loy Sarmiento. Salamat po sa inyong lahat. At ito po muli ang Fluvial Procession 2025 coverage. Viva Ki Maria, Ina para sa Gabos. Happy Inang mamumuto
maasahan, kundi ikainang mahal. Inaburabot ka nin kaugmahan, ako
te, te miras llorando, les miras también. Al punto sus lágrimas se truecan en bien, y a casa gozosos les vemos volver. Los pobres y tristes te buscan con fe, te miran llorando, les miras también. Al punto sus lágrimas se truecan en bien, y a casa gozosos les vemos volver. Suene vibrante el himno de amor, que entona tu cuerpo con tanta emoción. Que suene vibrante el himno de amor, que entona tu cuerpo con tanta emoción. Patrona del hijo del Padre Dios.
use it to protect them from the dangers of wind and rain and all the perils of the deep, and bring us all to the harbor of light and peace. Bless all the boyadoras, Parasagwan, who have participated in this fluvial procession. Your grace has moved the hearts of these men under the mantle of Ina to love you more deeply and to serve you more generously. We ask you to love them so that they may tell your wonderful deeds and give proof of them in their lives. We ask this through Christ our Lord. Amen. Let us go in procession to enter the house of the Lord under the maternal love of Ina. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Divino Rostro! Viva sa banal na lalawgon ni Jesus! Viva sa kabigha-bighaning mukha ni Jesus! Viva sa mukha ni Jesus na aming tagapagligtas! Viva sa Diyos no na parasorog! Viva el Divino Rostro! The special devotion to the Divino Rostro started here in Naga during the time of the Most Reverend Casimiro Herrera OSA. To make it easier for the devotees to give vent to their devotion and implore the divine intercession of Jesus during the whole duration of the epidemic, Father Pedro de la Torre, the Vicar General of Diocese of Nueva Cáceres, requested Bishop Herrera to enshrine the Holy Picture at the cathedral. As a result of the Bicolanos' great manifestation of their faith, the threat of the dreaded disease was dispelled. They were spared from being stricken by the cholera. This event led to the decision of the Catholic hierarchy to celebrate the feast of the Divino Rostro and Peña Francia together. It became part of the tradition until today that the Holy Picture was placed on an andas and was carried on the shoulders of the priests to express their vows and devotion to the holy face of Jesus. As we welcome the Divino Rostro, the face of those suffering, we once again implore the face of our Savior to spare us from the disease, especially the plague of sin, immorality, and the loss of the sense of God. Now, let us open the doors of our hearts and be renewed by His love. Viva el Divino Rostro! Viva
Viva sa banal na lalawgon ni Jesus! Viva sa kabigha-bighaning mukha ni Jesus! Viva sa mukha ni Jesus na aming tagapagligtas! Viva sa Diyos no na parasorog! Viva el Divino Rostro! Let us now sing the hymn to the Divino Rostro. Kayo. Yung sound si Dadoy, dapat nagpatugtog na lang ng ang choir, makman. Wala gabi telefon man. Urahaw na lang din, yung pagayon. Urawin na siya na din. Kaanaran mo ang mic kong Day mo man. Day mo man din. Pag biba siya, may irilingan sa'yo. Saan niya to? Bala parong ko. Dikit pa man? Di pa. Kaya pa man, der? Dahil man yan pigmimilpig. Dahil mayo ning report. Viva el Divino Rostro! Viva sa banal na lalawgon ni Jesus! Viva sa kabigha-bighaning mukha ni Jesus! Viva sa mukha ni Jesus na aming tagapagligtas! Viva sa Diyos no na parasorog! Viva el Divino Rostro! In 1710, Father Miguel Robles de Covarrubias brought to the community of Bicolanos the gift of devotion to Our Lady of Peña Francia. Indeed, we are thankful to God for this great devotion to Ina. She is the patrona del Bicolandia and mother to all. The Church will always, and especially in our time, in this world full of threat of deconstruction of faith, unending wars, fake news, discrimination, immoralities, deprivation of the poor, corruption, and imbalanced judicial system in our society, has need of a mother, an ina who will give comfort, relief, and tranquility to her weeping children. In spite of this, we, the community of the faithful and the whole church in Bicol especially, believe that Ina will always be there to be our mother who walks with us,
consoles us amid sufferings, and points us to His Son, Jesus. With great jubilation and thanksgiving, the people of Bicolanja welcome Ina, the Mother of Hope. Let us always invite her in our lives, that she may reign and always be with us in life's challenges. ¡Viva la Virgen! ¡Viva Nuestra Señora de Peña, Francia! ¡Viva sa mahal niyamong ina! ¡Viva sa mahal niyamong patrona! ¡Viva sa ina ng awa at pag-asa! ¡Viva sa reyna ng kabataan at ng sanlibutan! ¡Viva la Virgen! Let us now raise our voices of love to Ina as we sing the hymn of Our Lady of Peña Francia. Alalalaugod ni Jesus! Viva sa Diyos no na parasoro! Viva el Divino Rostro! Viva sa banal na lalaugod ni Jesus! Viva sa Diyos no na parasoro! Viva el Divino Rostro! Los ríos murmuran tu nombre al correr, los montes proclaman. ¡Viva la Virgen! ¡Viva Nuestra Señora de Peña, Francia! ¡Viva sa mahal niyamong ina! ¡Viva sa mahal niyamong patrona! ¡Viva sa ina ng awa at pag-asa! ¡Viva sa reyna ng kabataan at ng sanlibutan! ¡Viva la Virgen! Prayer of Reception of Our Lady of Peña Francia.
O Mother of Christ and Blessed Mother Mary, Our Lady of Peña Francia, we are happy and honored that this your return to your basilica, the cherished home where your children gather to honor and love you. Once more you dwell among us, showing that you are truly our mother, who never abandons her people. Pray for the people of Bicol, your beloved children, that we may always live in faith and love and be led ever closer to your Son and Jesus, as mother to all. You welcome every pilgrim and devotee as your own, making this holy place a true home for every heart that seeks your Son, Jesus Christ. We are yours, our Queen and Mother. Take care of us, your people, and our beloved land, now and forever. Salve Regina. Ora pro nobis Sancte Dei Genitri. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effici mereretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, Daud quius commemoratione leitamum, eius intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. ¡Viva la Virgen! ¡Viva Nuestra Señora de Peña Francia! ¡Viva sa mahal niyamong ina! ¡Viva sa mahal niyamong patrona! ¡Viva la Virgen! Welcome, dear brothers, sisters, devotees, and pilgrims in Christ. Tonight, we are gathered with jubilation and gratitude to God for His goodness and unconditional love for us. In a very special way, we rejoice and give honor to our Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, for her maternal and loving intercession for us, her children. On this solemn Eucharistic celebration, we invoke her aid to pray for all our petitions to God and to bring us closer to her Son, Jesus, that we may always acclaim our Ina
as the mother of Christ, but also for us, a mother to all. Let us now prepare ourselves to celebrate the holy sacrifice of the Mass that will be presided over by His Excellency, the Most Reverend Bartolome Gaspar Santos, Doctor of Divinity, the Bishop of the Diocese of Iba, together with the concelebrating bishops and priests from other dioceses. With our hearts full of love and thanksgiving, we now raise our praises to the one and triune God who is present among us here as we sing the entrance hymn. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. And with your spirit. My dear sisters and brothers in Christ, the Pueblo Amante de Maria, we gather in this Eucharistic celebration with grateful hearts, for God, our loving Father, has given us the Blessed Virgin Mary, Our Lady of Peña Francia, who always leads us to her Son, Jesus Christ, our Lord and King. Mary is our pamanang banal, the holy gift entrusted to us, ay ina who guides us on the path of holiness and teaches us the way of love and hope. As we welcome Ina back to her home, after the joyful days of the novena, we are reminded that our pilgrimage does not end with the festivities. Instead, it continues each day. When we bring her love into our families, when we imitate her faith in our communities, and when we allow her to lead us closer to Christ. Today, as we acclaim her once more as Mother to all, may this homecoming renew our faith and fidelity to her Son. With Mary, may we persevere as pilgrims of home and live as true witnesses of His redeeming love. Let us now acknowledge our sinfulness and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask the Blessed Mary, our Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen.
Let us light our candles and raise our handkerchiefs in joyful thanksgiving to God for His goodness and this gift of devotion to Ina. Let us now glorify Him by singing the Gloria. Gloria in excelsis Deo. Let us pray. O God, the Father of mercies, whose only begotten Son, as He hung upon the cross, chose the Blessed Virgin Mary, Our Lady of Peña Francia, His mother, to be our mother also. Grant, we pray, that with her loving help, your church may be more fruitful day by day, and exulting in the holiness of her children, may draw to her embrace all the families of the people. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. You may now put off your candles. Let us listen to the liturgy of the Word. A reading from the book of the prophet Isaiah. Sing out, heavens, and rejoice, earth. Break forth into song, you mountains. For the Lord comforts his people and shows mercy to his afflicted. But Zion said, "The Lord has forsaken me. My Lord has forgotten me." Can a mother forget her infant? Be without tenderness for the child of her womb? Even should she forget, I will never forget you. See upon the palms of my hands, I
have engraved to you. Your walls are ever before me. Your children hasten, your levelers, your destroyers go forth from you. Look about and see. They are all gathering and coming to you. As I live, oracle of the Lord, you shall don them as jewels. Bedeck yourself like a bride. The word of the Lord. Thanks be to God. Tuminindogan reina sa imong tuon, nasasamlohan nin gulawan. Pagimate, aking daragang hilna ikilimo, ansa imong talinga, lingawen sa imong banwaan, asinan sa imong Minamot kan hode, ansa imong kagayonan, sambahan kukusong mo siya, tasyan sa imong kagurangan. Dadarahon sindana mauga, asinagaya-gaya, pasiring sa harong kanadan, pasiring sa hadan ninda.
reading from the Acts of the Apostles. After Jesus had been taken up into heaven, the apostles returned to Jerusalem from the mount called Olivet, which is near Jerusalem, a Sabbath day's journey away. When the apostles entered the city, they went to the upper room where they were staying. Peter and John, James and Andrew, Philip and Thomas, Bartolomeo and Matthew, James son of Alphaeus, Simon the Zealot, and Judas son of James. All this devoted themselves with one accord to prayer, together with some women, and Mary, the mother of Jesus, and his brothers. When the time for Pentecost was fulfilled, the apostles were all in one place together. And suddenly there came from the sky a noise like a strong driving wind, and it filled the entire house in which they were. Then there appeared to them tongues as of fire, which parted and came to rest on each one of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in different tongues, as the Spirit enabled them to proclaim the word of the Lord. Thanks be to God. Please all stand to honor the Holy Gospel. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to John. Standing by the cross of Jesus were his mother and his mother's sister,
Mary the wife of Clopas, and Mary of Magdala. When Jesus saw his mother and the disciple there whom he loved, he said to his mother, Woman, behold your son. Then he said to the disciple, Behold your mother. And from that hour, the disciple took her into his home. The Gospel of the Lord. Please remain standing for the blessing with the book of the Gospel. Kindly make the sign of the cross. Let us now listen to the homily of His Excellency, the Most Reverend Bartolome G. Santos Jr., Doctor of Divinity, the Bishop of Iba. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasalan, maniyanasin sa oras kan samuyang kagatanan. Amen. Ngayon at kung kami mamamatay, our gospel for this celebration from John chapter 19, verse 25-26. The last line spoke, saying, from that hour, the disciple took her in his home. Alam niyo po bang napakahalaga ng oras sa Ebanghelyo ni San Juan? There were only two incidents that the Blessed Mother appeared in the Gospel of John. In John chapter 2 at the wedding at Cana, and in John chapter 19 at the foot of the cross. You know what had happened in the wedding at Cana? Wala nang alak, naubos na. Kahiya-hiya po yun sa isang handaan. Parang isang handaang naubusan ng kanin, naubusan ng ulam, ang dami pang bisita. Kahiya-hiya. It will be remembered forever as a kind of curse and as a kind of dishonor to the bride and to the groom. Kaya ang mahal na ina, lumapit kay Jesus, lala silang alak. Ang sagot ni Jesus, Woman, what is it to you and to me? It is not yet my hour. Anyway, the Blessed Mother said to the slaves and to the servants, gawin nyo anuman pag-utos niya sa inyo. Hindi dahil ayaw pansinin ni Jesus ang kanyang ina, kaya sinabing, Woman, ano ngayon? Ito sa'yo sa akin. Hindi rin naman binaliwala ng mahal na birhen ang salitang ito ni Jesus. Kaya sinabi niyang, gawin niyo namang pinag-uutos niya sa inyo, ha?
isipin niyo pong mabuti kung ano ang ginawa ng mahal na Birheng Maria. Hindi ba ito ay isang napakalino ng pagtulong para mawala sa kahihiyan ang ikinakasal at alam niyang may magagawa ang kanyang anak. At tuwing ang mahal na Birheng Maria ay ikukwento ni San Juan, ang sasabihin ni San Juan, ang ina ni Jesus. Hindi po sinabi ang pangalang Maria. Di naman na kailangan eh. Kahit sa paanan ng krus, nandoon ang ina ni Jesus. Bakit? Katulad niyo po, kayong lahat na nandirito ngayon, alam naman natin kung anong pangalan ng ina ni Jesus, hindi ho ba? Katulad ng pamayanan ni San Juan na nakinig sa kanyang ebanghelyo noon, alam nila kung sino ang ina ni Jesus. Hindi na kailangang sabihin pa, si Mary ba yon? Sino ba yung Mary na yon? Tayo pong lahat na nandito, walang katapusang pagbanggit sa pangalan ng ina as ina. Di na natin dinudugtong yung pangalang Maria. Sapat na ang ina. Kaya nga, napakalinaw po na ang ginawa ng mahal na Birheng Maria ay pagtulong upang ang wala ng pag-asang magkaroon ng alak ay magkaroon ng pinakamasarap na alak na ang pinanggalingan pa nga ay tubig na panghugas ng paa. Kayo bang mga nandirito, nakainom na ho ba kayo ng tubig na sana'y panghugas ng paa ng tatay ninyong galing sa bukid? Hindi ba hindi? Pag nalaman mo na yung tubig pala na yon, para sa panghugas ng paa, iinumin ba natin? Hindi po. Pero, bakit yon ang naging pinakamasarap na alak na ilang araw na silang umiinom, ngunit ang sabi ng nangangasiwa, sa handaan ng kasalan, ang unang inihahandang alak ay yung pinakamasasarap. Pag tapos na at maraming nang nainom ang mga panauhin, saka ihahanda ang wala ng ganong sarap. Pero inihanda mo pa rin ang pinakamasarap na alak. Tandaan niyo po mga kapatid, ito ang sabi ni Jesus, it is not yet my hour. And yet, He performed the first miracle sign through the help and through the intercession of the mother of Jesus. There are only 7 miracle signs in the Gospel of John. All of them hopeless cases po. Yung sumunod, anak ng isang royal official, agaw buhay, ang layo. Baka ang layo nun, Libmanan sa Daga. Pero pumunta yung tatay at sinabi kay Jesus, pwede po bang pagalingin niyo yung anak ko? Agaw buhay. Sabi naman ni Jesus, kung di pa kayo makakita ng tanda, di kayo maniniwala. Sige, uwi ka na. Uwi ka na. Magaling na yung anak mo. O, di pag uwi nga niya kinabukasan, sinasalubong siya ng mga alipin niya, magaling na po ang inyong anak. Anong oras? Mga alauna ho kahapon. Noong naisip ng royal official, na yun din yung oras na sinabi ni Jesus na, uwi ka na. Magaling na yung anak niyo. O, yung mamang 38 taon ng paralisado. 38 years nang nakahandusay sa tabi ng isang balong. Sabi ni Jesus, gusto mong gumaling? Sabi naman ng tao, 38 years na. Pag may gumalaw yung tubig, may nauuna sa akin eh. Tayo ka, buhatin mo yung higaan mo. Uwi ka na. Hopeless case po to Di ba? Ang dami. Kasi ang dami ng taong ito. Gutom na kayo, hindi ho ba? Gutom na ho kayo? Gutom na po kayo? Sana kukukuha ng tinapay para kainin ngayon lahat. Wala. Kahit balatan niyo ako ng buhay ngayon, hindi ako makakapag-produce ng bread to feed more than 5,000 people. Sabi ng dalawang apostol, saan ho tayo kukuha? Hopeless case po yan. And yet, nakakain silang lahat. Lumabis pa. 12 basket pa. Tatawid sa dagat. Lagi na naman natatakot tumawid sa dagat kahit sino naman po. Nakita nila, dumadating si Jesus, lumalakad sa ibabaw. Nawala yung takot nila. Kasi sabi ni Jesus, may matakot. Ako ito. Pinanganak ang bulag.
Meron bang alam ang pinanganak na bulag? Wala. Hopeless na ho yun. Puro dilim yun. Pumikit kayo nang walang katapusan. Di po ba? Pero napagaling siya. Nakakita siya ng liwanag. Sumunod siya kay Kristo. Hopeless case pero nagkaroon ng liwanag. Lazarus. John chapter 11 na. Si Martha at ang kapatid niyang si Maria, hopeless. Kung nandito lang po kayo, di sana namatay ang kapatid namin. Sabi ni Jesus, di ba sinabi ko sa iyo, ako ang muling pagkabuhay. And yet, alam niyo po, pagdating dun sa libingan, di ba umiyak si Jesus Christ? Hindi lang po umiyak. Mas malala pa sa iyak. Ang sabi, hindi naman he cried, he wept. Di ba yung... Ayan, di ba, no? Ganon. Naniniwala naman sa muling pagkabuhay. And yet, naramdaman ni Jesus yung pain of death because of the two sisters and all the other friends. Hopeless case. Lazaro, labas ka dyan. Kung kayo po, biglang nabuhay muli ang lolo't lola nyo, di ba magtatakbuhan kayo? Di ba? Kung sakali hong pumunta kayo sa libingan at lumabas ang lolo mo sa libingan, tingnan ko ang galing mo sa pagtakbo ng matulin. Hopeless case, and yet, you see, ito po yung oras, katulong, kasama sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Hopeless case, and yet she will be there. Now, at the foot of the cross, in John chapter 19, ito lang po ang kwento na ipinakita ang mahal na Birheng Maria sa Ebanghelyo ni San Juan na sinabing nakatayo sa paanan ng krus. Hindi nagpapalahaw, hindi nakahandusay, hindi nakadapa, nakatayo. Why would John express and illustrate on the gospel that the Blessed Mother of Jesus stands near the cross? Not away and far from the cross, but near the cross. Para stauro, Yesu, nasa tabi ng krus ni Kristo. Ano pong larawang pinapakita sa atin? Nasaan po yung mga apostol? Nasaan si Pedro? Nasaan si Peter? If you read back chapter 18, what happened in chapter 18? In the home of Annas and Caiaphas, the high priest, nung nililitis ang Panginoong Kristo, nandoon si Pedro, pinapasok siya kasi kilala niya yung isang alipin doon. Andun siya, nakikita niya si Jesus nililitis. Alam niyo po yun? Tinatanong ni Anas kung anong ginawa. Hindi sumagot si Jesus ng tama. Anong ginawa nung isang kawal? Binanatan po. Sinampal. Kita ni Pedro yon. Sabi naman, di ba, friend mo yon? Anong sabi ni Peter? Di Kayo po, pag nakita niyong ginugulpi yung kaibigan niyo, tinanong ko, friend mo yon? Di Inulit. Bugbog sarado na si Jesus kay Caiaphas. Di ba kasama mo yan? Hindi ko yung kilala. Hindi, doon sa garden, kasama ko nung tinagpas yung tenge. Ikaw yun Hindi ko nga yung kilala, no? Kayo ba na-deny na ng inyong kaibigan, ng inyong nanay, ng inyong tatay? Hopeless ho yan, no? Napakasakit sa damdamin ng, hindi ko yung kilala. Mary stood by the cross, the beloved disciple, other women, Magdala. Why? Because they wanted to be with Jesus. Kasi lakas na po ni Jesus, baliktad ngayon. Saan kukuha ng lakas ang tao namang totoong si Jesus na namamatay sa krus? Saan po kukuha ng lakas? Kapag nandiyan ang nanay mo, nakatingin sa'yo, lumuluha man, pero halos walang sabihin, pero nandiyan nakatayo. Hindi ba yun lakas? Hindi po ba yun parang sinasabi ni Maria, kaya mo yan, lalagpasan mo rin yan. Kaya yung huling salita, di ba? O yung binilin ni Jesus, here is your mother, here is your son. From that hour, iniuwi, kasamang umuwi nung alagad
si Maria, kasamang umuwi. Mga kapatid, ito ho ang mission ninyo. Iuuwi ninyo ang ina. Amen? Ito ho, tayong lahat. Uuwi ako sa Iba, Zambales bukas. Dala ko ang nakakaantig na damdamin na nasaksihan ko. This is my first time to witness your devotion. Sabi ko sa sarili ko, sana halos lahat ng Katolikong Pilipino, Bicolano. Sana may gantong intense. Di po ba? Sana yung pong malalim ninyo sa anumang kahinaan at pagkakasala natin, nauubos at nawawala kapag nakita natin ang ina ni Jesus. Sumisigaw tayo, Viva la Virgen, ina! Diba, malayo kumakaway, nasan doon, sa last floor. Di mo ba nakita yung liwanag? Di mo ba nakita yung mukha ni Jesus? Magkasama sila. Na naglalakbay kasama natin, mapa sa lupa, mapa sa tubig. Ito po yung mission po natin. Lahat po tayong nagpunta dito. Kapag po dumating na ang oras ng inyong kamatayan, at the hour of death, araw-araw dinadasal natin ang rosaryo. Sinasabi natin, panalangin mo kami ngayon at kung kami mamamatay. Pray for us now and at the hour of our death. Hour of our death. Yun po yung oras na sinabi ni Jesus sa umpisa. Woman, it's not yet my hour. Pero when that hour came, Mother Mary was there, standing. Kaya po, nang umuwi si Juan, ang inyo pong patron ng katedral, ay kasama niyang umuwi ang mahal na ina. Ito rin po ang gagawin natin. Iuuwi po natin sa tahanan natin ang mahal na ina at lagi natin siyang kasama, lagi natin siyang pakikinggan, do whatever He tells you. Lagi po tayong tatawag sa Kanya sa mga hopeless cases po natin. Maging hopeless case po ng isang Pilipino. Minsan nakakahiyang maging Pilipino. Hindi naman ako hopeless sa pagiging Pinoy. Hindi po. Minsan nakakahiyang maging isang ama na hiwalay sa iyong pamilya dahil may iba ka na. Minsan nakakahiya at hopeless case na wala na nagmamahal sa iyo. Di ba? Minsan hopeless case na yung simpa alam mo nangyayari. Minsan hopeless case na po ang sakit mo. Kaya ang sabi ng doktor, 3 araw ka na lang. The hour of her death. Pero kung ang pananalig mo ay tulad ninyo, even the hour of death comes, it becomes the hour of salvation. It becomes the hour of hope, and it becomes the hour of God's loving presence. It is not the hour of death when you are with Mary, when you are with Jesus. It becomes the hour of salvation. Amen. Please all stand for the profession of faith.
My dear sisters and brothers, as we welcome back our beloved Ina, Our Lady of Peña Francia, to her home, let us be reminded that it is she who always brings us closer to her Son and Jesus. With hearts filled with gratitude and faith, we now lift up our prayers to God, saying, through the prayers of Ina, Lord, hear us. Through the prayers of Ina, Lord, hear us. Para sa simbahan na binago kan selebrasyon ng pagtubod asin debosyon na maglakaw pirmi sa paarog ni Kristo, ibalangibog ang maray na bareta na may kusog buot asin ibahan ang simbahan ng Diyos na may puso arog ni Maria. Mamibi kita sa kagurangnan. Through the prayers of Ina, Lord, hear us. Para sa ating pamahalaan na sila ay magpalakas ng may karunungan at integridad upang mamuno ng may katarungan, habag at tunay na pagmamalasakit sa dignidad ng bawat tao. Naway ipanalangin sila ni Ina upang sila ay maging tunay na lingkod ng kapayapaan at pagkakaisa. Manalangin tayo sa Panginoon. Through the prayers of Ina, Lord, hear us. Para sa mga membro sa mga gagmay na Kristohanong katilingban, nga unta ang usag-usa mahimong tuburan sa pagampo o paghiusa, kauban ang matuod nga pagpangalagad sa kada membro sa pamilya. Sa kanunay, ana ang presensya ni Kristo, makita sa paghigugma sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Through the prayers of Ina, Lord, hear us. Para iti aglawlaw at idebosyon tayo kani Ina nga nangidalyasan kada tayo kadagiti karayan ken baybay ket mangriing kuma kada tayo iti uneg a panagraem iti parswa ti Dios. Sapay kuma tay ikari tayo ken kuana nga aywanan na tayo kadagiti dandanom kabakiran ken daga akas sagot nga intali kada tayo tinamarswa, kumararag tayo iti Apo. Through the prayers of Ina, Lord, hear us. Wait.